and grandchildren, great-great-grandchildren at sa buong beloved Almeida family. And of course, remember and cherish the blessed teachings and memories of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeida, na ang kanilang mga turo at aral ay talagang hindi natin makalimutan. Amen. Praise the Lord. At isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin, sa ating mga minamahal na mga kapwa manggagawa sa ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating mga beloved bisita. Kung mayroon po tayong mga beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At isang mapagpalang gabi sa lahat ng ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, at maging sa ating mga iniibig at ginigiliw na live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At muli po na welcome po kayo muli sa ating banal na gawain, sa ating overnight worship service. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na muli isa na namang pribilehyo sa bawat isa sa atin. Salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tunay mga minamahal na napakabuti ng ating dakilang Diyos, dahil nariyan mga minamahal na talagang taglay ng bawat isa sa atin ang kalakasan, kalusugan at buhay na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan po ang ating talagang lubos na ipinagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at sa ating pagdako po dito na talagang tayo ay talagang tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito, na talagang narito tayo, na talagang ating pasalamatan, papurihan ang ating dakilang Diyos sa kanyang mga kagilagilalas na gawa, kanyang kabutihan sa ating mga buhay, at sa ating patuloy na pagpupuri ngayon sa gabing ito, mga minamahal. Narito tayo nagkakaisa upang ating purihin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na talagang ang salita, ang sabi ng ating dakilang Diyos, na talagang sa kanyang sinabi na huwag nating kalilimutan, mga minamahal, ang pagdalo sa banal na gawain. Amen. Yan ang sinabi ng ating dakilang Diyos, na huwag nating kaliligtaan ang ating mga pagtitipon, dahil alam natin na talagang nalalapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So sa nalalapit na pagbabalik ng ating dakilang Diyos, dapat handa po ang bawat isa sa atin. Kaya nga sa ating banal na gawain, mayroon tayong gawain na 3 times a week upang patuloy nating pasalamatan at dakilain ang ating dakilang Diyos, dahil sa ating buhay, hindi natin alam ang kung kailan babalik ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon na gaya ng ugali ng iba, kundi tayo ay mangag-aralan sa isa't isa. Amen. So sa ating patuloy na pagdalo, mga minamahal, sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, sa ating patuloy na pagdalo sa ating ginagawa na pagpupuri sa ating dakilang Diyos, nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na sinabi ng ating dakilang Diyos na sa ating pagtitipon, mga minamahal, na patuloy nating siyang pasalamatan sa ating buhay. So sa ating
pagtitipon ngayon sa ating gagawin, mga minamahal, talagang tayo ay talagang mag-alay ng papuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo ay magbigay ng papuri, mga awiting makalangit sa ating dakilang Diyos upang ang dakilang Diyos, yung kanyang utos ay ating masunod ang kanyang kalooban. Amen. Dahil ang sabi sa aklat ng awit ng kapitulo 98 ng talatay 4, ang sabi po dito, mga minamahal, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon buong lupa, mangagpasimula at magsiawit dahil sa kagalakan. Oo, magsiawit kayo ng mga pagpupuri. Amen. So sinabi ng ating dakilang Diyos na tayo ay mag-aalay ng papuring awit sa ating dakilang Diyos, hindi yung matamlay na pag-aalay ng mga papuring awit, kundi ito ay may kagalakan. Amen. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos, ang sabi na tayo ay magkaingay. Amen. Magkaingay tayo ng may kagalakan sa Panginoon. Amen. So yun ang ating gagawin sa gabing ito, sa ating pananambahan, na tayo ay mag-alay ng papuring awit sa ating dakilang Diyos, dahil ang mga papuring awit na ating iaalay sa ating dakilang Diyos, kapag nalugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang patuloy na ipapadama ng ating dakilang Diyos ang kanyang matamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Dahil sa ating pagtitipon, sa ating pagdalo ngayong gabi, ito mga minamahal, na sa ating pagkakaisa, na ang sabi sa aklat ng awit ng kapitulo 133 ng talatay 1, ang sabi dito, mga minamahal, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen. So sa ating pagkakaisa, tayo ay magkakaisang mag-alay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa ating pag-awit sa ating dakilang Diyos, nandyan mga minamahal, na tayo ay ipapalakpak ang ating mga kamay na papuring awit sa ating dakilang Diyos. Bakit natin ipinapalakpak ang ating kamay? Dahil tayo ay may kagalakan. Tayo ay galak na galak, hindi tayo malungkot na magpupuri sa ating dakilang Diyos, dahil sa ating nabasa kanina na tayo ay magkaingay ng may kagalakan. Amen. May kagalakan tayong awit sa ating dakilang Diyos sa ating buhay. Kung mayroon po tayong mga problema, mayroon tayong mga pasanin, isang tabi muna natin ang mga bagay na yan at kalimutan ang mga bagay na yan, dahil sa ating alay na papuring awit, mga minamahal, hindi natin namamalayan sa ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Talagang bibigyan tayo ng kapayapaan. Kung may mga problema, ay talagang katutugunin yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa ating patuloy na pagpupuri, sa ating pagpupuyat sa gabing ito, mga minamahal, ito ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos sa aklat ng Ephesians ng kapitulo 6 ng talatay 18, ang sabi nga po dito, na magsipanalangin kayo sa Espiritu ng lahat ng panalangin at daing sa buong panahon, at mangagpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Amen. Praise the Lord. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, na tayo ay mangagpuyat ng may buong katiyagaan. Amen. May katiyagaan. Tayo nagtiyatyaga
dahil alam natin hindi tayo sumusuntok sa hangin, talagang may kasiguraduhan na ang ating pagpupuri na kapag nalugod ang ating dakilang Diyos, kanyang ipapadama ang kanyang matamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Amen. Yun nga tinatawag, mga minamahal, na extreme sacrifice. Amen. Worship with sacrifice, na tayo ay nagtsatsaga dahil alam natin sa ating pagpupuyat, ating nasunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at sa ating pagpupuri talagang ituon natin ang ating paningin, talagang i-focus natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, upang sa ating pagpupuyat hindi ito masasayang. Amen. Dahil sa ating pagpupuyat, alam ng Diyos ang mga bagay na yan, nalulugod ang Diyos sa kanyang mga anak na tayo ay patuloy na sumusunod sa kanyang kalooban. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo mga minamahal ay magkaisang manalangin. Tayo ay manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, upang sa ating gagawing pagpupuri, ang ating gagawing pagsamba sa gabing ito ay kanyang babasbasan at lalangisan, at upang tayo ay kanyang samahan at ipadama ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Praise the Lord. Tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dakilang Diyos na mapagpalad, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat Panginoong Hesus sa gabing ito, Panginoong Hesus, na muli isang pribilehiyo sa bawat isa sa amin na idinako mo dito upang kayo Diyos, o Diyos, ay aming purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Salamat Panginoong Hesus sa kalayaan na kami ay patuloy na nagpupuri sa iyong dakilang pangalan. At bago ang lahat, Panginoon, kami, O Diyos, ay nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, pagkukulang, pagsalangsang sa iyong kalooban, Panginoon. Linisin mo kami, hugasan mo kami na iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At sa aming pagpupuri sa gabing ito, O Diyos, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa bawat yugto ng aming pananambahan, na ito'y iyong langisan at basbasan mula sa joyful, solemn song sa mga buhay at pinagpalang patutuo ng iyong mga pinagpalang mga anak sa pagbibigay ng ikaputhandog na susi ng pagpapala, O Diyos, na kami ay iyong samahan, Panginoon, sa mga alay na papuring awit ng beloved choir, Panginoong Hesus. Samahan mo kami, at higit sa lahat, patuloy mong ipadama ang iyong matamis at banal na presensya, Panginoong Hesus. Salamat, Panginoong Hesus, sa iyo namin pinagkakatiwala ang gabing ito, Panginoong Hesus, at patuloy namin binadalangin ang aming minamahal at ginagalang na ebanghelista, Pastor Will Disrada Almeida, na bigyan pa sila ng haba ng buhay, kalakasan at kalusugan, at maging sa buong beloved Almeida children na kanilang katuwang sa iyong banal na gawain sa ministeryong ito, Diyos. Patuloy mo silang samahan at pagpalain, Panginoong Hesus, at patuloy naming dalangin, Panginoong Hesus, sa bawat kapatiran, Panginoong Hesus, na lahat ng naglalakbay papunta sa iyong banal na gawain dito sa pastoral house, maging sa ibang bahagi ng iyong banal na gawain, Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa ibayong dagat, Panginoong Hesus.
patuloy na ingatan mo sila, ilayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, disgrasya, at sila, O Diyos, ay malawalhating makarating, Panginoong Hesus, at patuloy na ipagkaloob sa kanila, i-provide ang kanilang mga pamasahe, Panginoong Hesus. Salamat po, Diyos, maging sa aming mga beloved kapatid, Panginoong Hesus, na nasa dako ng Kulyon, Palawan, Panginoong Hesus. Patuloy mo silang samahan, patuloy mo silang samahan ng iyong matamis at banal na presensya, na sila, O Diyos, ay talagang humahayo, Panginoong Hesus, at ibinabahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan, at upang sila ay may handa ang bawat kaluluwa sa nanalapit na krusada, Panginoong Hesus. Maraming salamat po, Diyos, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng hadlang, unbelief, in doubt, pride, proud, gawa ng kaaway, cast out, in Jesus' name, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo na po ay dadako po sa mapuring awit sa ating dakilang Diyos, sa joyful song, mga minamahal, at atin pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Anlik Lorenzo, na sila po ang mangunguna sa papuring awit sa ating dakilang Diyos. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ating ituon ang ating puso, ang ating paningin sa ating dakilang Diyos, upang sa ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos ay ating maranasan, madama ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Elder Kuya Rumi. Amen. The highest praise, glory, honor belongs to our dearest Jesus. Hallelujah. Dubling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At hindi po natin makakalimutan mga ganito ang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kabalikat po ng ating mga beloved children. Hallelujah. At binabati ko rin po ng magandang gabi ang ating beloved ordained preacher, beloved preacher elders, at sa mga nangangasiho sa ating banagawan, beloved instrumentalist, beloved kapatiran, sa ating mga live webcast viewers. Hallelujah. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hallelujah. At bago po tayo umawit ng mga joyful song, tayo po umawit ng isang solemn song. Came to praise the Lord. I just came to praise His holy name. I just came to praise the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. He
said he would never depart. In this is what I say. Oh, I just came to praise the Lord. I just came to serve the Lord. Oh, I just came to serve the Lord. I just came to serve His holy name. Oh, I just came to serve the Lord. He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. He said he would never depart. In this is what I say. Oh, I just came to praise the Lord. I just came to thank the Lord. Oh, I just came to thank the Lord. I just came to thank His holy name. I just came to thank the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Hallelujah. He said he would never depart. In this is what I say. Oh, I just came to praise the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. He said he would never depart. In this is what I say. Ooh, I just came to praise the Lord. Ooh, I just came to praise the Lord. Ooh, I just came to praise the Lord. You search me, oh God, and oh my heart. Try me and oh my thoughts. Conceive there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Leads me in the way. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and oh my heart. Try me and oh my thoughts. Conceive there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way. Lead me in the way everlasting. Come on, search me, oh God, and all of my heart. Try me and all my thoughts. See if there be
some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way. Lead me in the way everlasting. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folks love music, though I sing. You got a long old friend, and not for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folks love music, though I see. You got a long old friend, is it not for me? Because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Forget to love the world that He gave His Son, so ever we believe in Him, oh, should not perish but of everlasting, everlasting life. Forgot to love the world that He gave His Son, that whoever we believe in Him should not perish but of everlasting, everlasting life. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away, praise the Lord. And that's not all, there is more besides. And that's not all, there is more besides. And that's not all, there is more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away, praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away, praise the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sin, and I know I am. All my sins are taken away, praise the Lord. And that's not all, there is more besides. And that's not all, there is more besides. And that's not all, there is more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away, praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away, praise the Lord. I don't ask the Lord
to lighten up my burden. I don't mind the trials on earth that I go through. Beyond doubt, I want to prove that I am worthy. Just a little spot in heaven, close to you. Oh, precious Lord, forget me not, don't pass me by. Must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Save a little spot in heaven, close to you. And at the altar, long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If it's in asking too much, Lord, please save me. Oh, just a little spot in heaven, close to you. My precious Lord, forget me not, don't pass me by. There must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Save a little spot in heaven, close to you. My precious Lord, forget me not, don't pass me by. Oh, there must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Save a little spot in heaven, close to you. Oh, holy, holy is your name, Almighty God, indeed. Your goodness shows from ages past, and now it touches me. Oh, holy, holy is your name, Almighty God, indeed. Your goodness shows from ages past, and now it touches me. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake with a likeness. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied when I wake with a likeness. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inaasam mo ka mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, nasa mo ka mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, nasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay
sa kabanalan mo. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na awit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na awit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, maawit ng papuri sa'yo. Patuloy na awit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na awit para lamang sa'yo. O salamat sa mga awitin na aming inawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, maawit ng papuri sa'yo. Patuloy na awit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, maawit ng papuri sa'yo. Patuloy na awit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, maawit ng papuri sa'yo. Patuloy na awit para lamang sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig niya maya't lagi nang ipapamahal sa'yo. Paging sa pagsubok kay hindi ka niya pababayaan. Dahil siya ang nangako na hindi ka niya iiwanan. Manampalataya sa isang Diyos ng himala. Walang bagay hindi na kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala sa isang Diyos ng himala. Walang bagay hindi kayang papawin sa'yo. Ngayon na kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba ay dumadaloy sa puso, nito ang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung itong may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang babalik sa mundo. Manampalataya sa isang Diyos ng himala. Walang bagay na
iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig sa'yo, mag-isa pagsubok kay hindi kanya pababayaan. Dahil siya ang nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa isang Diyos na himala. Walang bagay na hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ay magtiwala ang isang Diyos na himala. Ang takot sa puso'y kanya na papauwi sa'yo. Ngayon ang kagulo ay laganap na sa ating paligid. Pangamba dumadaloy sa puso, ito ang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng isang Diyos ng himala. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ika'y magtiwala, isang Diyos ng himala. Walang bagay na kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala sa isang Diyos ng himala. Kung sa puso'y kanya nang gagawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhay laganap na sa ating paligid. Ang bago ito ang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay kanyang pagbabalik sa mundo. Kay magtiwala sa isang Diyos ng himala. Walang bagay din na kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. O kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid gusto mo makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa sa Diyos na buhay. Kumapit ka pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya at mahal ka niya. Sugat dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit ka bumabangon. Huwag mong isipin wala nang pag-asa sa Diyos na buhay. Lumapit ka
sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-upo, ugot na puso, isip ay litong-lito. Huwag mong isipin, wala ng pag-asa. Si Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Unang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, hindi ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalasong. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, iyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalasong. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo aking
Kanyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Iwanan niya, tangla sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalasong. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know who Jesus is. Everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know who Jesus is. He's the lily of the valley. He's the bright and morning star. He's the fairest of 10,000. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. He's the lily of the valley. He's the bright and morning star. He's the fairest of 10,000. Everybody ought to know. Oh, he's the lily of the valley. He's the bright and morning star. He's the fairest of 10,000. Everybody ought to know. To know. Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. He's the lily of the valley. He's the bright and morning star. He's the fairest of 10,000. Everybody ought to know. I surely do know that I'll be born again. I surely do know Jesus lives within. There are some things that I do not know. I know some things that are plain, but this one thing I surely do know, that I've been born again. I surely do know that I'll be born again.
do I truly don't know. Jesus is within. There are some breaks that I didn't know. There are some things that I played. But this one thing I surely don't know, that I've been born again. Alam at natitiyak ko, ako ay born again. Alam at natitiyak ko, si Jesus na sa akin. Isang bagay ang natitiyak ko, isang bagay ang alam ko. Alam at natitiyak ko, ako ay born again. Therefore, being justified by faith, with the peace with God, through Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love to us. We were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. The love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us. We were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us. We were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Oh, you are my heaven, always forgiven, I'm loving you, Jesus. We put together, my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only to worship your name. I've waited so long, but I saw you was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and most in the world without spinning round. Jesus, you stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. Now life is purpose, life is just a secret since I found you, Lord. I'm yours forever, taking me now, but let me live your word. I've waited so long now, so it was wrong without loving you.
Lord. Took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I'm waiting so long now, I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. And I was confused and lost in a world and not speaking ground. Meaning gave me a beginning from a solid ground. Now love was the purpose, love is just a secret since I found you, Lord. I'm yours forever, with me and never let me leave your word. I've waited so long now, I saw what's wrong without loving you. Make me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long now, so you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I waited so long, but the song was wrong. I'm not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long now, it's deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Okay, sarap awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Damang-dama mo sa'yo ang inaawit, kukundi patilhan sa langit sa tuwa, galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, ibang ligayang tumbasan. Ang mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ika'y masiglan at masaya, at mula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ang ligayang sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Mga awiting makasalibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ay masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit nga'y masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Sariyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsama ko, O Jesus, O Diyos, ito'y makarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw.
Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, at ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong maribig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Kung inutulan ko'y iyong anak na labis mong minahal, at ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, pinagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, pinagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba'y naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, pinagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, pinagod niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko.
Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Tuwang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa aking kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo magulo. Ko'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalan. Ko'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko matutupad. Walang sino man hahalang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin ba nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ko'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hahalang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan
doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aulitan sa kamangha-mangha hari niyang gawa. Siya'y nangako, pabalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, o sa buhay na walang hanggan. Napuso ng kagalakan, naglilingkod sa ating Panginoon. Nagkakalakan, nag-aulitan sa kamangha-mangha hari niyang gawa. Siya'y nangako, pabalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa pusa'y walang hanggan. Ang aking puso, nagkakalakan, nag-aulitan sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aulitan, ang kamangha-mangha hari niyang gawa. Ako'y nangako, magbalik dito, siya pang tayo kukunin niya, dadalhin niya kaharian, sa kalangitan, buhay na. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, pakailan pa man. Ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, pakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ang tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ang tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, malamang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang puting ilaw ko, pagliliwanagin, pagliliwanagin, o pagliliwanagin, oh. Ang puting ilaw ko, pagliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim. Ang puting ilaw ko, pagliliwanagin, pagliliwanagin, o pagliliwanagin, oh. Ang puting ilaw ko, pagliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim. O tatakpan ko ba pagliliwanagin, pagliliwanagin, o pagliliwanagin, oh. Tatakpan ko ba o hindi, pagliliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Maibahay tayo sa langit, handa sa akin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. Maibahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran
sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus ang Kalbaryo. When the saints go marching in, when the saints go marching in, more than one to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, more than one to be in the number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Where we come from the east, where we come from the west, where we come from the north, where we come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. There we come from the east, there we come from the west, come from the north, there we come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He's the yoke and I'm the ivory, He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel, I am the traveler and He is the way. I'm the song and He is the music, I am the lamb and He is the bread. I am the flower and He's the fragrance, the bride who takes His place. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for you more the conquerors live. Sons of God, march forward, the power of Jesus name. He's the oak, the iron, He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel, I am the traveler and He is the way. Hallelujah. The song, He's the music, I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance, I am the bride who takes His place. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I feel it all over me. Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba?
Sa buhay na darama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ang tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nung tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa pag-iikot sa aking Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa pamanghamang-hamang hari ng gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa pag-ilikot sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamanghamang-hamang hari ng gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamanghamang-hamang hari ng gawa. Siya'y nangako, nagbalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. At yan po natapos mga minamahal. At ang unang dito natin pagpupuri sa ating mga joyful songs. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. At bago pong lahat, ang pinamataas na pagpupuri, pagdadakil, paglulahatin, ko lang po sa ating pinakamamahal. At praise po lang, praise the Lord. Ito po ay nagbibigyan ng doble paggalang po sa ating beloved pastor, Will Estrada Almeda, at ating pong inaalala ng mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, sa kanil pong beloved children, sa ating beloved workers, sa inyong mga kapatiran, buwan po, titihan, o po yung mabati ng isang magandang gabi na po sa inyong lahat. Praise the Lord, praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy sa ating mga solemn song, habang naghahanda po ang ating beloved song leader, beloved Alec Lorenzo, ay ating pong tayo po yung manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating po itasan natin mga may hallelujah, hallelujah.
Opo, dakilang magpala namin, Diyos namin sa lahat. Mahal po Jesus, kami nagpapasalamat sa natapos na unang yugto ng iyong banal na gawain sa ating mga joyful songs. Hallelujah. At sa susunod bahagi ng aming pagpupuri sa iyo sa mga solemn song. Mahal po noon, gabayan niyo po. Hallelujah. Paramdamin ng matamis na presensya. Hallelujah. Hallelujah. At sa mga kapatiran po namin na mga kapatiran po namin na pupunta pa lang po sa inyong banal na gawain, pag-iingatan niyo po sila, hallelujah, ilayo sa anumang disgrasya, hallelujah, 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 at sa Panginoon panalangin ng ang mahal na Pastor Willie Estrada Almeida, ito po ang isang panalangin, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah. At akin naman binibigyan ang buong kataon sa ating beloved song leader, beloved Alec Lorenzo, amen, praise the Lord. Praise the Lord po. God bless you po sa ating beloved brother. Amen. Ang pinamataas na pagpupuri, pagwalahat at padadagalan at tatangin lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. At hindi po natin makakalimutan maginito ang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Hallelujah. At binabati ko rin po ng magandang gabi ating mga beloved ordained preacher, beloved elders, sa ating mga live webcast viewers, sa ating instrumental, sa inyo po mga beloved kapatiran. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po umawit ng isang mga solemn song. Amen. Praise the Lord. I come to you, you know just what I'm going through. No one else could ever care the way you do. I found my strength to carry on when I go back where I belong, close to you. When I'm weak, I'll come to you. You know just what I'm going through. No one else could ever care the way you do. I found my strength to carry on when I go back where I belong, close to you. Oh, how long could I fool myself to think that I can make it on my own? Without your love, I could never make it true. I find my strength to carry on when I go back where I belong, close to you. When I go upon your name, the answer's sweet like morning rain. Love's upon my heart, drives to pain. Oh, I found my strength to carry on when I go back where I belong, close to you. Oh, how long could I fool myself to think that I can make it on my own? Without your love, I could never make it true. I found my strength to carry on when I go back where I belong,
close to you. When I'm weak, I come to you. I'm going through, no one else could ever care the way you do. I find my strength to carry on when I go back where I belong, close to you. Oh, how long could I fool myself to think that I can make it on my own? Without your love, I could never make it through. I find my strength to carry on when I go back where I belong, close to you. Upon your name, the answer's sweet, like morning rain. In your love falls upon, drives the pain. I find my strength to carry on when I go back where I belong, close to you. Oh, how long could I fool myself to think that I can make it on my own? Without your love, I could never make it through. I find my strength to carry on when I go back where I belong, close to you. Oh, how long could I fool myself to think that I can make it on my own? Without your love, I could never make it through. I found my strength to carry on when I go back where I belong, close to you. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka. Sa lungkot na nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko ay inibig mo, nilinis at inapo mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Tulad kong dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa
iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natanggap. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan, iniwan ang kalayawan dito sa libutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siya inilaan. Glory, hallelujah. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad ko lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking nagamo. Hindi kayang isulat ng lapis sa papel o iguhin man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga na kapangyarihan mong tangan di mailalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit impunin kong kayamanan sa mundo, hindi pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin mo lahat ng buhay at tao, hindi pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Diyos. Lord, hallelujah. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Hallelujah, worship ka. Hindi kaya isulat ng lapis sa papel o iguhin man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga na kapangyarihan mong tangan di mailalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit impunin kong kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan
lahat ng uri ng tao. Di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos at Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Hallelujah! Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Sa diyan kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. May di sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya't patuloy na laan. Katulad ng pagsinag ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Iyan sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. O dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, nagmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. O dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat tighati, tagumpay man ang naroon. Daluyan ng pag-asa ko, kailangan ilahon. Ang pag-ibig mo'y alay sa'kin, noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. O dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. O dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo
matibay na sandigan. Sa bawat tinghati, tagumpay man ay naroon. Tuluyan ng pag-asa kung kailan ay ilahon. Ang pag-ibig mo'y alay sa'kin, doon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Saan ako'y kay lagi kong kapiling, iningatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramtin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ika'y laging nagkamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagan. Maging ang aking buhay, turuan mo ko na lumakad, na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na muling mawalay pa. Huwag mang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. Huwag mang magpagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog ang aking buhay. Mula sa putik ako'y hinangong, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Hindi ko malilimutan ang iyong mga kabutihan habang ako'y nabubuhay. Ito ay taglay, labi ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umaawit. Diyos buong pagpapagilang kabutihan. Ang buhay ko'y talakasan, sa'yo ko lamang ilalaan bilang isang pag-aalala.
iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpakumbaba, aking sinasambi, sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo tataas, sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila. Mula sa putik ako'y hinahalulu, nilinis at binago. Wala na sa sindakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang mga kabutihan habang ako'y bumubuhay. Ito'y tadyan, labi ko'y samlin ang papuri, puso ko'y umaaway. Diyos ngayon at kailan pa man, dakilang iyong kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalaan. Bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpakumbaba, aking sinasambit, sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y tataas, sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka, sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo itataas. Oh, sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Alam kong puso ko'y nakita mo, hatulan mo ayon sa pag-ibig mo. Itong buhay ay iniyalaw ko, itong tanging magagawa ko. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y tataas, sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Hallelujah. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasan. Pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang. Kaya't ngayon, bukas at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggan
sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo wala ng tagpuan, ang tunay na kadalagan. Hallelujah! Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko, ikaw lamang. Kaya't ngayong bukas at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo siyang laging naririnig. Hanggang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais ko sa puso ko, ikaw ay tagman. Habang ako'y nabuhay, nilong mo siyang gabay. Sa paglakad ko'y nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, hanggang ko ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig. Aawitan ka,
see the stars, I hear the roaring thunder, the path throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to me. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to me. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to me. How great
Just suppose God has searched to the heaven. It couldn't find one willing to be the supreme sacrifice that was needed to buy eternal life for you and me. Had it not been for a place called Mount Calvary, had it not been for an old grass Jill cross, had it not been for a man called Jesus, and then forever my soul would belong. I'm so glad He was willing to drink this bitter cup, to His bread. Father, let it from me. I'm so glad He didn't call heaven's angels from His head. He pulled down nails that torment me. Had it not been for a place called Jesus, had it not been for one orangey cross, had it not been for a man called Jesus, and then forever my soul would belong. There is no problem too big God cannot soothe it. There is no mountain too tall He cannot soothe it. Hallelujah. There's no storm too dark God cannot calm me. There is no sorrow too deep He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know, my brother, that He will carry you. Oh, if He
I know my sister that He will carry you. Oh, there is no problem to be God cannot cover. There is no mountain too tall He cannot move me. There is no storm too dark God cannot come to. There's no sorrow too deep He cannot soothe thee. Oh, if He carry the weight of the world upon His shoulder, I know my brother that He will carry you. Oh, if He carry the weight of the world upon His shoulder, I know my sister that He will carry you. He said, come unto me, all who are weary, and I will give you rest. Oh, kung kaya niya pasanin sa ng mundo. Hallelujah. Kaya niyang akayin kaibigan ko. At kung ang sala ng tao sa krus kanya tinubos, sa buhay ko'y lagi na karamay ang Diyos. Oh, kung ang kaya niyang pasanin sala ng mundo, ay kaya niyang akayin kaibigan ko. At kung ang sala ng tao sa krus kaniyang tinubos, sa buhay ko'y lagi na kinamay ang Diyos. Sa buhay ko'y lagi na karamay ang Diyos. Search me, O God, and know my heart's glory. Hallelujah. Find me and know my thoughts. Be
Some awaken the ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my soul, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way. Lead me in the way everlasting. We're together again. Yes, glory, hallelujah. Praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again in praising the Lord. We're together again. Glory, hallelujah. Praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, mawitan siya. O may mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisa, mawitan siya. O may mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Oh, I'm blessed, God He walks with me and He leads me whenever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me whenever I go. And if you happen to ask how are you, sister, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Oh, I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me whenever I go. And if you happen to ask how are you, brethren, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Ooh, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. They've got around from all over the town and kings all about. There's a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost has been poured out. It's sounding just like a world mighty wind, and tell everyone, one of them, and the wind out you open Pentecost. Praise God is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again.
So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, you'll be saved from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew of Pentecost, praise God, it's blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Ibang lumilipad, nagpupuri mula sa darat, nagpupuri ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibang lumilipad, nagpupuri mula sa darat, nagpupuri ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya. Oh, purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Si Jesus pinagpalakpakan, palakpakan siya, palakpakan, palakpakan siya, palakpakan, palakpakan siya. Oh, si Jesus pinagpigay ng kaligtasan, purihin siya. Ibigay ng kaligtasan, purihin siya. Ibigay ng kaligtasan, purihin siya. O si Jesus nagbigay ng karunungan, purihin siya. Bigay ng kagalakan, purihin siya. Bigay ng kagalakan, purihin siya. O si Jesus ibang lumilipad, nagpupuri mula sa barat, nagpupuri ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. O si Jesus bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus pinabigay ng kalakasan, purihin siya. Bigay ng kalakasan, purihin siya. Buhay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up everybody if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up everybody if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. It's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my hands, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my hands, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. There's going to be a meeting in the air, in that sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. That singing you will hear, never heard by mortal. Every glorious I do declare, for God's own Son will be the leading one in the meeting in the end. There's going to be
sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. That singing you will hear, never heard by mortally, will be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! O purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At yan po natatapos sa mga minamahal ko ang ating congregational singing, ang pag-aawitan ng mga makalangit na awitin para lamang sa ating pinakamamahal ng Panginoon. God bless po mga minamahal ko sa ating mga beloved song leader, ating beloved na brother Anlek Lorenzo. At tayo na po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating mga pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo ng ating mga minamahal na mga kapatid. Ngunit bago ang lahat mga minamahal ko, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Minsanan pa ating pong iparinig sa malang Panginoon yung ating masigabong palakpak. Mga minamahal, let us all clap to the Lord. Sabay-sabay tayong pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ang dobleng paggala na may lakit na pagmamahala kay pong pinapaabot sa Man of God, sa ating pong minamahal na Evangelista Welde Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear. At hindi po natin pwede makalimutan mga minamahal ko ang kanila pong mga iniwan ng halimbawa sa atin mga minamahal ko sa ating spiritual na buhay. At nariyan ang kanilang mabutihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mamagulang sa mga Panginoon. Parang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapamalaya, mga minamahal ko, makapamalakay ng kaluluwa. Sabagat yun ang pong katawagan ng ating pong banal na iglesyang ito ang kalapi ng mga nawawaglit na tupa na ating pinakamamahal na Panginoon to build His kingdom. Amen? At kabalikat po mga minamahal ko, hallelujah. At nariyan ang kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal anak at beloved Sister Vines. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed evening, po ipinapaabot at sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At sa inyo po ako po mga iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon. And of course, sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa ating pong banal na gawain, hindi lamang dito sa ating pong lugar, mga minamahal ko sa ating minamahal na bansang Pilipinas, kundi sa ibayong dagat din naman. Mga minamahal ko, marami po tayong mga subscribers. Amen? Amen? Via Facebook Live at sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At akin pong samantalin ang pagkakataon ito, mga minamahal ko na bumati ng advance happy birthday sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. Amen? At mga minamahal, ilang tulong na lamang mga minamahal ko at kanina na pong kaarawan.
At ganun din sa kanilang uniko iho, mga minamahal ko, sa ating beloved minister, Wilde James Almeida Jr. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Talagang very rare, mga minamahal ko, talagang tinakda ng mga Panginoon na magkaparehas po, mga minamahal ko, hallelujah, ang dates ng kanilang birthday. Amen? Amen? At napakadalang po niyan, mga minamahal ko, talagang niloob naman ng Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. At sabi ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Salmo, ang kabanata ay 119, ang talatay 148, mga minamahal ko, sa wikang Ingles, "Mine eyes prevent the night watches, that I might meditate in thy word. Ang mga mata ko'y nanguna sa mga pagpupuyat sa gabi upang aking magunita ang salita mo." Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ito po sinulat ni Haring David. Mga minamahal ko, na alam po natin, mga minamahal ko, 7 times a day, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Siya po'y bumabangon, mga minamahal ko, sa kalagitnaan ng gabi, just like what we are doing right now, mga minamahal ko, na nagpupuyat. Amen? So, dati na, mga minamahal ko, itong pagpupuyat na ito, mga minamahal ko, dati nang ginagawa ng mga patriarka ng pananampalataya. Noon pa man. Amen? Para mga minamahal ko, pasalamatan nila ang ating pinakamamahal na Panginoon na talagang atin lamang pong itinuloy, mga minamahal ko, sa pangunguna ng ating pong minamahal na Evangelista Wilde Estrada Almeida, the end-time prophet of our living and loving God. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, ating pong alalahanin ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong buhay. Amen? Huwag nating sasabihin, mga minamahal ko, na talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nagsasawa na. Amen? Ang mga minamahal ko, ang talagang maling sinasabi ng mga nagpapatuto, mga minamahal ko, na talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang sinasabi po nila, mga minamahal ko, yung kanilang mga patuto ay paulit-ulit lamang. Huwag, mga minamahal ko, sapagkat kung ating pong titignan, mga minamahal ko, ang mahal ng Panginoon, amen? Puro bago. Tuwing umaga, mga minamahal ko, bago ang kanyang mga pagpapala. Amen? Patuloy tayong nakakatanggap, mga minamahal ko, ng mga himala ng mahal ng Panginoon. Yung tayo po'y buhay pa sa mga oras na ito, yan po'y malaking himala sapagkat marami po, mga minamahal ko, ang talagang, amen? Kumbaga, ang kanila pong buhay, mga minamahal ko, ay umikli. Amen? Sa mga trahedya, mga minamahal ko, kanilang mga minamahal ko, hala nawawala ang kanilang buhay. Pero ito tayo, mga minamahal ko, patuloy, mga minamahal ko, na iniingatan na ating pinakamamahal ng Panginoon. Yan po'y himala, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Kaya naman, mga minamahal ko, dito sa aklat ng ganun ding kabanata, 119 ng Salmo, ang talatay 129, ang sabi rito, "Ang mga patutuo mo'y kagilagilalas, kaya't sila'y iniingatan ng aking kaluluwa. Thy testimonies are wonderful, therefore doth my soul keep them." Kapurihin natin ang pinakamamahal ng Panginoong Jesucristo. Kagilagilalas. Amen? Punong-puno ng himala. Mga minamahal ko. Sinong mga minamahal ko? Hallelujah. Anong kongregasyon ng mga minamahal ko merong ganitong mga himala? Wala. Tanging mga minamahal ko ang totoong gawain lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa ibang gawain, mga minamahal ko, ni sakit ng ngipin nila mapagaling. Mga minamahal ko, hindi mag-take ng gamot. Pero dito, mga minamahal ko, hallelujah, mga cancer. Amen? Pinagaling naman ang Panginoon nang walang gamot-gamot, mga minamahal ko, walang confinement sa ospital. Amen? Ang mga himala, mga minamahal ko, ng ang pag-iingat ng mahal ang Panginoon sa mga disgrasya, sa mga kapahamakan, hitik, punong-puno ang kongregasyong ito, mga minamahal ko, ng mga tunay na himala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen? Yan naman, huwag nating pagsawaan. Amen. Napapakinggan, mga minamahal ko, at sa mga nagpapatuto, mga minamahal ko, kindly, mga minamahal ko, doon sa pagdadraft po ninyo ng inyong mga testimonies, mga minamahal, kinakailangan may bago. Sabagat ang sabi ko nga, tuwing umaga, amen, may bagong mga minamahal himala ang mga Panginoon na ginagawa sa atin, kaya't idagdag po natin yan. Amen? Hindi yung mga minamahal ko, hallelujah, nung tulugang mga minamahal ko, hallelujah, from
the start up to the end, wala po bang bago? Imposible. Amen? Amen? We just have to count our blessings. May mga siguro hindi tayo mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinapahalagahan. Even yung mga maliit na pagpapala, we should be appreciative, mga minamahal ko, doon sa mga maliliit na pagpapala. Amen? Hindi lang yung mga malalaking pagpapala sapagkat mga minamahal ko kung tutuusin mga minamahal, hindi nga natin mabilang. They cannot be numbered. Ang sabi ng Psalms chapter 40 verse 5, mga minamahal, kung aking bibilangin, higit sila kaysa mabibilang. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, sa ating po mga patotoo, mga minamahal ko, kinakailangan may dagdag, karagdagan, mga minamahal ko na bagong himala. Amen? Amen? It's just a matter of mga minamahal ko talagang ating pong i-draft talaga yung ating pong mga patotoo para mas maayos po nating ma-deliver po yan. Alam na po natin mga minamahal ko yung kahalagahan mga minamahal ko ng maayos na testimonyo. Amen? Amen? Magiging powerful po siya at magiging daan, kumbaga mga minamahal ko, para mahikayat, makumbinsi ang mga nakikinig, hindi lamang dito. Sapagkat on live, live po tayo mga minamahal ko, marami pong nanonood mga minamahal ko na talagang may pangangailangan sa mahal na Panginoon. So gamitin tayo ng mahal na Panginoon para mga minamahal ko, hallelujah, mahikayat. Amen? Ang mga tao, mga minamahal na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At mga minamahal, akin na pong pinaghahanda ang mga nakalista dito, mga minamahal ko na ating mga beloved brothers and sisters. Aking banggitin mga minamahal ko yung mga first 5, mga minamahal ko sa ating beloved sisters. Maganda po ang ating beloved sister Presi Benitez. Ganon din po ang ating beloved sister Lina Perez, ating beloved sister Alma Milo, ating beloved sister Ching Garcia, ating beloved sister Irene Servan, at sa ating mga beloved brothers, first 5, maganda ating beloved brother Mario Fernandez, ganun din po sa ating beloved brother Edward Padua, ating beloved brother Daniel Pereras, ating beloved brother Giancarlo Rosario, at ating beloved brother Romel Morante. At sa mga sumusunod, mga minamahal ko sa ating beloved sisters from number 6 to up to 10, maganda ating beloved sister Jonilyn Milan, maganda rin ating beloved sister Lourdes de Guzman, ating beloved sister Jemima Benitez, ating beloved sister Christian Bigaong, at ating beloved sister Rejoice Garcia. At sa ating mga beloved brothers from number 6 up to 10 din, mga minamahal ko, maganda ating beloved brother Anlec Lorenzo, ating beloved brother June Sabangan, ating beloved brother Samuel Villaruz, ating beloved brother Pedro Rosario, at ating beloved brother Ramil Norva. At sa mga nagnanais na mag-alay ng mga papuring awitin para lamang sa ating mga pinakamamahal na Panginoon, alam na po natin yung SOP niyan. Amen? Yung standard operating procedure, mga minamahal ko, na iksian na lamang po yung patotoo. Amen? Para hindi po tayo mga minamahal ko mag-consume, mga minamahal ko, ng maraming oras at mawalan po ng pagkakataon itong mga nakalista rito. So, kindly mga minamahal ko, kapag tayo po'y maghahandog ng mga papuring awit, amen, isa lang, preferably, amen, gawin na po natin mga 3 minutes yung ating po mga patuto. Amen? Sa lahat po na nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. At ating pong umpisahan na, mga minamahal ko, ang ating pong testimonies, ang ating testimony portion, mga minamahal ko. At kung ready na, ating beloved sister Presi Benitez, sa po isundan ng ating pong beloved brother Mario Fernandez. Minsanan pa natin palakpakan ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeta at ating inaalala mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders na
kapiling po natin ngayon at ganoon din po sa ating mga beloved viewers. At sa inyo pong lahat, ako po'y bumabati ng isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na napabilang po sa gawaing ito, na dati-rati po, andyan din po na andyan po na talagang isa pong kapatiran po na walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, ito ay aking binabaliwala lamang dahil po sa kami po ay meron pong dinadaluhan din po na isang kongregasyon, subalit andyan po na walang katugunan po ang aking mga panalangin. Andyan po isang araw po, talaga po ang aking beloved nanay, talaga pong siya ay may karamdaman, labas-pasok po siya sa hospital, ginamit po ang kanyang karamdaman. At ito po yung aking beloved tatay at pinuntahan po ang ating beloved kapatid na yon at na nagpunta po sa bahay. Andyan po na sabi niyo po sa amin na subukan niyo at wala namang wawala sa inyo. At andun daw po ang mga himala na marami pong pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na sa paglihans po ng ating beloved pastor, sa unang panalangin po na ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, ang aking beloved nanay nanghihina, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Jesus. Lord. Andyan Hallelujah. din po na hindi po siya kumakain at hindi rin po siya umiinom ng tubig at nang siya po'y nalihans, andyan po na siya po'y lumakas at nung kami po'y nagpunta dito ng araw ng Wednesday, andyan po ang aking beloved nanay. Nung nagpabautismo po sa tubig, natapos po ang gawain, nagpabautismo po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved nanay na nanghihina, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Hallelujah. Andyan po sa pag-uwi ng aming bahay, siya po'y naghanap na ng pagkain. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan po na nakapaglingkod pa rin po siya ng 2 taon at siya rin po pinagpahinga na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po yung nagpupurit ng papasalamat. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po na mahabang panahon na ako po yung magsimula na po ako'y magdalaga, mag-asawa at mag-anak. Andyan po talaga ang aking asma na hinahabol-habol ko din po ang aking paghinga. Andyan din po nahihirapan po ako sa mga gawaing bahay. Andyan po na talagang napakahirap po ng karamdamang asma. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat, nung ako po'y tumanggap po ng bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdaman na andyan po, unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord. Panginoong Hallelujah. Hesus, sa patuloy lang po na pagdalo ng araw ng Wednesday, Friday at Saturday at nagsumamo po sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus, nagsisi sa mga nagawa kong mga kasalanan. Andyan po talagang tunay nga po na ako'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya ako Hallelujah. po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po yung pananakit ng aking sikmura na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. At andyan po na talagang yung pananakit ng tiyan ko talaga pong halos hindi na rin po ako makatulog sa hating gabi. At meron din po akong doktor na espesyalista na gumagamot po sa akin. Subalit, ito po ay talagang ang advice niya po sa akin na ako daw po ay magpa-ultrasound dahil nga po matataas na milligram na po ang iniinom ko. Subalit, wala po akong kagalingan. Paulit-ulit, pabalik-balik po ang aking pananakit ng tiyan. Andyan po na sa pagsusumamo ko po sa mahal na Panginoong Hesus at humihingi po ako ng kapatawaran sa mga lahat na mga nagawa kong kasalanan at nag-ayuno po sa banal na gawain. Andyan po ang aking pananakit ng tiyan ay unti-unti niya din pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na ipinagkakaloob ng mahal na Panginoon.
yung sa kalakas ng kalusugan po ng aking physical na pangangatawan, ganun din po sa aking buong sambahayan. At andyan po na patuloy na pinangahawakan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan ng aking beloved husband at ang aking beloved daughter. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na ipinagkakaloob po ng mahal na Panginoong Hesus, at sa mga pagpapalang physical, financial, higit sa lahat sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan. Sabay-sabay tayong pumalakpak sa ating dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Presi Benitez, sa pinagpalang patutuong yan. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon na talagang siya po ay dumidinig ng panalangin. Amen? Siya po, mga minamahal ko, ay ating po masusumpungan kapag atin po siyang hinanap. For everyone that asketh, receive it, ang sabi ng banal na kasulatan. Kaya naman mga minamahal ko, dating asthmatic patient ang ating po mga kapatid, ang hirap gamutin po niyan. Amen? Ang daming mga instrumento na kailangan, yung nebulizer na ang mamahal. Ang maintenance po ng may asthma, mga minamahal ko, talagang magastos. Amen? Pero dito walang imposible sa mahal ng Panginoon. Ang dating asthmatic patient, mga minamahal ko, totally, mga minamahal ko, hallelujah, totally healed ng mahal ng Panginoon. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Sabi dito sa aklat ng Job, Kabanatang 22, ang talatay 21, sabi dito, makipagkilala ka sa Kanya, at ikaw ay mapayapa. Ano pat ang mabuti ay darating sa iyo. So mga minamahal ko, hallelujah, talagang napaka-inam na ating pong makilala ng lubusan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang mga minamahal kong ating makikilalang kanyang kapangyarihan na walang imposible sa Kanya. Amen? Ang sabi dito, ikaw ay mapapayapa. Magkakaroon ka ng peace. Amen? Sa iyong mga problema, sa iyong mga karamdaman, mga minamahal ko, sa mga suliranin, sa mga minamahal ko, hallelujah, mga ating pong alalahanin sa buhay. Amen? Marami tayong alalahanin, mga iniisip, mga minamahal ko, na talagang siya nagbibigay sa ating mga minamahal ko ng, kumbaga, ng kawalan ng kapayapaan, pagkaaburido. At ayan po mga minamahal, nakaka-apekto sa ating pong paglilingkod. Pero kapag kilala mo talaga ang mahal na Panginoon, kung sino siya, amen? Siya ay Diyos ng kapayapaan, prinsipe ng kapayapaan. Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ikaw, mga minamahal ko, ay mapapabuti. Ano pat, ang kabutihan ay darating sa iyo. Ang sabi ng talatang ito, Job, Kabanatang 22, ang talatay 21. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Patuloy tayong makinig, mga minamahal ko, sa mga patutuo ng ating mga minamahal mga kapatid na pinagpala. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother Mario Fernandez. At siya po isundan ng ating beloved sister Lina Perez. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at bati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatiran, ng magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain sa riwain ang mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa aming espiritu, mga minamahal. Na yun pong aking malnasawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, nung siya'y buhay pa, minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Diyan, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal.
mga bisyo ng araw, minamahal, pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Noon po, minamahal, na hindi po ako naniwala sa gawain na ito, minamahal. Subalit, minamahal, dahil po sa aking mahal na asawa na walang tigil na panalangin po, minamahal, na ako'y makasama niya dito sa ating balgawain. Andyan, minamahal, na iyon po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan, minamahal, na ako'y nag-decide na sumama na sa Kanya noon, minamahal, dahil po para pagpapalain din po ako, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, sa aking pong pagsundo at paghatid dito sa ating banal na gawain, andyan na, minamahal, na ako'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. Nakasalukuyang 3 buwan pa lamang noon yung aking minamano yung tricycle, minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, na sa aking likuran, na sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na Hallelujah. wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa paggabay niya po sa amin, minamahal, at sa atin po, minamahal, sa bawat pag-alis po sa ating tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, hallelujah, na sa amin pong barangay din po, minamahal, na may kasiyahan po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyayari, minamahal. Taong 2014 po, minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po, minamahal, ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambahayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa kaligtasan na yan na ipinagkaloob po ng ating pinakamahal na Panginoon. Nung taon na yun, minamahal, na ako'y natakot po, minamahal, dahil po hindi ko sukat akalain na pangyari yun, minamahal. Andiyan, minamahal, na yun pong aking nakitang bala, minamahal, aking pong ipinasuri sa police station, minamahal, dyan po sa bayan na Malasiki, minamahal. Subalit hindi po sila gumagawa pala ng ganong action, minamahal, kapag wala pong tinamaan po, minamahal. Sila lang po ay gumagawa ng investigasyon kapag may nadisgrasya, minamahal. Kaya't ako'y nalulungkot, minamahal, dahil po sa mga kalabisan ng mga walang mga aroganting mahawak ng kanilang mga armas, minamahal. That's right. Kaya, Hallelujah. minamahal, nagpapasalamat ako sa ating Panginoon na ako'y buhay pa sa harap ninyo, minamahal. Diyan, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa araw-araw kong pamumuhay, minamahal. Bagamat andyan, minamahal, na ako'y nag-iisa sa aking tahanan po, minamahal, ako'y pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon sa araw at gabi na aking pagkagising, minamahal. Praise Diyan, the Lord. minamahal, Hallelujah. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa 2 kong bilabod sana nagtatrabaho. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan na sila din po pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat andyan inaabot ako ng araw at ulan, minamahal, andyan yung taglay na kalakasan ay pinagkakalob niya, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Mario Fernandez, sa pinagpala ring patutuong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah, pagdating sa pag-iingat, mga minamahal ko, number 1 ang ating pong pinakamamahal ng Panginoon. Amen? Yung mga naranasan ng ating mga kapatid na
muntik ng karnapin, yung kanyang bagong-bagong motor, mga minamahal ko, at alam naman po natin yung mga ugali ng mga carnappers. Amen? Kung hindi ka makuha, mga minamahal, hindi masusian yung sasakyan mo, by force, mga minamahal ko, talagang pipiliting agawin sa'yo. At kung ikay manlaban, mga minamahal ko, talagang mga minamahal ko, hallelujah, sila po, mga minamahal ko, papas lang talaga. So ready yung mga yan, mga minamahal ko na talagang pumatay, mga minamahal, makuha lamang, maiisa katuparan lamang yung kanila pong masamang balak, mga minamahal ko na kumuha ng sasakyan, mga minamahal ko. Pero ang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nag-iingat. Ang sabi ng isa sa mga carnappers, dito pala siya pumupunta. Amen? Sa sambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal ko. Mga minamahal ko, ang ating pong bahay-sambahan is a refuge, mga minamahal ko. Yung ito po, mga minamahal ko, talagang kublihan. Mga minamahal ko, amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ang Panginoon na dito, mga minamahal ko, talagang safe na safe po tayo. Amen? Narito ang mga minamahal, powerhouse nga po ito, mga minamahal ko ang sabi. At doon naman sa ligaw na bala na tumama, mga minamahal ko, sa kanilang bubong, mga minamahal ko, talagang eksakto doon sa kanyang higaan. Mabuti na lamang at talagang mga minamahal ko, ang ating pinakamamahal ang Panginoon ay talagang gumagawa ng himala. Amen? Eksaktong gumising siya, mga minamahal ko, bago pa man, mga minamahal ko, yung talagang pagkadinig niya ng akala niya bato na tumama doon sa kanilang bubungan, nung kanya pong tinignan, mga minamahal ko, iligaw pa lang bala. At talagang mga minamahal, ipinasuri nga niya dyan sa Malasigi Police Station. Pero mga minamahal ko, ang gumagawa noon, mga minamahal ko, ay doon sa Krame, sa forensic laboratory, mga minamahal ko. Amen? At nalulungkot ang ating mga kapatid kung hindi na nila talagang binigyan ng pansin, mga minamahal, kung anong bala yon, anong klase ng baril, mga minamahal ko, hallelujah, ang ginamit. At talaga pong dyan po sa lugar ng Malasig ay marami po talaga mga loose firearms. Marami pong mga minamahal nababalitaan dyan, mga minamahal ko, na talagang marami ang may hawak na mga hindi lisensyadong baril. At kapag putukan, mga minamahal ko, sa New Year, mga minamahal ko, kapag may piyesta, nakikisabay sila. Mga minamahal ko, hallelujah, sa pagputok, mga minamahal ko. At alam po natin, mga minamahal ko, whether talagang yung trajectory ng bala ay diretso o galing sa bubong, parehas lamang po yan, na nakakapinsala, nakamamatay. Amen? Naman, grabe talaga kung ating pong iisipin ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. The loving protection of the Lord. Yan, isa sa mga pangako yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. One of the promises of God to His children. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo, mga minamahal ko, at atin naman pong tinatawagan ating beloved Sister Lina Perez. At maganda rin ating beloved Brother Edward Padua. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat, pagluwalhati at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dobling paggalang po ang aking pinapaabot at pagbati ng magandang gabi sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista Will Estrada Almeda at sa mga turo't aral na iniwan sa atin ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa buong Almeda family po, sa lahat po na mamanggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa lahat po ng mga elders na ating pong kapiling sa gabing ito at sa inyo pong lahat, aking mga kapatiran. Magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gabing ito, mahal, na pinagkaloob po niya sa akin na pagkakataon upang muli ko po siyang mapasalamatan sa lahat ng mga kabutihan, kadakilaan, pagpapala at himala na pinagkaloob sa amin. Amen. Na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah.
Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Unang-una po ang pagbabago po ng aming pong buhay. Dahil po nung una po mga minamahal, nung di pa po kami nakakakilala sa ating dakilang Diyos na buhay, isa rin po kami mga minamahal sa magulong pamilya, walang kapayapaan sa tahanan. Hallelujah, maging sa puso't isipan mga minamahal. Subalit, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, na ginamit po ang aking beloved kuya pang kami makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Simula po nung tanggapin namin ang ating dakilang Diyos na buhay at nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po mga minamahal na kami nagkaroon ng pagbabago sa aming pong buhay. Binago po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binigyan ng kapayapaan sa aming puso't isipan at sa aming pong tahanan mga minamahal. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal, hallelujah, ang pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pong mga karamdaman, hallelujah. Una po mga minamahal, aking pong mahal na anak na bunso, mga minamahal, na may sakit po siyang kidney trouble po mga minamahal, namamaga po yung kanyang kidney mga minamahal, na tunay po na ito ang dahilan kung bakit hindi po siya makatulog, hindi siya makakain mga minamahal. Hallelujah, nagmukha po itong mga minamahal na bangkay po mga minamahal, biglang bumagsak po yung kanyang katawan sa sakit na ito. Subalit ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, nagsumamo, naghumingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, sa pamagitan po mga minamahal, hallelujah, ng pagsisisi, hallelujah, sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalang ni Evangelista Wildes Rad Almeida. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, na pinagaling po ang aking mahal na anak, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, taglay po niya ang kagalingan, lubusang kagalingan ng aking pong beloved na anak, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal, hallelujah, ang aking anak po mga minamahal, nung kasagsagan po mga minamahal ng pandemic mga minamahal, COVID nung nakaraang taon po. Isa rin po ang aking mahal na anak na nakaranas po mga minamahal ng sintomas po ng COVID virus mga minamahal sa dako po ng Pampanga. Tunay nga po lahat po ng kanya mga naramdaman mga minamahal, ang pananakit ng katawan, walang panlasa, nilalagnat, bigla na lamang po siyang mataas ang kanyang lagnat mga minamahal, hallelujah, na tumawag po siya sa akin. Subalit sabi ko po sa kanya mga minamahal na magsisi po siya, magpuri sa kanya pong kwarto mga minamahal, hallelujah. At sa pamamagitan po mga minamahal, hallelujah, ng pagpupuri sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalang Evangelist Pastor Wildes Rad Almeida, pagsusumamo sa ating dakilang Diyos na buhay na wala pong imposible sa kanya, maging ang virus man mga minamahal, ay wala pong imposible na ito'y pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po mga minamahal na pinagaling ang aking anak na hindi po siya nagpa-check up mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal na ang lubusang kagalingan na ipinagkalob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nung nakarang taon din po mga minamahal, nagkaroon po ako ng face palsy mga minamahal, parang mild stroke po mga minamahal, dahil bigla na lamang po mga minamahal, unang-una pong naramdaman ko mga minamahal na palaging sumasakit ang aking ulo, nahihilo, hindi ko po ito pinapansin mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa isang hapon mga minamahal, nakatulog po ako, pagising ko po mga minamahal, nahilong-hilo po ako mga minamahal, hallelujah. Naakala ko po parang nalamigan lang po mga minamahal yung aking katawan, dahil nga po rin po sa gawaing bahay o pagod mga minamahal. Subalit nung naisip ko mga minamahal na subukan ko magkape para maalis po yung aking pagkahilo at pawisan ako, hanggang sa nakahigop po ako mga minamahal ng kape. At nung susunod na po na magsusubo po ako mga minamahal ng tinapay, hallelujah, hindi ko na po maibuka yung aking bibig mga minamahal. Masakit po talaga minamahal, na parang nadudurog po yung aking pisngi mga minamahal. Ako po mga minamahal ay
Kinabahan din po mga minamahal, subalit alam ko po mga minamahal, hallelujah, hindi po ako pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako pinagsumamo, nagpuri, nagsisi sa lahat ng aking mga pagkukulang, pagkakamali, saan man niya ako nasumpungan sa aking mga kahinaan, mga minamahal. Nagpuri po ako mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una at dalangin po ng ating beloved Evangelist Pastor Well Estrada Almeda, kabalikat ng kanyang buong pamilya at sa lahat ng ating mga minamahal na manggagawa. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nanampalataya po ako sa ating dakilang Diyos na buhay na pagagalingin po niya ako mga minamahal. Hindi po ako nagpa-check up o uminom ng anumang klaseng gamot mga minamahal. Talagang nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, taglay ko po ang lubusang kagalingan ipinagkalob sa atin ng dakilang Diyos na Amen. buhay. Hallelujah. At akin dong pong pinapasalamatan mga minamahal ang dakilang pag-iingat, pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking beloved na anak, mga minamahal, sa gitna ng kapahamakan, mga minamahal, sa disgrasya, mga minamahal, dahil po nung nakaraang December po mga minamahal, ang aking pong anak ay pauwi dito sa Pangasinan, mga minamahal, galing po siya ng Pampanga, madaling araw po bumiyahe po siya mga minamahal, hallelujah. At sa hindi inaasang pagkakataon mga minamahal, sa dako po ng Bayangbang mga minamahal, nataon po siya doon sa may medyo madilim na lugar sa highway po mga minamahal, sa kanya pong pagdadrive dahil nakasingle po siya mga minamahal, hallelujah. Hindi po niya napansin na may sinusundan po pala siyang kuliglig mga minamahal, dahil po walang ilaw po yung likuran po ng kuliglig mga minamahal, hindi po niya napansin. Hallelujah, hanggang sa na sumalpok siya mga minamahal doon sa likuran po ng kuliglig mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung motor ng aking anak mga minamahal ay nagkawasak-wasak po yung harapan mga minamahal, hallelujah. Subalit dakilang Diyos nating pinaglilingkuran mga That's minamahal, right, hallelujah. po siya mga minamahal, kasama po yung motor mga minamahal, hallelujah. Napakalaking pagpapala po ito para sa akin mga minamahal, sapagkat tunay nga po na pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang ating Praise mahal the na Lord. anak, Hallelujah. hanggang sa bumangon po siya mga minamahal, at binigyan po ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang aking anak, na nakapag-drive pa po siya mga minamahal hanggang sa amin pong bahay. Hallelujah, nakauwi po siya mga minamahal ng maluwalhati mga minamahal, hallelujah. At nung dumating po siya mga minamahal, masakit po yung dibdib niya dahil po sa lakas din po ng impact, umano po yung dibdib niya po doon sa head ng motor, mga minamahal, kaya masakit po yung kanyang dibdib mga minamahal. At nung buong akala ko din po mga minamahal, baka mamaya mayroon pong nangyari sa kanya o nadamage sa loob ng kanyang dibdib mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa ipa-x-ray po namin siya mga minamahal, hallelujah. At hinintay po namin mga minamahal yung kanyang x-ray mga minamahal. Tunay nga po na napakadakila ng ating Diyos na pinaglilingkuran That's right, ng buhay. hallelujah. Wala pong nangyaring anuman sa aking mahal na anak. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Sa pagpapala po na ipinagkaloob po niya sa amin ditong nakaraang linggo po mga minamahal, dahil pinagpala po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na pinagkalooban po kami mga minamahal ng sarili po naming gripo mga minamahal, dahil po lagi ko pong inaasam at pinapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bigyan po kami mga minamahal ng sarili po naming gripo mga minamahal. Praise the Lord. Tunay Hallelujah. nga po mga dahil nakikigib po kami mga minamahal sa aking beloved atin na medyo may kalayuan po na lugar, medyo may kalayuan din po mga minamahal, lalo na sa panahon ngayon, palaging umuulan, madulas ang daan mga minamahal. Ipinapanalangin ko po sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bigyan po kami ng sarili po naming gripo na malapit po sa aming bahay. Tunay nga po na tinugon po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal. Hallelujah.
nung mga ilang linggo na rin po ang nakalipas, mga minamahal, nagkaroon po ako, mga minamahal, ng skin allergy dito po sa may bandang leeg po, mga minamahal. Hindi ko po alam kung anong klaseng allergy, mga minamahal. Nagsimula po ito na parang kagat lamang po ng langga, mga minamahal, hanggang sa sobrang katipo na para akong lalagnatin, mga minamahal, na iba po yung pakiramdam ko. Pagising ko po ng umaga, mga minamahal, talaga namumula na po ito hanggang sa singlaki na po ito, mga minamahal, ng palad, mga minamahal, namumula na, nagtutubig, mga minamahal. Hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na sa pamamagitan po, mga minamahal, ng pagsisisi, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa mga nagsisi ako sa aking mga pagkukulang, mga minamahal. Hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, nung after po ng gawain, mga minamahal, nung last gawain pa po nitong mga nakaraang linggo, mga minamahal. Hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na pinagkalob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung lubusang kagalingan, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga oras na ito, taglay ko po, mga minamahal, ang lubusang Praise the kagalingan Lord. ito, mga minamahal. Nagpalehans po ako, mga minamahal, sa ating mga beloved elders. Hallelujah. Tunay nga po na ako'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa unat panalangin na ating beloved pastor. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pagpapala din po, mga minamahal, katugunan, mga minamahal, na aking panalangin sa unat dalangin na ating minamahal na Pastor Evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Dahil po yung aking pong beloved na anak po, mga minamahal, nahirapan po siya sa pagbibiyahe po, mga minamahal, sa kanyang trabaho. Tunay nga po na iniling ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na pagkaluban po siya, mga minamahal, ng kahit mauupahan lamang po, mga minamahal, may na kwarto na malapit po sa kanya pong pinapasukan at malapit na rin po sa ating banal na gawain doon sa dako po ng Pampanga, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, nung naghanap po ang aking beloved anak, malapit na malapit po talaga, mga minamahal, hallelujah, sa kanyang pinapasukang trabaho, walking distance lamang po, at malapit na rin po sa ating banal na gawain doon, mga minamahal. Tunay na Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang lahat ng mga pagpapalang ito, at aking pinapasalamatan ang lahat ng mga biyaya sa araw-araw na pinagkakalob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga pagpapalang pinansyal, material, pisikal, at higit po sa lahat sa spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdakil at pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Lina Perez, sa pinagpalang patutuong yan. Sinasabi ko na nga sa inyo, mga minamahal. Amen? Meron pong bago. Amen? It's just a matter of mga minamahal ko. Hallelujah. Talagang bilangin talaga natin yung mga pagpapalang dumarating, sapagkat mga minamahal, nung Miyerkules, ano pong ating pinag-aralan? Basta't atin pong maitaas ang banal na pangalan ng mga Panginoon, kikilos siya sa ating pong mga buhay. Hindi magiging stagnant. Amen? Itong mga patutuo natin, mga paratang merong bago. Ang sabi ng ating mga kapatid, talagang humiling siya, dumalangin siya, mga minamahal ko, na magkaroon sila ng sariling gripo. Actually, mga minamahal ko, magastos ang tayo ng mga minamahal ko, pagpapa-install ng sarili mong gripo. Amen? Lalo na kapag PVC pipe ang ginamit. Amen? 1,000 po per mga minamahal ko, per yung piraso, mga minamahal ko, ng PVC pipe, sapagat alam ko po yan, mga minamahal. Noon pa yon, mga minamahal ko, na presyo ng mga gumagawa. Ewan ko na lang ngayon, mga minamahal, mas mataas siguro dahil talagang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mataas ang mga materyales ngayon at ang labor ng gumagawa ng i-install ng gripo. Amen? Kaya mga minamahal, talagang hindi po biro, mga minamahal ko, na talagang magkaroon ka ng sarili mong gripo na hindi ka na nakikiigib sa yung mga kapitbahay. Alam po natin yung sitwasyon ng nakikiigib. Amen. At talagang mga minamahal, kapag nakakarami ka na ng igib ng tubig, amen, kumusta yung nagpapaigib kung hindi Kristiyano? So mga minamahal ko, mga minamahal ko, medyo ngiti-ngiti, pero pagkatalikod mo, meron ng nasasabi, sapagkat mga minamahal ko, talagang nakaka-istorbo ka. Amen? Alam niyo po yun, mga minamahal ko. Sino pong naranasang umigib sa kapitbahay, mga minamahal ko? Amen? Magsabi ng amen.
So mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi naman natin talaga, mga minamahal, masasabi na lahat ng tao, mga minamahal ko, pare-parehas, mababait. Swerte ka kung mabait ang kapitbahay mo. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, another blessing pa, mga minamahal ko, yung paghanap ng kanyang mahal na anak, mga minamahal ko ng maupahan na talagang malapit sa kanyang pinagtatrabahuan at malapit sa banal na gawain natin, pinakamamahal na Panginoon. Kapag ka talagang desire mo talaga, mga minamahal ko, na talagang paglingkuran ng may katapatan ng mga Panginoon, talagang ang mga prayers mo ay tinutugon ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen? Kaya may bago, mga imposibleng walang bago, mga minamahal ko, para naman mga minamahal ko talagang may maririnig, there's something new in our testimony. Amen? Kaya mga minamahal ko, we have to count our blessings, mga minamahal ko. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At medyo nahalata ko, mga minamahal ko, na kapag nakakapuntos ang mahal na Panginoon, tahimik na ang mga crowd. Tulog na po ba tayo, mga minamahal? Inaantok na po ba tayo? O mga minamahal ko, tayo po muna lahat ay tumayo, tayo po muna ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang ating puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw magpakailan pa man, walang maliw magpakailan pa man. Praise the Lord, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at magpatuloy tayo. Nawa mga minamahal ko'y nagising na ang mga anak ng Diyos para tayo po mga minamahal ko'y makapalakpak kapag nakakapunto sa mga Panginoon, sapagkat kapag nanahimik po tayo mga minamahal ko, isa lamang ang ibig sabihin yan. Amen? Tayo po ay nakatulog na. Amen? Alam niyo po yun mga minamahal ko, hallelujah. Kaya tayo po ginigising mga minamahal ko para mga minamahal ko magtuloy-tuloy yung ating pong pakikinig sapagkat masasayang itong mga magagandang patutong ito kapag ating pong pinalagpas. Nagiging stagnant tayo mga minamahal ko kasi kung minsan mga minamahal tayo po'y
talagang hindi nagbibigay halaga sa mga testimonyang ito, mga minamahal ko. Amen? Take note, mga minamahal ko, that these are the testimonies of Jesus, mga minamahal ko. Kapag hindi tayo interesado sa kanyang mga testimonyo, isa lamang ibig sabihin yan. Amen? Medyo, mga minamahal ko, nalilihis na o yung ating pong mga inclination, ika nga, mga minamahal ko, talagang nababaling na yung ating pong mga isipan sa mga ibang bagay. Sabi nga, mga minamahal ko, incline our hearts on the testimonies of Jesus. Sinabi yan sa Psalms, chapter 119. Kaya mga minamahal ko, sino pong magiging interesado sa mga patutong ito? Unang-una ang mga anak ng Diyos dapat. Amen? Paano tayo mahikayat yung mga outsiders, mga unbelievers, na tayo mismong mga anak ng Diyos hindi interesado? Pakaisipin po natin, mga minamahal ko. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Talagang pagsumikapan po natin, mga minamahal, nandito tayo para mga minamahal ko hindi mag-relax. Alam niyo po, mga minamahal ko, ang overnight worship, mga minamahal ko, ay may kaakibat na sakripisyo. Kung hindi tayo maghandang sakripisyo, mga minamahal ko, ang sabi nga ng mga tumatayo rito, atin lamang pong inilipat yung ating mga higaan. Amen? Para na rin tayong hindi nag-overnight. Kaya mga minamahal ko, maging totoo tayo sa ating mga sarili. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Masakit ang katotohanan, mga minamahal ko, pero kung hindi tayo, mga minamahal ko, pagsasabihan, mga minamahal ko, ay parang hindi na tayo nagpupursige at nagiging seryoso, mga minamahal ko. Hallelujah. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved brother Edward Padua. At sundan po siya mamaya ng ating beloved sister Alma Milo. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldis Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lena C. Almeda. Ganoon din po ang buong Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa ating mga FB Live webcast, mga minamahal, nagsusubaybay, mga minamahal. Ako po nagpapaabot na sa inyo ng magandang hating gabi na po, mga minamahal. Amen, hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus, mga minamahal, nang wala pa po kami sa kongregasyong ito, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, na yung abang lingkod ay may karamdamang asma, mga minamahal, na mula pagkabata taglay ko na yung karamdamang yan, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yan po nagpahirap sa akin, mga minamahal. Dahil nandiyan po na pag ito po'y sinumpong, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, na nandiyan po na napakahirap huminga, mga minamahal. Maging sa pagtulog, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, na nandiyan po yung hinahanap ko po yung tamang posisyon, mga minamahal, na upang ako'y makatulog, mga minamahal. Ngunit nagpupulit, nagpapasalamat ako sa pinakamamahal Panginoong Hesus, dahil nandiyan po, mga minamahal, na ginamit po ang aking beloved Tito Salaman, na siya pong naunang nasave sa gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na pag-uwi niya po ng Manila, mga minamahal, siya po yung nag-share ng Word of God, mga minamahal niya po, na ito po yung aming pinaunlakan, mga minamahal. Kami po yung dumalo dyan po sa dako ng Lingayen, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na pinangaral po yung bautismo sa tubig, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, pagkatapos po ng gawain, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal pa Jesus bilang tagapagligtas at hari ng aking buhay, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na pagkalubog at pagahod, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yan po yung asma, mga minamahal, ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako nagpupulit, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus, nandiyan mga minamahal, na sa pag-iingat po, mga minamahal, sa araw-araw, sa aking pagpasok sa trabaho, mga minamahal. Nandiyan din, mga minamahal, na tunay nga po, mga minamahal, yung mga disgrasya, mga minamahal, na tunay nga po, na tunay ating pinakamamahal na po Jesus, siya po yung nag-iingat, mga minamahal. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal po Jesus, na yung mga minamahal, na tunay nga po ako po yung nagkaroon din ng matinding trangkaso, mga minamahal, na umabot po yan ng ilang weeks, mga minamahal. Tunay niya po, mga minamahal, na pinangaral po sa gawain ito, mga minamahal, yung pagpa-fasting, mga minamahal. Wala po akong ginawa, mga minamahal, kundi pumunta sa pastoral house, mga minamahal. Ako po'y nag-fasting po ng ilang days, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yung trangkaso, mga minamahal, pagkatapos po ng aking fasting, mga minamahal, tunay nga po, na ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal Praise po, the Jesus. Lord. Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal po, Jesus, na yung mga minamahal, na
muli po mga minamahal na, yan po mga minamahal sa patuloy na pagdalo't pagtatapat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na muli po, yung aking sweldo mga minamahal ay tinaas po ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal Panginoong Hesus dahil yan po yan po mga minamahal sa aking kapatid na beloved sister Elena, mga minamahal, yan po, siya po yung nanganak po ng normal mga minamahal. Amen. Glory to God. Nagpapasalamat Hallelujah. din po ako sa pinakamamahal Panginoong Hesus, mga minamahal niya, yung mga himala, mga minamahal ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Ma-share ko lang po mga minamahal na tunan niya po na isang araw mga minamahal niya po yung kaarawan po ng aking beloved tita Salaman mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung aking buong family mga minamahal, lulan po sila ng jeep mga minamahal. Tunay nga po na nandiyan po yung kasiyahan. Tunay nga po mga minamahal na hindi na po nila alam na sa kanilang pag-uwi mga minamahal, sila po yung madidisgrasya mga minamahal dyan po sa dakong Tarlac mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung jeep mga minamahal, yan po yung umikot ng 5 beses mga minamahal. Yan po yung kung titignan niyo po mga minamahal, yan po yung parang niyuping lata mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pa Jesus. Dahil niyo po na ang beloved lolo mga minamahal, siya po yung nagbanggit ng salitang hallelujah, praise the Lord po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sila po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Ako Hallelujah. yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Diyan po mga minamahal, pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit na pagpapalang spiritual mga minamahal. Dito na lang po ang lahat ng papupulit, pagdadakil at pagpaluwalhati, pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal pa Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pong pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved brother Edward Padua, sa pinagpalang patutuong yan. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal na Panginoon, ang siyang nag-iingat mga minamahal ko sa atin. Amen? Ating mga loved ones, mga minamahal ko, ay covered din, mga minamahal ko. Amen? Ganyan ka-gracious ang kabaitan ating pinakamamahal ng Panginoon, na hindi lamang tayo, kundi ang ating mga mahal sa buhay ay patuloy din pinag-iingatan na ating pinakamamahal ng Panginoon. Amen? At ang sabi nga na ating mga kapatid, siya po ang nagtataas. Amen? Ang mga mababang posisyon, mga minamahal ko, na sa mga patutuo ng ating mga minamahal ng mga kapatid, na talagang mga minamahal ko, hallelujah, nagsimula sila sa talagang mababang posisyon sa kumpanyang kanilang pinagtatrabahuan. Pero nung nalaman nila yung sikreto, amen? Yung sikreto ng pagpapala, mga minamahal ko, yung ating napapakinggan ditong pagpapaliwanag sa pamamagitan ng katapatan sa pagbibigay, na ano pat ang mahal na Panginoon ay naghimala, sila po'y itinaas. Mga minamahal ko, hallelujah. From mga minamahal ko, hallelujah, yung utility, mga minamahal ko, hallelujah, na posisyon, mga minamahal ko, utility person, alam na po natin yan, mga pinakamababang posisyon, mga minamahal ko, hanggang sa naging mga minamahal, umakyat doon sa managerial position. So, mga minamahal ko, grabe. Amen? E sino mag-aakala, mga minamahal ko, na talagang mangyayari yan, mga minamahal ko, ngunit talagang ating pong napatunayan na sa mahal na Panginoon, walang imposible. Basta't 100% ang ating pananampalataya. Kapag itinaas natin ang mahal na Panginoon, tayo din po ay matataas. Amen? Ganyan lamang po yan, mga minamahal ko. Sapagkat ang sabi nga, mga minamahal ko, God will never leave nor forsake you. God heareth, mga minamahal ko, the prayers, mga minamahal of the righteous, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayo. Atin naman pong tinatawagan ating beloved sister Alma Milo. Kung ready na po siya. At siya po isundan ng ating beloved brother Daniel Pereras. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilder Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil
Dahil po, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, andyan po na napakagulo po ng aming buhay. Wala po itong kapayapaan, mga minamahal, dahil po sa hindi po sa pagbababa sa aming mahal na andyan po na talagang siya po ay talamak sa bisyo, sa alak at sa paninagarilyo. Napakagulo po ng aming buhay dahil tuwing siya po ay nakainom, andyan po na siya po ay nanghahamon ng gulo at palagi po silang nag-aaway ng aking mahal na lola dahil nga po sa kanyang bisyo. Andyan po na nung mga araw na yun, dyan po na siniran po kami ng aking mahal na uncle na siya pong unang na-save sa gawain ito at ito'y pinaunlakan ng aming mahal na ina hanggang sa sila po ay tumanggap. Hanggang sa kahit na dumadalo na po kami mga minamahal, andyan pa rin po ang aming mahal na ama sa pag-inom sa kanyang mga gawaing hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit hindi po kami nagsawa. Kami po ay nagpatuloy, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na isang araw siya po ay babaguhin. Andyan po na dumating po yung paalala sa aming mahal na ama na siya po ay nagkaroon po ng sakit sa puso at high blood, mga minamahal. Siya po ay dinala namin sa hospital upang ipa-check up at ang sabi ng doktor, kailangan daw siyang i-confine, mga minamahal. Subalit, ang aming ama ay ayaw po niyang magpa-confine. Ang ginawa na lamang po nila ay dumiretso po dito sa pastoral upang mag-alin ng ayuno. Sa kabagan na ating pinakamama na Panginoon Hesus, pagkatapos po nilang nag-ayuno, andyan po na yung karamdaman po nila ay ito'y pinagaling na ating pinakamama na Panginoon Amen. Hesus. Praise the Lord. At yung bisyo yung kanila pong bisyo, mga minamahal, ito po ay instant po na inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil noon po, sarawain ko lamang po ang aming buhay. Andyan po na talaga po ito ay napakahirap, mga minamahal. Sobrang hirap po ng aming buhay. Alam niyo po, tuwing linggo po, mga minamahal, pagkatapos po ng gawain, andyan po sa may labas ng highway. Bago po kami umuwi, nangunguha pa po kami ng kahoy, mga minamahal, upang gamitin namin sa araw-araw. Kumukuha rin po kami ng mga dahon ng mga talbos ng mga saluyot at saka kangkong upang ito ay kainin namin pagdating sa bahay. Subalit sa kahabagan na ating pinakamama ng Panginoong Hesus sa patuloy na pagdalo at pagtatapat, andyan po na hindi na po kami namumroblema ngayon sa panggatong na ginagamit namin sa araw-araw. Andyan po na kami po hindi na po namumroblema sa mga gagamitin namin sa araw-araw. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamama na Panginoon Hesus dahil noon po ako po ay may sakit na allergy, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng mga sugat sa aking kamay na umabot po sa aking bibig hanggang sa aking ulo na andyan po na dumating po yung time na ako po'y kinalbo, mga minamahal. Subalit, ang aking mahal na ina, patuloy po siyang dumalo at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mula noon at hanggang ngayon din na po ito bumalik, mga minamahal. Ito na po yung lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po yung bunso ko pong anak nung last year po, andyan po na siya po ay nagkaroon ng lagnat na umabot po ng 40 hanggang sa hindi ko po ito lubos akalain na siya po ay magkukumbulsyon dahil hindi naman po siya kumbulsyonin, mga minamahal. Hanggang sa mga time na yun na siya po ay nagsuka, pinatulog ko po siya. Ang akala ko po, tulog lang po siya. At pagkatapos po niyang nagsuka, dyan po na bigla na lamang po siyang nanigas at talaga pong yung mata niya talagang tumitirik at nagkulay violet po ang kanyang katawan hanggang sa bumubula-bula na po yung bibig niya, kinagat niya po ang kanyang labi. Andyan po na talaga pong, yung anak ko po talaga pong, kung titingnan po yung itsura niya, andyan po na talagang parang mawawalan na po siya ng buhay, mga minamahal. Hanggang sa napakatagal po na oras, ay minuto po yun na nangyari sa aking anak hanggang sa bigla na lamang po siyang
parang wala na po siyang hininga, mga minamahal, dahil po talagang violet na po at kinagat niya po ang kanyang bibig. Ang sabi po ng pinsan ko po na lumapit po sa amin dahil andyan po, tamang-tama po na siya po ay naka-off sa kanyang trabaho, na sabi niya wala na ang anak mo, sabi niya, kasi ang parang silent killer na ang yung dumapo sa kanya, sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, marami po akong nakita na nagkukumbulsyon. Pagkatapos nilang magkumbulsyon ay parang wala pong nangyari mga minamahal, pero yung anak ko po, tapos na po siyang nanigas, pero wala na po mga minamahal. Hanggang sa biglang pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na buhusan namin siya ng tubig. Bago namin binuhusan ng tubig ang aking mahal na anak, andyan po na kami po nanalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ipinatong namin ang aming kamay sa unat dalangin ng ating ginagalang na minamahal na pastor. Andyan po na sabay rebuke ng hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name. Andyan po na yung anak ko po na talaga pong hindi na po gumagalaw. Andyan po na bigla po siyang umiyak, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po, bagamat ako ay hindi po karapat-dapat bilang isang maaawit, ako po ay kanyang kinahabagan upang makabalik muli sa kanyang banal na wasan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng pagpapalang pinagkakalob niya sa amin sa araw-araw, sa pag-iingat. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Alba Melos sa pinagpalang buhay na patotoo na tunay na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay na talagang patuloy na ang ating Diyos ay sila ay kinahabagan na talagang dati ang beloved father nila talagang nariyan na talagang nasa sanlibutan, ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos na ang ating beloved nanay at ang kanilang mga anak na talagang sila ay talagang hindi tumigil sa pag-pray sa ating dakilang Diyos na talagang baguhin ang kanilang beloved Father. Talagang ang Diyos ay talagang napakabuti mga minamahal na talagang pinakinggan ang kanilang panalangin. Wala silang ginawa, talagang ginawa ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Patuloy na sila ay dumalo at makita natin yung kanilang Father. Ito ay binago at hindi lang binago at pinagaling ang kanyang karamdaman. Amen. Ganyan po kabuti mga minamahal ang ating dakilang Diyos na pag tayo ay talagang hindi mapapagod, hindi hihinto sa pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Talagang ang ating Diyos ay napakabait at napakabuti. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos talagang ang ating mga kahilingan ay patuloy niyang pakikinggan. Amen. Kahit sa ating buhay, talagang sa ating patuloy na pagsunod sa kanyang kalooban, sa ating patuloy na paglilingkod mga minamahal, ang ating Diyos ay talagang handa laging tumugon sa ating mga panalangin at hindi lang sa kagalingan nariyan na talagang sila mga minamahal ay patuloy na pinagpala at patuloy na talagang dumadalo sa ating banal na
gawain. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang mapagpalang hating gabi sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida children, apo, mga anak at manugang, and of course hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at sa ating mga beloved bisita. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube dito sa Luzon, Visayas and Mindanao at maging sa iba yung dagat. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher at maging sa kanilang beloved daughter. Isang mapagpalang hating gabi na po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na sa ating pagpunta dito, pagdalo, talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos dahil talagang bawat isa sa atin tayo ay malawalhating nakarating ng ligtas at payapa at narito tayo upang purihin, sambahin ang sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At kung nakahanda na po at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Daniel Pereiras. At sundan po siya ng ating beloved Sister Ching Garcia. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamataas po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpapabot, dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Will Estrada Almeida at ganoon po sa di malimutan na aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family. Hallelujah. At sa ating mga beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang maga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Akin lang pong sariwain mga minamahal, ang mga himala, mga paggabay ng ating pinakamahal na Jesus sa aking buhay. Nung ako po mga minamahal ay nadistino sa may Kauswagan, Lanao del Sur mga minamahal. Kami po ay naka-detachment mga minamahal. Doon sa may mga maraming nyug mga minamahal ay ang mga nyug doon sa Mindanao mga minamahal ay talagang napakataas mga minamahal. Naka-detachment po kami doon. At sabi na aking detachment commander doon, hallelujah, sabi niya, Daniel, baba tayo, sabi niya sa akin mga minamahal. Kaya sabi ko, sige sir, saan tayo pupunta? Sa may baba lang, sabi niya. Kaya mauna ka, sabi niya sa akin mga minamahal. Kaya habang nung bumababa kami mga minamahal, sa hindi inaasang pangyayari mga minamahal, hallelujah, isa pong bunga ng nyug mga minamahal. Napakataas po mga minamahal. Ang nahulog mga minamahal na hindi ko akalain mga minamahal. Yung pa ay tumama sa aking ulo mga minamahal. Hallelujah. Ang pagkaakala ko mga minamahal, ako ay hinampas ng aking kasama mga minamahal. At napaatras po ako mga minamahal na mga 5 dipang mga minamahal bago ako napaupo mga minamahal. Hallelujah. At sa taas po niya mga minamahal. Hallelujah. Yung po ay nabasag sa aking ulo mga minamahal. Hallelujah. At yung sabaw ng nyug mga minamahal. Hallelujah. Dahil nahilo ako mga minamahal. Hallelujah. Parang nagdilim ang aking paningin mga minamahal.
Hallelujah. At yung sabaw ng niyog, mga minamahal, na umago sa aking mukha, sa aking katawan, hallelujah, ay parang yung ang gumising sa akin. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong babayaan. Yun lang pong aking nasabi sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung pagka sabi kong gano'n, mga minamahal, hallelujah, ako po bilang tumayo, mga minamahal, hallelujah, puri ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil ni bukol, mga minamahal, ni sugat, mga minamahal, ay hindi nasugat ang aking ulo. Hallelujah. Amen. Praise the Kaya, Lord. sabi ng aking detachment commander, hallelujah, napakataas ng binagsakan ng nyug na yan. Sabi niya, napakatigas ng ulo mo, nabasag yung nyug sa ulo mo. Hallelujah. Subalit hindi nila alam, mga minamahal, na ako iningatan ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Nung ako po'y nadistino, mga minamahal, sa may Cotabato, mga minamahal, papunta po kami sa aming destinasyon, mga minamahal. Nakakonvoy po kami. Hallelujah. At habang binabagtas po namin yung kahaba ng kalsada, hallelujah, yung sinusundan namin, mga minamahal, na tangke na escort, ay nakaapak po siya, mga minamahal, ng isang landmines. Pag-apak niya, mga minamahal, yun po ay sumabog. Hallelujah, 10 meters po ang layo mula sa amin, mga minamahal. At dalawa po kami nakatayo, mga minamahal, sa may 6x. Pagsabog niya, mga minamahal, sa hindi inaasang pangyayari, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa akin dibdib, mga minamahal. Hallelujah. Kaya pagtama niya sa akin, mga minamahal, ako pinatumba, mga minamahal, sabi ng aking kasama, dahil dalawa kami doon. Sabi niya, Dan, may tama ka, sabi niya sa akin. Kaya sabi ko, hindi ako makaimik-imik, mga minamahal, dahil talagang yung pagtama niya, mga minamahal, hallelujah, ayaw ko rin tingnan, mga minamahal, hallelujah, ang niisip ko, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, baka tumagos, mga minamahal. Kaya pinapakiramdaman ko ang dugo na agos sa aking katawan, hallelujah, at kung ako'y may hilo. Kaya sabi ko, parang wala man yata, hallelujah, kaya dahan-dahan ko po siyang hinawakan ng aking dibdib. Hallelujah, puri ng ating pinakamahal pa Jesus, sa panandalangin ating minamahal, ginagalang pa Diyos Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah, hindi tumagos, mga minamahal, yung shrapnel na yon. Maraming salamat. Amen. Praise the Lord. Sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At isa pa pong himala, mga minamahal, nung muling sumiglab ang kaguluhan sa may hulo-sulo at binalik po kami doon. Hallelujah. At ako po ay napasama, mga minamahal, sa isang assaulting platoon, mga minamahal, dahil hallelujah, may operation kami doon, mga minamahal. Hallelujah. At papasukin ang kampo ng Abu Sayyaf. Kaya napasama ako doon, mga minamahal. Ako po ay nakapisto, mga minamahal, sa may pangatlo sa unahan, mga minamahal. Hallelujah. Habang pinapasok namin, mga minamahal, yung kampo na yon, ay nakita ko kaagad, mga minamahal, na ang aming papasukan ay isang killing zone, mga minamahal. Hallelujah. Sapagkat yung ihinanda ng mga Abu Sayyaf na killing zone, mga minamahal, sa oras na nakapasok lahat dyan, yung mga target nila, mga sundalo, ay bigla nilang kukulungin. Hallelujah. At mauubos lahat yun, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, killing zone ito, sabi ko, pinahinto ko yung harapan, binalikan ko ako opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok na kami sa killing zone, sabi ko sa kanya. Kaya sabi ko, pag papasukin natin yan at makapasok tayo lahat, maraming mamamatay sa atin, sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi niya, hindi, pasukin, dahan-dahan lang tayo, pasukin natin. Sabi niya, halo, kaya sabi ko, dahan-dahan lang, sabi ko, yung bilisan, kasi pagka bilisan nyo, makapasok tayo lahat. Halo, kaya dahan-dahan namin pinasok, mga minamahal, yung kampo na yon, at nandun na kami mismo sa loob ng kampo, mga minamahal. Hinihintay kami ng mga Abu Sayyaf, dahil nasa high ground sila, hinihintay kami na makadikit, mga minamahal, makapasok lahat. Hallelujah. Kaya nung makalahati na, sabi ko, i-hold ko yung harapan, at bumalik ako sa aking opisyal. Sabi ko, sir, pag makapasok tayo lahat, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko, dahil yung opisyal na kasama namin ay bago lang, mga minamahal. Kaya sabi ko, sir, baka pwedeng putukan natin isang beses lang. Kaya pumayag man siya, mga minamahal. Kaya nung inutos ko doon sa harapan na putukan isang beses, hallelujah, nung pagputok, mga minamahal, sinagot kami ng libo-libong putok ng mga Abu Sayyaf, mga minamahal. Nakahanda na pala sila, mga minamahal. Overlooking nila kami. Kaya hallelujah, nagkaroon ng grabing labanan, mga minamahal. Hallelujah, sa hindi naasang pangyayari, mga minamahal. Isa pong bala ng M203 grenade launcher ang bumagsak sa aking harapan, 2 dipa ang layo, mga minamahal. Yung po ay sumabog, hallelujah,
at purihin ang ating pinakamahal pa Isus sa punang dalangin minamahal ginagalang Diyos. Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Ni isang sarap nol mga minamahal ay walang tumama sa akin, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Isus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamahal pa Isus. Nung ako po ay nadistino ng mga minamahal sa may Malacanang, hallelujah, kasagsagan ng COVID-19 noon mga minamahal. At nagkaroon po ng suna ang ating Presidente Rodrigo Duterte noon. Unang suna niya noon mga minamahal at napasama po ako sa event na yon. Dahil sa kasagsagan ng COVID-19 sa seguridad ng Pangulo, lahat po ng mga kasama sa event na kailangan dumaan ng swab test mga minamahal. Kaya lahat po kami ay swab test mga minamahal, lahat ng mga kasama sa event na yon. At nung lumabas ang result mga minamahal, ay napakarami ang nag-positive sa aming kasama sa event na yun, mga minamahal. Ganon din sa aming mga Marines, mga minamahal, ay napakaraming nag-positive kaagad, mga minamahal. Hallelujah. At yung result ng aking swab test, mga minamahal, ang sabi ng Task Force COVID ay natapon daw, mga minamahal. Kaya wala akong result, mga minamahal. Hallelujah. Kaya dahil sa dami ng nag-positive na yun, mga minamahal, ay muling tumawag ang Red Cross, mga minamahal, na kailang i-swab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Kaya dahil sa dami ng nag-positive din sa aming mga Marines, mga minamahal, doon sa aming barracks, malit lang yon. Paikot-ikot lang ang virus, mga minamahal, dahil naka-aircon yun, mga minamahal. Kami lang doon. Hallelujah. Kaya sabi ko, kaya ako tumawag dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers. Hallelujah. Kaya sabi ko, Kuya Paki, sama naman aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon kami ng swab test uli. Sabi ko, hallelujah, at napakarami na ang nag-positive sa amin. Kaya ang sabi natin, beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Isus. Hallelujah. Kayo manalangin, magpuri. Hallelujah. Kaya ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Isus. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time na iswab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal, hallelujah, umaga yon. Kaya nung pagdating na ng hapon, mga minamahal, sabi ko, bakit ganito ang aking nararamdaman? Bakit parang nag-ibang aking pakiramdam? Sabi ko, hallelujah. Sabi ko, pagod lang ito siguro. Kaya nung bandang gabi na, mga minamahal, ay inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal. Sumabay ng ubo, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Itong mga aking nararamdaman ay mga sintomas to ng COVID. Hallelujah. Kaya sabi ko, anong pagkukulang ko sa iyo, sabi ko sa ating pinakamahal pa Isus, hallelujah, ako'y nagpupuri 2 beses, hallelujah. Sabi ko, gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi. Huwag mo lang akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakamahal pa Isus. Kaya ganun na aking ginawa, mga minamahal. Hallelujah, ako'y nagpuri 3 beses sa ating pinakamahal pa Isus, hallelujah. Kaya nung umaga, mga minamahal, nung umaga na yon, mga minamahal, hindi ako nakatulog magdamag na yun, mga minamahal, dahil sa kaisip ko, mga minamahal. Sabi ko, mga sintomas ng COVID itong naramdaman ko. Hallelujah. Kaya nung umaga na, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, hindi ko sasabihin ito sa aking mga kasama, hallelujah. Kaya sabi ko, ikaw nang bahala sa akin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Isus, hallelujah. Kaya nung nag-almusal na kami, mga minamahal, habang kami kumakain, ang ulam namin noon ay bangus na paksiw, mga minamahal. Hallelujah. Habang kumakain ako, mga minamahal, sabi ko, bakit anong klaseng ulam ito? Paksiw, walang kaasim-asim, walang kalasa-lasa. Hallelujah. Naalala ko, mga minamahal, hallelujah, yung mga walang panlasa, mga minamahal, hallelujah, ay sintomas ng may COVID, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, hallelujah, binisan ko kumain, sabi ko, inom ako ng soft drink, sabi ko, sigurado malasahan ko ito. Kaya nung pagkatapos kong kumain, uminom ako ng coke, mga minamahal, subalit lamig na lamang ang aking naramdaman, mga minamahal, hallelujah. Kaya ako ay pumunta sa aking kwarto, kinuha ko ang aking alcohol, nilagay ko sa aking kamay, at akong inamoy, mga minamahal. Subalit, hindi ko maamoy. Sabi ko, yung pabango, siguradong maamoy ko to. Hallelujah. Subalit, nung paglagay ko sa aking kamay, ay nung aking amoyin, mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko maamoy, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may COVID ako. Hallelujah. Kaya, hindi ko sasabihin ito, mahal Panginoon. Alam ko, hindi mo ako pababayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Isus, hallelujah. Subalit, yung aking mga ibang kasama, mga ganun ang naramdaman, ay sinabi nila sa aming officer doon, mga minamahal, hallelujah, at automatic, may mga gamot, quarantine kaagad sila, mga minamahal. Subalit, yung sa akin, dahil hindi ko sinabi, mga minamahal, hallelujah, ay grabe, mga minamahal, hallelujah, ang aking naramdaman, mga minamahal, mga ilang araw lumipas, mga minamahal, hallelujah, talagang
Grabe mga minamahal, halos hindi ko maintindihan ang aking nararamdaman mga minamahal. Pahina na ako ng pahina mga minamahal. Hallelujah. At sabi ko habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, parang hinang-hina ako mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, parang ibang aking pakiramdam. Parang hindi ko kaya magpuri. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Subalit, pinilit ko mga minamahal na ako'y magpuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung bandang huli mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong mahiga, parang gusto kong matulog. Dahil wala pa akong tulog mga minamahal, hallelujah. Kaya nung ako'y nahiga mga minamahal, ay ako'y nakatulog. At nung ako'y nagising mga minabandang hapon na mga minamahal, ay muli na naman ako nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya may time din mga minamahal na habang ako'y natutulog, ay nung natutulog ang mga minamahal, biglang hallelujah, halos hindi ako makahinga mga minamahal. Hirap na hirap akong huminga, hallelujah. Parang sumisikip mga minamahal aking dibdib, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ano kaya huwag mo akong pabayaan? Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya naglakad-lakad ako mga minamahal dahil halos hindi ako makahinga mga minamahal. Kaya nilakad-lakad ko hanggang sa nakarating ako sa aming opisina mga minamahal at kinuha ko yung iskanon ng lagnat mga minamahal. Hallelujah. Tinignan ko aking lagnat mga minamahal. Hallelujah. Iniskan ko. Hallelujah. 35 degrees mga minamahal. Napakababa. Sabi ko, hallelujah, napakababa man ito. Samantalang napakataas sa aking lagnat. Sumisingaw sa aking mata, sa aking bibig. Sabi ko, hallelujah. Kaya dahil 2:00 pa ng madaling araw, muli akong bumalik sa aking kwarto at natulog mga minamahal. Nakatulog ako ng mga ilang minuto lang mga minamahal. Ay muli na naman, hindi na naman ako makahinga mga minamahal. Hallelujah. Kaya hallelujah, bangon na naman ako mga minamahal. Naglakad-lakad na naman ako mga minamahal. Nilakad-lakad ko mga minamahal dahil talagang hirap na hirap akong huminga mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa may ilang araw mga minamahal ang lumipas mga minamahal. Muli ang tumawag ang Task Force COVID mga minamahal na kailangan i-swab test kami ng 3 beses mga minamahal. At sabi ko, mahal na Panginoon, may swab test kami 3 beses. Sana po, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya 2 days before, bago kami swab test mga minamahal ng 3 beses, ay tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking lagnat, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal pa maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat, hallelujah. Subalit, may mga naiwan pa ng mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Kaya, nung dumating yung time, mga minamahal, na kami ay swab test, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. May mga naiwan pang mga sintomas sa aking katawan, hallelujah. Kaya nung swab test kami, mga minamahal, kaya wala, nung nandun kami, yung mga kasama ko, ganun din, mga nag-aalala din sila dahil may mga sintomas, mga minamahal, hallelujah. Halos nagkahawa-hawa na kami doon, mga minamahal. Kaya nung pagkatapos ng swab test namin, mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw ang lumipas mga minamahal, hallelujah, habang hinihintay namin yung pangatlong swab test, yung result ng pangatlong swab test, ay muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pang-4 mga minamahal dahil yung mga iba may mga lumabas na marami pa rin nag-positive. Subalit sa aming mga maris, wala pa mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-4 na swab test, hallelujah, sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung 2 days before, mga minamahal, hallelujah, bago kami swab test, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking ubo, hallelujah, at binalik ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking pangamoy at panglasa, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, maraming salamat, hallelujah, binalik mo ang aking pangamoy, panlasa, tinanggal mo ang aking ubo, hallelujah, nararamdaman mo, ako'y magaling na. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya yung pang-4 na swab test na yan, sabi ko, hallelujah, dahil pinagaling mo na ako, hindi na ako takot dyan, hallelujah, magni-negative na ako dyan, hallelujah. Kaya sabi ko, hallelujah, nung bago kami swab test, mga minamahal, nung swab test na kami mga minamahal, hallelujah, hindi na alam ng aking mga kasama, yung mga kasama ko, bago kami swab test kinabukasan, ngayong gabi, nag-iinuman sila mga minamahal, nag-inom sila ng gin para pang-alis daw pamatay daw ng mga mikrobyo. So ako ay nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung kinamagahan, bago kami swab test, hindi nila alam na grabing tuwa ko mga minamahal dahil hallelujah, wala na akong sintomas mga minamahal. Sabi ko, hindi na ako takot dyan sa swab test na yan. Magaling na ako. Sabi ko, hallelujah, ang mahal pa yung bahala na sa akin. Hallelujah. Kaya nung swab test kami mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw ang lumipas. Hallelujah, sabi ng aking kasama, Sarge, lumabas na yung pangatlong swab test natin.
Sabi ko, ganun ba? Sabi ko, ikaw. Sabi ko, tingnan natin. Sabi ko sa kanya. Kaya sabi ko, naalala ko mga minamahal kasi nung swab test kami ng pangatlo, may mga sintomas pa na naiwan sa akin, katawan, mga minamahal. Kaya sabi ko, tingnan nga natin. Sabi ko, kaya nung pagpunta namin doon, mga minamahal, nakita ko kaagad ng aking pangalan. Hallelujah. Nakapula mga minamahal. Nag-positive ako mga minamahal sa COVID-19. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako dito sa pangatlong swab test na ito. Pero yung pang-apat, magaling na ako doon. Negative na ako doon. Hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, sabi niya, lahat ng mga nag-positive na ng pangatlong swab test dito, separate kayo. I-quarantine kayo sa may Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong ma-quarantine doon. Sana po lumabas na bukas yung result. Hallelujah. Kaya nung kinabukasan mga minamahal, pinunta na ako ng aking kasama. Sabi niya, Sir, lumabas na yung pang-apat natin. Ganun ba? Sabi ko, ikaw, kumusta yung swab test mo? Sabi, positive pa rin ako, Sir. Sabi niya, classmate pa rin tayo, positive ka rin. Sabi niya, hindi. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal Panginoon. Hallelujah. Kaya, ako'y pumasok mga minamahal sa aking kwarto. Ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At ako'y nanalangin sa panandalangin. Minamahal, ginagalaban niyo si Pastor Will Estrada Almeida. Bago matapos sa aking pagpupuri, hallelujah, ay lalabas na ang aking result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa kaligid na aking pagpupuri, ay nag-text yung Red Cross mga minamahal. Negative result na ako mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang hospital-hospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah. At pinapasalamat ang ating pinakamahal pa Jesus sa araw-araw na paggabayan sa akin, sa aking buong pamilya, sa aking mga trabaho, at pinapasalamat ang ating pinakamahal pa Jesus sa mga pagpaparang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapurihan. Pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Daniel Pereira sa kanilang buhay at pinagpalang patutuo na talagang tunay mga minamahal na talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran at talagang kitang-kita natin ang ating beloved kapatid na talagang lahat ng sintomas ng COVID-19 nag-positive sa COVID-19. Anong ginawa po ng ating beloved kapatid? Talagang siya lamang ay talagang nagtiwala at sumampalataya sa ating dakilang Diyos, nagpuri sa ating dakilang Diyos, talagang kinilim niya na siya ay gagaling sa COVID-19. Alam natin na sa COVID-19 na ito na talagang marami ng buhay ang binawian, maraming nag-positive, mga talagang mayayaman, ngunit talagang sila ay hindi nakaligtas. Ngunit ang ating beloved kapatid nag-positive, ngunit ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang tunay na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay talagang makapangyarihan, mga minamahal, ating nakita na talagang sa kanyang pananampalataya at sa unang panalangin ng ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, ang ating beloved kapatid, hindi nagpa-ospital, hindi nag-take ng gamot. Anong ginawa mga minamahal? Talagang nagpuri at nagtiwala lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang nagtiwala, talagang nandyan yung kanyang faith, ang kanyang pananampalataya sa ating dakilang Diyos na sinabi na ang pananampalataya na hindi natin nakikita, hindi natin nahawakan ang ating beloved kapatid, mga minamahal, hindi pa siya gumaling. Talagang nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Talagang kinilim niya na siya ay gagaling. Yun ang pananampalataya, mga minamahal. Hindi pa siya gumagaling, nagpasalamat na siya at
Kinilim niya na siya ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa ating mga live webcast viewers, ating nakita sa patutuo ng ating beloved kapatid. Talagang buhay na talagang pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos, maging sa kanyang work dati, sa nature ng kanyang trabaho, na kung ating matatandaan yung sa 44 na talagang walang nakaligtas, talagang sila mga minamahal ay talagang iniuwi na sila na ay talagang bangkay na. Ngunit ang ating beloved kapatid, nandiyan talagang napuntahan nila, nakainkwentro ang mga Abu Sayyaf. Ngunit ang ating dakilang Diyos, siya ay pinag-ingatan. Amen. Pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Na kung tayo ay patuloy na maglilingkod sa ating dakilang Diyos, tayo ay patuloy na susunod sa kanyang kalooban, ang ating dakilang Diyos ay tayo ay kanyang iingatan sa lahat ng ating lakad. Amen. Ano ang pangako ng ating dakilang Diyos sa Aklat ng Awit, Kapitulo 119 ng talatay 105, ang sabi nga po doon, mga minamahal, na ang salita ng Diyos ay ilawan sa ating paa at liwanag sa ating landas. Amen. Kapag nasa atin ang salita ng ating dakilang Diyos, kahit saan tayo pumunta, tayo ay iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nariyan ang kanyang mga anghel na tayo ay kanilang iingatan sa lahat ng ating mga lakad. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Ching Garcia. At maghanda po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, mga namahal. Ang pinakamataas na papuri at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po aking pong pinapaabot ang pagbati sa ating minamahal at ginagalang naman na Pastor Estrada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lena C. Almeida. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagkakataong ito. Hallelujah, na pinagkaloob na siya aking napapurihan na pasalamatan. Hallelujah, sa mga oras na ito. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Yung mga kagalingan ay pinagkaloob sa akin. Hallelujah. Sampun aking mga mahal sa buhay. Hallelujah. Pinapasalamatan ko pang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan ng aking mahal na ate. Hallelujah. Dahil may breast cancer po siya, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Aking pinapasalamatan din po sa aking mahal na bayaw. Siya po'y na-stroke po, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat siya rin po ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Hallelujah. Lord. Pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat nung nag-take po ng balik sa mga aking mahal na anak na panganay, hallelujah, siya po'y ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapalang pinagkakaloob niya sa aking mga mahal sa buhay, aking mga mahal na kapatid sa laman, hallelujah, na patuloy po silang ginagabayan, hallelujah, sa kanilang pang-araw-araw na pangailangan, hallelujah. Maraming salamat po sa ating
pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kagalingan ng aking mga anak sa kanilang mga karamdaman sa tuwing sila'y nagkakaroon ng pananakit sa kanilang katawan. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang kagalingan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat di man po karapat-dapat. Hallelujah. Kami pikinhabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pag-iingat niya po sa aking mahal na asawa sa dako ng ibang bansa, maging sa aking mahal na anak sa kanyang pagtatrabaho sa araw-araw. Hallelujah. At sa aking mahal na anak pang nag-aaral po. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po'y mag-graduate na po sa itong August po, mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pagpapalang financial, physical, material, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Hallelujah. Hanggang dito na lang po, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Ching Garcia. Tunay na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, na talagang ang ating Diyos na talagang patuloy na ang kahabagan sa buhay ng ating beloved kapatid, na talagang sa beloved ng ating beloved kapatid na patuloy na pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos, na kahit nasa iba yung dagat, ang kanilang beloved husband, talagang ang ating dakilang Diyos ay hindi maiksi ang kanyang kamay, at lalong hindi bingi ang ating dakilang Diyos upang hindi maabot at hindi marinig ang panalangin ng ating beloved kapatid, na sila ay patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating buhay, mga minamahal, pagkat sa ating buhay, kung tayo ay patuloy na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, alam natin na sa ating buhay, kung mayroon tayong mga mahal sa buhay na nasa iba yung dagat, sila ay pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil sa salita ng ating dakilang Diyos, ang sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos na pagka ang ating dakilang Diyos ay ating nasumpungan, buhay at kagalingan ang ating matatanggap galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga yung ating patuloy na paglilingkod, napakahalaga yung ating patuloy na pagdalo sa banal na gawain, dahil sa ating patuloy na pagdalo, mga minamahal, talagang tayo mga minamahal ay talagang tinuturuan ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating na pong tinatawagan po ang ating beloved brother John Carlo Rosario, at sundan po siya ng ating beloved sister Irene Serban. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakataas na papuri pagdagila sa ating pinakasulamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Wildy E. Almeida, at ganoon din po sa di malilutang mga aral at turol ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, pangisiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Bobinir, at sa kanilang pong minamahal ng anak,
Sister Pines near, beloved elders, beloved pastoral workers, at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatid. Ako po ay nagpapabot ng sa mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako ay napapasalamat sa ating pinakamahal pang Jesus upang ipayag ang ginawang kaputihan pa aking buhay. Ako ay napapasalamat sa ating pinakamahal Jesus. Way back year May 15, 2019, dahil po sa kahirapan ng buhay, ako po'y kinadesisyon na sumama sa aking beloved kuya na trabaho sa Baguio bilang isang construction worker ng SM na tatagawa po ng Kisame. Nandiyan po na araw at gabi nagbubuhat. Nandiyan din po na kahit umulan, patuloy pa rin po sa pagtrabaho. Lubos-lubos ko ang pinapasalamat sa ating pinakamahal pang Jesus dahil sa pagbibigay ng kalakasan ng pag-iingat ng 3 buwan sa aking trabaho. Okay na papuri na papasalamat sa ating pinagkakapalang Jesus. Way back year March 2021, ako po'y nakaranas ng trangkaso, 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa, nanghihina at nanghihilo. Naiyan po na ako po'y nagpatingin sa manghilot upang patignan po yung aking likod. Ayan po minamahala, may pilay po ang aking likod. Sabi ko sa sarili ko, napakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal pang Jesus na bumalik po ako sa pagdadalo. Ayan po na bumalik po ako ng April 4, Holy Supper po yan. Ako'y nagsisina po sa ating pinakamamahal Jesus after preaching in Leons. Ako po ay stand pong pinagaling na pinakamahal pang Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapautismo sa ating pangalan ng Jesus po lamang. Yung aking pilay po sa aking likod ay stand po din po pinagaling na pinakamahal Jesus. Amen. Praise the Lord. Lubos-lubos ko ang pinapasalatan sa ating pinakamahal Jesus dahil sa ginawang kagalingan po sa ako napapuri na papasalamat sa ating pinakamahal Jesus dahil sa pag-provide ng aming pangangailangan araw-araw at pag-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa ating pag-aaral. Lubos-lubos ko pinapasalamat na ating pinakamahal Jesus dahil hindi kami pinabayaan at ganun po sa aking pag-aaral. At kaya hanggang dito lang po ang lahat ng kapurihan pagsasalamat sa ating pinakamahal pang Jesus lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Basta kung mayroon po tayong gagawin mga minamahal, katulad po kung sa pagtatrabaho po mga minamahal. Kailangan po unahin muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan po natin malalay magpuri mga minamahal. Sapagkat sa atin po mga minamahal, danas na danas po natin mga minamahal kung tayo po magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At maghapon po tayo magtrabaho mga minamahal sa mga bigat na gawain mga minamahal. Mararamdaman mo mga minamahal yung kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit kung hindi ka magpupuri mga minamahal, mararamdaman mo para kang mahina, malungkot ka nagtatrabaho mga minamahal. Kaya kinakailan lahat ng gagawin po natin mga minamahal, i-commit po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon at magtiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng bagay mga minamahal ay pagkakalupo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kagalingan ng karamdaman mga minamahal, yan po ang ating pinakamamahal na Panginoon, nagpapagaling po sa ating mga karamdaman, mga biyaya, pagpapala, pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat na yan mga minamahal. Yan po, kailangan po natin, gagawin lang po talaga natin mga minamahal. Patuloy po maglingkod na may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi po nating unahin ang karya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po ang mga minamahal ko mga kapatid. Una po sa lahat, malaya po akong bumabati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magandang madaling araw. Ang pinakamataas sa pagpuri, luwalhati at pagsamba, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Ganun din po mga minamahal sa
ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida Doble paggalang, respeto po sa kanya, mga minamahal, sa ating beloved Assistant Pastor sa kanyang alaala, mga minamahal ng pagmamahal, pagpapagal ng ating mga kalitasan, sa kanyang pinapangaral sa atin na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, manugang po, magandang umaga po sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Vine, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po, mga minamahal ko mga kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga bisita po, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun po sa live webcast po, mga minatro, Facebook live streaming, sa mga subscriber po sa YouTube channel. Magandang umaga po, mga minamahal. Bali, ang kapurihan kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Sister Irene Serban po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Romil Morante. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po bumabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dati-dati po nung hindi pa po kami nakakakilala sa gawaing ito, mga minamahal. Diyan po ang kaguluhan ng aming buhay. Diyan po na talaga po ang aming pong beloved na ama ay talamak na manginginom sa aming lugar. Andiyan po na tuwing wala pong araw na hindi po yan umiinom. Andiyan po mga minamahal na pag umuwi po yan, kami po yung nagtatago sa ilalim ng papag o kaya nagtutulog-tulugan po kami mga minamahal o kaya lumilipad po kami sa ibang bahay. Inaantay po namin silang makatulog bago po kami lumabas at kumain, mga minamahal. Subalit nung kami po nakakilala sa gawaing ito, mga minamahal, andiyan po na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, andiyan po ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming panalangin. Andiyan po na ang aming pong beloved na ama, mga minamahal. Andiyan po na sila po nagkaroon sila po pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po na sila po nagkaroon talaga pong nanakit po ang kanilang puso, mga minamahal. Andiyan po na tinakbo po namin sila sa ospital. Sabi po ng doktor, mga minamahal, na kailangan po nilang i-confine. Subalit, ayaw po ng aming pong beloved na ama. Bagkus po sila po dumiretso po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno. Andyan po mga minamahal, pagkatapos po nilang mag-ayuno, mga minamahal, andyan po ang kagalingan na pinagkalob sa kanila na ating pinakamamahal na Jesus at instant pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Jesus ang kanilang bisyo, mga minamahal. Andyan po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa himala niya po sa aming buhay, mga minamahal. Nandiyan po na musmus pa lamang po, pasilit pa lamang po ako noon, mga minamahal. Magsasyam na taong gulang po ako noon, mga minamahal, nang ako po'y pinakita ng himala ng ating pinakamamahal na Jesus dahil kami po ng aking pong mga pinsan, mga minamahal ay naglalaro, mga minamahal ng tagu-taguan. Hindi ko po napansin, mga minamahal, na nasagi ko po pala yung basag na salamin, mga minamahal, na nakatusok po sa lupa, mga minamahal. Diyan po na nasugat po ang hinalaki ko po sa kanang paa. Diyan po na ako po tinakbo sa ospital, mga minamahal. Nasa daan pa lamang po kami, mga minamahal, dahil talaga pong wala pong tigil ang dugo, mga minamahal. Diyan po na sinabihan po ako ng beloved, ng aking pong beloved na ina, kami po manalangin at magsisi. Andiyan po na pagkatapos po namin manalangin, mga minamahal, magsisi, andiyan po na instant po na pinatigil po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang pagdurugo po ng aking paa, mga minamahal.
Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi lamang po yan mga minamahal, ako din po yung nagkaroon ng karamdaman na talaga pong halos isang buwan po akong di makatayo, mga minamahal. Andyan po na on and off po ang aking lagnat, mga minamahal. Andyan din po na sinasabayan din po ito ng pagsusuka. At ang ihi ko po mga minamahal, kulay coke na po ito mga minamahal. Talaga pong andyan po na kami lamang po nanalangin at sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po ang katugunan po niya mga minamahal. Andyan po na ako po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang aking pong panganay na anak, andyan po na pinanganak ko po yan na may neonatal pneumonia. At ang kaliwang pa po niya mga minamahal, nakabalik ko po yan mga minamahal, nakaganito po mga minamahal. Andyan po na talaga pong that time po ako po yung nanlamig noon mga minamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po na sinasabihan po ako ng aking pong beloved na ina na ako na po bumalik sa paglilingkod at alalahanin ko po ang mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Andiyan po na ako po nag-decide po na muli dumalo mga minamahal, bagamat naging Sunday Christian lang po ako noon mga minamahal. Andiyan po na after po lagi ng closing prayer, pinapalihans ko pong aking pong panganay na anak sa harapan po mga minamahal. Andiyan po unti-unti mga minamahal na inunat po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang paa at talaga pong kung makikita niyo po talaga ito, itataas niyo po yung laylayan ng pantalon, talaga pong hindi niyo po ito mahalata na talaga pong nakabalik ko po ito mga minamahal. Talaga pong inunat po talaga ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa aking pong beloved na husband, mga minamahal, sa kanya pong pagtitinda sa dako po ng Pampanga. Andiyan po na araw-araw po yan, laman po sila ng kalsada upang magtinda, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po ang pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na person, pag-iingat po niya, mga minamahal. At hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga kapatid, mga minamahal. Ang tahanan po talaga mga minamahal na hindi po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon at may mga bisyo po, mga minamahal. Ay talaga pong wala pong kagalakan sa loob ng tahanan, walang kapayapaan. Tulad po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal sa kanyang ama, mga minamahal. Lasinggero po yung amin niya, mga minamahal. Pag dumadating po ng bahayan, mga minamahal, nagtutulog-tulugan po, mga minamahal itong ating mahal na kapatid. Hanggang sa makatulog po yung kanilang tatay, ama, mga minamahal, bago po sila gigising at kakain po, mga minamahal. Kasi po talaga po magulo po yan mga minamahal. Pag yung karap mo ang iyong magulang na lasinggero, hindi ka pa nakakilala sa mahal na Panginoon, ay talaga kung mainit ang ulo nito, magliliparan po ang plato mga minamahal. Maging yung kaldero mga minamahal. Talagang ang hirap po talaga mga minamahal na hindi nakakilala sa mahal na Panginoon isang pamilya, mga minamahal, lahat ng kaguluhan. Nariyan po mga minamahal. Kaya mapalad po itong ating mahal na kapatid nung nakakilala po sila sa ating pinakamamahal na Panginoon, itong ating mahal na kapatid na maraming bisyo, na magulo ang buhay. Siya po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kapuri-puri po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po mga minamahal ang pangako ng mahal na Panginoon. Sino man na kay Kristo siya, bago nilalang ang lahat ng mga bagay nagsilipas na. Yung dating ginagawa natin, nagsilipas na yun. Pawang bago na po yung ginagawa natin. Ano po yun? Nagpupuri na tayo. Dahil binago na po tayo ng pinakamamahal na Panginoon. Iba na po yung buhay natin. Dati-dati makasanibot ang gawain po ngayon. Yung kalooban na po ang ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang daming pinapasalamatan ng ating mahal na kapatid sa kagalingan ng karamdaman ng kanyang mahal na anak na may pneumonia, na apektuhan yung paa. Mga minamahal na hindi mayunat, mga minamahal mo ang Diyos. Dahil yan lagi mga minamahal ng ating daing, mga minamahal pinapakinggan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Daming karamdaman, mga biyayag papapala na dapat po natin pasalamatan sa ating napakabait na ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. First of all po, bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved
Brother Romil Morante po, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Junelyn Milan po. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Beloved Brother Romil Morante po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeida at yan din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa inyo pong lahat. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Unang-una po sa pagtawag po sa akin. Dahil po noon ay ako po ay mayroon pong mga di kaaya-ayang mga gawa, mga bisyo. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil mula nung ako po ay makakilala at magpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung aking mga maling gawain ko po noon, ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. At ganoon din po, noon din po ay nung ako po ay namumroblema po sa gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po, ay ako po ay lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nanalangin, nagpuri, at yung aking problema ko pong iyon ay inaayos po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Lord. Po nakita ang kapangyarihan at himala ng mahal na Panginoong Hesus. At noon din po ay hallelujah, nahihirapan po akong dumalo ng 3 beses po dahil nga po sa aking pinagtatrabahuan ko ay napakahigpit pong umabsent. Sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na supervisor ko po na kung pwede po ay ilipat na lamang po yung aking day-off ko po sa Miyerkules o sa Linggo man upang masunod ko lamang po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit hindi po nila ito pinansin. Kaya ako na lamang po ay nagdesisyon na iwan ko po ang aking trabaho ko po. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Iniwan ko po ang aking trabaho ko po at di rin po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat din po sa aking mga mahal po sa buhay, sa kalakasan po namin na pinaggagaling po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating Panginoong Hesus po lamang po. Praise the Lord po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Kita niyo po kanina, halos lahat tumayo po ng mga brother dito, mga puros lasinggero, mga minamahal, mga problema ng pamilya, mga minamahal. Tunay po mga minamahal na dito po sa gawain ito, mga minamahal at talaga po nang lumalapit dito mga minamahal at binabago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung kaigihan po mga minamahal kung nasumpungan po natin yung katotohanan. Tayo po ibabaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tama po yung decision po ng ating mahal na kapatid sapagkat ang Diyos natin hindi po liko. Basta nagpakita ka ng pag-ibig sa Kanya, mga minamahal. Katulad po ang napatutunan ng ating mahal na kapatid na hindi siya pinapayagang mga minamahal na makadalo po, mga minamahal. Itong kapatid natin mga minamahal, na first love po itong mga minamahal. Ganyan po yung na first love talaga kahit yung trabaho may pagpapalit mo sa pag-ibig mo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ayun po, nag-decision po ang ating mahal na kapatid, nag-resign po siya mga minamahal at hindi po liko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon siya po mga minamahal na nagpatuloy na lang po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po pinabayaan ang ating mahal na kapatid. Ngayon ang ating mahal na kapatid, pinagpala, mayroon na po silang sasakyan, mga minamahal, at masaya na po sila, mga minamahal na magpapamilya sapagkat binago nga po, mga minamahal itong ating mahal na kapatid. Sa ating mga asawa talaga, wala tayong hinangad, mga minamahal, kundi ang ating mga mahal sa buhay, ating kasama, mga minamahal sila po, mga minamahal ay walang mga bisyo,
Mga minamahal, sapagkat yung bisyo po yan, mga minamahal, talaga po, yan po yung pagmumula ng kaguluhan ng buhay, kahirapan, mga minamahal, pambili mo na lang ng bigas, ipag-iinom mo, pagsusugal mo, mga minamahal. Kaya mapalad po kami, mga kalalakihan, mga minamahal dito po na kilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain po ito, mga minamahal. At kami po, mga minamahal, wala ng bisyo, mga minamaligayang tahanan na nagsasama-sama, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kagalingan ng karamdaman, di na po kami pupunta ng ospital. Andiyan po, mga minamahal, ang Diyos. Siya po ang nagpapagaling ng aming karamdaman sapagkat siya'y buhay at ito ang kanyang pangako. Mga minamahal, ang lahat ng nagpapagal na hirapang lubha, lumapit sa akin at kayo aking pagpapahingayin. Yung mga karamdaman na yan, kabagabagan, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Siya po, mga minamahal, nag-aanyaya po, mga minamahal. Kaya po yung mga nakakapakinig po sa gawain ito, sa oras na ito, mga minamahal. Ano yung mga problema ninyo, mga minamahal? Talaga po mabigat na mga karamdaman, walang kagalingan. Lumapit po kayo sa Diyos na buhay sa pamamagitan ng ministeryong ito at makikita nyo po, mga minamahal. Isa na rin po kayo, mga minamahal, magluluwalhati, magpapatuto, mga minamahal. Kung kayo po ay dadalo dito, mga minamahal, dahil sa tinanggap niyong kagalingan, mga minamahal, kahit nariyan po kayo kung saan man kayo lugar, mga minamahal. Dahil ang Diyos, yan po yung talagang mitiin niya kung bakit po siya nagkatawan tao para tayo po, mga minamahal, walang pag-asa, ibigyan niya ng pag-asa, mga minamahal, higit sa lahat, ang kaligtasan buhay na walang hanggan. Yun po yung dakilang layunin niya, kung bakit nagkakaroon po tayo ng krusada, umaayo po tayo, mga minamahal, ipinapamahagi po natin ang pag-ibig na mahal pa yung kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, biyaya, pagpapala, higit sa lahat, ang kaligtasan buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa ng Kristo po, mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Jonilyn Milan. Sundan po siya ng ating beloved brother Anlik Lorenzo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise Ako'y the Lord. napapaabot po ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating beloved, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan pong muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan at malulahati ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Amen. Praise the Lord. Way back 1997, mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng ating isang kapatiran, mga minamahal, na ako po ay nasyera na dito raw po sa gawain ito. Ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Alam niyo po, Praise the mga Lord. minamahal, nung araw ako po ay dati pong dumadalo po sa ibang gawain, mga minamahal. Dalaga pa lamang po ako noon sa lugar po ng Manila yun, mga minamahal. Ngunit may hinahanap po ako na hindi ko po talaga maunawaan, mga minamahal. Kaya isang araw ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya, mga minamahal. Kasi po, bagamat ako po ay dumadalo po, mga minamahal, sa ibang gawain, mga minamahal, hindi ko po talaga nakamit ang mga pagpapala, mga minamahal, na hindi po nagbago ang aking buhay. Yung aking mga karamdaman, mga minamahal, ay nandun pa rin, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po isa sa kinahabagan niya, mga minamahal, na dinala sa totoong gawain, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Praise the Lord. Napakapalad ko, mga minamahal, dahil sa dinami-dami po ng tao sa mundo, mga minamahal. Isa ako sa tinawag at pinili po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain ito, mga Praise minamahal. the Lord. Alam niyo po, mga minamahal,
nung araw ay ako po ay magulo po ang aking buhay, mga minamahal. Wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Marami po akong karamdaman, mga minamahal. Kaya yan po ang naging daan, mga minamahal, upang hanapin ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Maalala ko po nung araw, mga minamahal, dahil po sa mga problema, mga minamahal, na natutok po akong uminom po ng alak, magsugal, tumaya po sa wedding. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay maglingkod sa ating mahal na Panginoong Hesus. Lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay, mga minamahal. Dati-rati, mga minamahal, marami po akong karamdaman. Nandyan po na, nung araw, mahina po ang aking baga. Kung ako po ay mag-ubo, mga minamahal, buwan po ito, mga minamahal, bago po gumaling, mga minamahal, pabalik-balik lang po ang aking karamdaman na ito. At ako po ay laging dinadala ng aking mahal na lola sa ospital, mga minamahal. Dahil nga sa aking, ako ay mahina ang baga, ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. Bagus, nandyan pa rin ang aking karamdaman na yan, mga minamahal. Mayroon din po akong sakit na tonsillitis, mga minamahal, na kapag sinumpong ito, minsan ako po ay nauospital, mga minamahal, kasi po yung aking tonsil, namamaga po ito, mga minamahal. Ako'y nilalagnat. At nandyan din po na ako po ay may UTI. Nagkaroon din po ako ng UTI, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinumpong ito, mga minamahal, ako po ay laging nakahiga at ako'y nangihina. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay inibitahan ng ating mahal na kapatid sa gawain ito, at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking mga karamdaman na yan, mga minamahal, ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kalakasan, mga minamahal, na taglay ko po sa umagang ito, mga minamahal, kasi po nung last Thursday, mga minamahal, ako po ay nakaramdam po ng panghihina po ng aking physical na pangatawan, mga minamahal. Ngunit nung ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagpuri, nagsisi, mga minamahal, sa aking mga kasalanan at pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang manggagawa ng pagising ko po ng umaga ng Friday, mga minamahal. Nandyan po muli ang ipinagkaloob na kalakasan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa akin, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay patuloy po akong kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na gamitin sa kanyang panalabasan bilang mga awit, bagamat di po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy na ginagawang karapat dapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy po niyang pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical, at higit po na papapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Inyo po mga minamahal kanina, mga lalaki, punong-puno ng bisyo, at ang mahal na kapatid, sister po ito, mga minamahal, na binago din ng mahal na Panginoon, na marami din bisyo, minom din po ng alak, mga minamahal. Kinabagan ang ating mahal na kapatid, nakakilala po siya sa katotohanan sa pamamagitan po ministeryong ito. Mga minamahal, ang lahat na ito ay mula sa panalangin po ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, kanilang mga anak, sa lahat na ating minamahal na manggagawa. Nagkakaroon po ng katugunan yung panalangin natin, sapagkat nasa katotohanan po tayo, mga minamahal. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, hindi pinapakinggan ng Diyos ang panalangin ng mga makasalanan. Yung sumusunod, yung mga tunay na mananamba, mga minamahal, na gumaganap ng kanyang kalooban, kanya itong dinidinig, mga minamahal. Kaya po, lahat ng mga panalangin ng ating mahal na kapatid mula sa kanyang karamdaman, mga minamahal, sa kanyang mahal na asawa, sa kanyang mga anak, sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin tayo po, mga minamahal, may espiritu ng mahal na Panginoon. Kaya kung wala po kayong espiritu ng mahal na Panginoon, pumunta po kayo dito, mga minamahal, upang matanggap niyo po, mga minamahal, yung bautismo ng Espiritu Santo, at mananahan po sa inyo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan po, mga minamahal, makakita na po kayo ng mga himala, kagalingan ng karamdaman, mga minamahal,
pag-iingat, gabay ng mahal na Panginoon. Katulad po nga kanina po nagpatuto na kamangha-mangha mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung mangyayari po, mga minamahal, sa mga lalapit po dito, mga minamahal. Kaya mapalad po kayo mga minamahal na tumutunghay po sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy po kayo mga minamahal na manood, sumampalataya, mga minamahal. Maniwala po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po mga minamahal na inyong kahilingan, panalangin, mga minamahal kung saan man kayo naroon, tutugunin kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos na hindi po nagtatangi ng tao, mga minamahal, sapagkat hindi po siya nagtatangi, sapagkat lahat ng tao ay nilikha niya at mahal niya, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, sa katotohanan, narito po ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless po, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother, Anlic Lorenzo. Sundan po siya ng my beloved Sister Lourdes de Guzman, my beloved wife. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagalhat at padadakilan na tatangan lamang po sa ating pinakamamahal. Bigsus po lamang, amen, praise the Lord. Biglang paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At hindi po natin makakalimutan ang gininto ang aral at turo natin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At binabati ko rin po ng magandang madaling araw beloved children, beloved ordained preacher, beloved preachers, elders, mga ginagamit sa banal lubasan ng malapang noon, mga beloved instrumentalists, beloved live webcast viewers, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Amen, praise the Lord. Binabati po kayo ng magandang isang madaling araw po sa ating lahat. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Pinapasalamatan ko po ang malapang Jesus dahil tinawag niya naman po ko pang magpasalamat po sa kanyang banal na hallelujah, sa kanyang banal na basan. Amen, hallelujah. At nagpapasalamat po sa malapang Jesus. Hallelujah, dahil kanina po mga minamahal, dyan po na muntik po nakagat ng aso, ngunit dyan po ang pag-ingat nating malapang Jesus. Hallelujah. At nagpapasalamat po sa malapang noon, mga minamahal, dahil nagagamit din po ko sa kanyang banal na ubasan. Di man po karapat dapat bilang isang instrumentalist po at isang choir member. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po sa kanyang malapang Jesus na pinoprovide niya po lahat ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. At nagpapasalamat dahil po pinapatnubayan niya rin po kung mga minamahal. Hallelujah. At nagpapasalamat po kung sa kanyang mga patnubay-gabay. Hallelujah. Sa araw-araw mga minamahal na hindi po ako nakakauwi, dito na po ako nakag-stay. Maraming salamat po sa malapayon dahil hindi niya po pinapabayaan. At hallelujah, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at ang lamang sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless. Mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Papasalamat po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil itong ating mahal na kapatid nagpagamit po dito mga minamahal, sapagkat medyo nagkukulang po tayo mga minamahal, sapagkat yung ating mga minamahal na mga kasamaan po natin na iba rito mga minamahal, ating mga beloved elders, mga beloved choir, yung mga pinagpalang kapatid natin na nauna po dun sa Palawan, mga minamahal. Salamat sa ating mahal na Panginoon, sa ating mahal na Panginoon. Siya po yung nagpagamit mga minamahal upang yung mapunuan po mga minamahal. May sagawa po natin ng buong buo yung paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, sila po yung mga minamahal na bali na take over po doon sa dapat tumayo po dito mga minamahal. Sa mga instrumentalist po mga minamahal. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Talaga po napakalusog ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Kita niyo po, mga masigla po siya. Mula po sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang kasiglaan po, kalakasan ng ating piskal na pangangatawan. Ayun po, muntik pong nakagat ng aso yung ating mahal na kapatid mo at pinag-ingatan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patutuko rin po mga minamahal, ako po mga minamahal na nakakilala po ako dito sa ating pinakamamahal na Panginoon. 3 beses na po ako nakagat, mga minamahal, talaga pong bumaon yung mga pangil na mga aso dito sa binti ko, mga minamahal. But hindi pa ako nag-alala, mga minamahal, sapagkat alam natin ang Diyos natin ay nag-iingat po sa atin.
nag-iingat po talaga. Yung iba nga, nakakagat po ng ahas, mga minamahal, hindi po sila mga minamahal. Dahil, ang sabi po ng banal na kasulatan, kung wag sasadyain, pag makakainom tayo ng lason, mga minamahal, nilagyan, kung sino naglagay dyan, mga minamahal, na mga ginagamit ng kaaway, mga minamahal, yung pong lason na yan ay hindi po tatalaw sa atin, mga minamahal. Kaya wag po tayong mabahala, makagat man tayo ng mga aso, mga minamahal. Ako nga po 3 beses talaga, mga minamahal. Talagang baon na baon po. Hindi pa ako nag-alala, mga minamahal. Hanggang sa oras na ito, mga minamahal, nataglay ko pa rin, mga minamahal, na wala naman sintomas, mga minamahal, sapagkat pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon yan, na tayo po iingatan niya, hindi niya tayo iiwanan, mga minamahal. Ang anghel na mahal na Panginoon magbabantay sa atin. Kaya wala po tayong dapat ipangamba. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat na nangyayari po dito, mga minamahal, pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi po siya nagbabago noon, ngayon, at magpakailan-kailan pa man. Kaya kung minsan nakakabanggit po kami, mga minamahal, sa mga viewers po, mga minamahal, na mga nanggaling kami sa mga reliyon. Ito po hindi paninira po, ito po yung pag-ibig, mga minamahal. Upang malaman ninyo, mga minamahal, na mayroong Diyos na nagpapagaling, mayroong Diyos na nag-iingat, mayroong Diyos na nagbabago ng buhay, mga minamahal. Hindi po paninira ito, mga may isang pagpapala. Kung mapakinggan nyo po ito, mga minamahal. Hindi po ito paninira, kaya lumapit po kayo dito, mga minamahal, at kayo din po ay pagpapalain, magpapatutuo din po kayo, mga minamahal. Kaya lahat ng ginagawa po namin, mga minamahal, sinasalita namin dito, pag-ibig po yan, mga minamahal, dahil ibig po ng ating mahal na Panginoon makakilala sa Kanya sa katotohanan at tumanggap ng biyaya na nilaan niya sa lahat ng nasampalataya sa Kanyang banal na pangalan, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, aking tinatawagan na po aking beloved tawagan ko muna po ang ating beloved sister Lourdes, beloved sister Jimena Benitez po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati, tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot po ako ng dapat paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral nating beloved Assistant Pastor Nina sa Almeida. Mabati din po ako sa kanila pong beloved children. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating pong mga beloved elders, beloved workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po or datihan. Isa po mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon pong ito, mga minamahal na muli ko pong mapasalamatan nating mahal na Panginoon Jesus sa mga kabutihan niya po sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Diyan po, mga minamahal na bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating pong banal na gawain, may karamdaman po akong asma mula po sanggol po ako hanggang mag-high school po ako, mga minamahal. Nandiyan po ang labis po na pagpapahirap po sa akin. Nandiyan po na may mga bagay po talaga na nalilimitahan po akong gawin dahil bawal po akong mapagod. Nandiyan po na halos lagi po akong inaasma, mga minamahal. Nandiyan po na nung elementary po ako, nandiyan na nakakatanggap pa po ako ng special treatment dahil bawal nga po akong mapagod, mga minamahal. Ngunit nandiyan po na sa kagustuhan din po namin na gumaling, mga minamahal. Nandiyan po kung saan po kami kumukonsulta ng mga espesyalista at mga doktor, nagpapatingin po kami. Yung mga nire-reseta po nila, talagang iniinom po namin yan. Ngunit hindi po kami nakatamo po ng kagalingan, mga minamahal, bagkus pansamantala lamang po. Hanggang po sa alakilala po namin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating pong banal na gawain. Nandiyan po nalaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Amen. Praise the Lord. Hallelujah. International Ministry. Nandiyan po na sumunod po kami sa mga pinapangaral dito. Nandiyan po na
nagpatuloy po kami sa pagdalo ng pabautismo po sa tubig sa pangalan po nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa unang dalangin po natin, beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, yung karamdaman ko pong asma, ito po lubos na pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na Amen. hindi po Praise kami the Lord. gumamit ng anumang gamot. Kahit labis ko po ito pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa araw-araw po talagang hindi niyo po kami pinapabayaan. Nandiyan na lagi Amen. niyo po Praise the Lord. ipinoprovide po kami po mga pang-araw-araw po na pangangailangan. Amin pong mga makakain. Nandiyan na lagi po ipinoprovide natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mula po nung nakaranas po tayo ng pandemic hanggang po sa oras po na ito na hindi po namin naramdaman na kami po iniwanan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan na mapagpalang kamay, patuloy niya pong pinagpapala aking buong pamilya. Kahit labas ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bagamat po hindi po karapat-dapat sa dakilang kahabagan lamang po natin pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus na lagi nagawang karapat-dapat na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mang-awit. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakil at pagluwalhati taging po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po mga minamahal. Alam niyo po itong ating mahal na kapatid na ito, patutuo ng kanyang ama sa laman, mga minamahal. Lahat po yata ng reliyon, pinuntahan nila, pati born again, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, itong binabanggit po natin, mga minamahal. Ito po yung pag-ibig, mga minamahal. Dahil ito pong ating mahal na kapatid na ito, mga minamahal, galing na po sa maraming born again, reliyon. Yung kanyang asma, hindi po mapagaling, mga minamahal. Inasa po nila sa Diyos ito, mga minamahal, na pinuntahan kung sino pong mga kongregasyon, mga minamahal, pinuntahan nila. Mga minamahal, dahil hindi po mapagaling ng mga espesyal ng doktor ito, sila mismong umaamin, to mga doktor natin na yung asma na yan, mga minamahal, hindi nila mapagaling yan. Magbibigay lang sila ng gamot, mga minamahal, pang samantala lang, pagkatapos babalik-balik po yan, wala pong kagalingan talaga ito, mga minamahal. Kaya po, mapalad po kayong mga nakikinig, mga narito po, mga minamahal, yung walang kagalingan na karamdaman, dito kayang-kayang pagalingin ang ating pinakamamahal na Panginoon ng lubusan, mga minamahal. Mapalad po ang ating mahal na kapatid na sumpungan nila. Basta tinahanap mo, mga minamahal, yun po yung maganda, mga minamahal. Huwag po kayong tumindig o manindigan sa isang pananampalataya lamang kung wala kayong nasusumpungan na biyaya, mga minamahal. Pagbabago ng buhay, kagalingan ng karamdaman, kalutasan ng mga problema, mga minamahal. Tanungin nyo ang ating pinakamamahal na Panginoon, pong huli nyong tatanungin. Mga minamahal, tanungin niyo kung saan ang katotohanan. Nasaan ka ba, mahal na Panginoon? Asan ka ba sa nais namin maglingkod sa iyo? Sapagkat alam namin, nagpapagaling ka ng karamdaman mo, hindi kami gumagaling. Nasaan ka ba? Yun po, pag narinig ng mahal na Panginoon, tinahanap niyo siya, mga minatutugo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa inyong panalangin, sapagkat inahanap niyo yung katotohanan. Yun po yung maganda niyan, mga minamahal. Tanungin niyo po, direkta ng langit. Asan ka ba, mahal na Panginoon, pangako mo? Nagpapagaling ka ng karamdaman, ba itong karamdaman namin hindi napapagaling? Sa aming mga pinaglilingkuran ng mga doktor o ano pa man dyan, mga minamahal. Pag yun ang tanong ninyo, mga minamahal, may lalapit sa inyong sister. Mga minamahal, nakaputi po yan, mahaba ang buhok, mahaba ang palda. Yan na po yung katugunan ng inyong panalangin. Kaya tinig, mga minamahal, makakarinig kayo ng tinig, mga minamahal, sapagkat hinahanap niyo siya. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ng kumakatok, pinagbubuksan. Kaya kung kumatok kayo sa malapan, pagbubuksan niya kayo at makikita niyo po yung liwanag ng buhay, mga minamahal. Itong ating mahal na kapatid, dahil nga po sa mga problema, sa karamdaman, ngayon sa mga magulang, mga lula, mga minamahal, pinagaling po ng mahal na Panginoon. At narito po bilang ganti, mga minamahal, nagpagamit po itong ating mahal na kapatid, mga minabilang mga awit po, mga minamahal, sapagkat talaga po napakabuti, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa Kristo itong ginagawa po natin, mga minamahal, kulang pa po ito, mga minamahal na pag-ibig na pinapakita natin. Parang
wala pa po tayong nagawa kahit ano pong gawin natin na pinapakita natin ng pagtitis. Wala pa po tayong nagawa sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat kung iisipin po natin, mga minamahal, ang Diyos mismo, mga minamahal, nagkatawan ng tao, mga minamahal dahil sa pag-ibig sa ating lahat. Mahal niya lahat ng tao, mga minamahal. Hindi siya nagtatangi ng tao, mga minamahal. Lahat ng tao papakinggan niya sa kanilang mga daing. Ganyang kabuti, mabait ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mapalad po ang bansang Pilipinas, mga minamahal, sapagkat dito po nalagay ng ating pinakamamahal na Panginoon ang tunay na propita, huling propita sa katauhan po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal. Sa kayo pumaroon, mga minamahal, hindi kayo makakita, mga minamahal, na wala na pong ginawa, mga minamahal, ang beloved pastor na yung mag-ayuno ng 40 days, ng ilang days, na 40 days, 60 days, 100 days, mga minamahal. Alang-alang sa pag-ibig sa kaliligtas, mga minamahal. Yan na lang po ang kanilang ginagawa, mga minamahal. Ang manalangin sa ating pinakamamahal na pagpupuri sa araw-gabi, mga minamahal, tumatangis upang tayo maingatan, pagpalain at magkaroon ng bunga ng maraming maliligtas pa. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, at aking beloved Lourdes de Guzman. Praise the Lord po. Bali, beloved Brother John Sabangan po. Amen. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved, may beloved Sister Lourdes de Guzman po. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga di malimut-limutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa mga buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datida, dahatihan, ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan ng papuri, luwalhati ng dakilang niyang pangalan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng krusada sa dako ng Luneta, kung saan po ay ako'y nasa dambuhalang relihiyon ng aking nakagisnan. Nung una talagang di rin po ako naniniwala sa mga patutuo rito, dahil sabi ko noon, yung mga patutuo nila napaka-imposible, dahil lahat sila ay ang kanilang mga sakit po ay napakalulubha na hindi sila gumagamit ng gamot. Sabi ko, bakit buti kung mga simpleng sakit lamang po ang mga sinasabi nilang sakit nila, dahil ang mga sakit nilang sinasabi ay mga cancer, mga bulag, mga pilay. Sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi ko sa aking sarili, napakakaiba itong gawain na ito. Sabi ko, nung hanggang sa ako'y nagtagal at sinundan itong gawain na ito, sabi ko, kung nandito yung ating pinakamamahal na Panginoon, nandito yung katotohanan, sabi ko, susundan ko yung gawain na ito hanggang sa sinundan ko ng sinundan. At magamat ako'y dumadalo, napakatagal ko rin po na makumberte, dahil umabot pa ako ng 6 na buwan bago ako bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko sa akin sarili noon, dadalo lang ako, ngunit hindi ako magpabautismo, sabi ko. Hanggang sa sabi ko, hindi nagsalita ang ating beloved pastor tungkol sa pag hindi tayo nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tayo ay hindi makakatamo ng
totoong kaligtasan. Kaya nung napaisip sa akin yun, talagang ako'y nagpabautis mula sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at doon na nagsimulang ang pagbabago ng aking buhay na dating sugarol, talagang nandyan na. Yun po ay inalis ng dunti ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil talamak din po ako noon sa pagtaya ng loto noon. Halos doon na nauubos yung aking sahod noon, dahil 3 beses po ako na tumaya ng loto noon. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na inalis niya yun sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Nagtagal dito sa gawain na to hanggang sa ako'y nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung ako po'y nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa hindi pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo, dahil kabilin-bilin na ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Yun po ay ginawa kong isa lang. Nag-Sunday Christian po ako noon, kaya sabi ko nung hanggang sa ako'y nagpatuloy na ganun na lagi yung routine ng buhay ko, na tuwing Sunday na lang yung pagdalo ko. Kuminsan hindi pa ako nakakadalo dahil inuuna ko dati yung trabaho. Talagang nandyan na pinalalahanan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. 2011 po nung ako'y na-diagnose na napakataas po ng aking BP, na nandyan na umabot pa ako ng munting na akong na-stroke. Nandyan na mataas po ang BP ko noon. Hindi ko na malaya na bigla na lang akong bumagsak, hanggang sa pinayuhan na lang ako ng doktor na mag-maintenance na lang po ako ng habang buhay na maintenance, dahil sa pangalawang stroke ko daw po ay baka hindi na ako abutin ng mapaaga yung pagkamatay mo, sabi niya sa akin, dahil hindi nag-deliver talaga yung dugo mo, magabat. Nandun ako sa ospital ng 1 linggo, nandun pa rin yung hindi nakalibel pa rin yung aking BP. Kaya nung bago ko lumabas, talagang nandyan na pinayuhan talaga ako na mag-maintenance. Huwag ko daw kalimutan yun. Inumin ko daw yun ng aking maintenance, ngunit sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, at hindi yun pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y mag-maintenance dahil sa tuwing magtitik ako ng gamot na yun po ay nahihirapan akong huminga. Nandyan po na sa tuwing inom ko ng tubig, yun po ay binubog ako. Sa tuwing ako'y humiga, nandyan na nahihirapan akong huminga, parang pinipisil po yung aking dibdib. Kaya bumalik ako doon sa doktor na nagbigay sa akin. Nung sabi ko, Dok, parang hindi akma ata yung binigay mong gamot, dahil ako po'y nahihirapan sa 1 linggo ko na pagtitik. Sabi ko, nandun pa rin yung sabi ko sa kanya, hanggang sa pinalitan niya na lang yung gamot na aking tinitik, dahil nung binipi niya ako, sabi niya parang walang pagbabago, sabi niya sa akin, parang hindi rin nagbago yung BP mo, sabi niya sa akin. Kaya pinalitan niya na lang yung gamot na aking tinitik. Ngunit sabi ko, total witness the service, napaisip sa akin na muling magbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon, na ibalik ko dati yung dati kong ginagawa na pagdalo ng 3 beses. Sabi ko, mahal na Panginoon, pagilingin mo lang ako, ibalik mo yung dati kong kalakasan ng physical na katawan. Muli akong maglilingkod sa iyo, dadalo ako ng 3 beses sa linggo. Pagalingin mo lamang ako, sabi sa aking sakit. Sabi ko sa aking sarili, hanggang sa inumpisahan ko ng Wednesday, hanggang sa nag-overnight. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, pinagbawalan akong mag-overnight dahil sa taas ng dugo ko. Sa iyo ko na lang pagkakalob yung buhay ko, sa ikaw nang bahala sa akin, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa nag-overnight ako, tuloy-tuloy na yung ginawa ko, hanggang sa ako pa yung nagpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit niya. Sa hindi nagtagal at naggalaon, nandyan na ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon.
ang Praise the Lord. aking BP. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat Praise the Lord. Hallelujah, sa ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoon. Ang nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilan niyang pag-iingat sa akin. Nandyan na kahit ako'y mag-isa na lang sa bahay, nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na talagang siyang umaantabay sa akin, sa aking mga beloved na anak, sa aking beloved na asawa na nasa ibang bansa. Nandyan din ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bago ko po magtapos, kami po'y mag-aalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tulungan mo ako ngayon sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas aking kamay at hawakan mo, maging matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatiling pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbaying ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas sa aking kamay at hawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa aking kumakaway.
takbo ng buhay ko. Dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatiling pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbaying ito. Tulungan mo ako, malakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Kailangan kita, ating Panginoon, sa mahabang lakbaying ito. Tulungan mo ako, alakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Jun Sabangan sa pinagpalang buhay ng patutungihan. Hallelujah. At maging sa papuring awit para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At tunay po na talagang napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon sa buhay ng ating mahal na kapatid. Diyan talaga minamahal. Grabe, yung mga vision na lang minamahal. Hallelujah. Na binago sa kanya ng pinakamamahal na Panginoon. Imagine yung pagiging matayain sa loto minamahal. Napakalaking perwisyon dahil talagang sila gumagastos ng todo-todo dyan minamahal. Lalo ng mga nag-aalaga ng mga numero minamahal. Hallelujah. Talagang grabe yan. At yan ay malaking pagpapala na tayo binago ng pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan at maging sa kagalingan, talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Palapakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah! At sa kapahintulutan po natin, beloved Ordained Preacher, ako po ay nagbibigay papuri, na pinakmata sa pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako bumabati po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din sa pag-alala sa mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda at ganoon din sa buong pamilya ng ating beloved Honorable Pastor. Ako din po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher, Kuya Buboy Neer, at ganoon din sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Neer, at ganoon din sa ating beloved elders po na ating kapiling po ngayon. Hallelujah. At ganoon din sa inyo mga minamahal, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating YouTube followers. Isang magandang madaling araw po sa inyong lahat, minamahal. At sa hindi na rin po pagtatagal, minamahal, tayo po minsan pang tumayo habang naghahanda po ang ating beloved youth choir. Tayo po magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon
Bigay ng kalakasan, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng bagong buhay, purihin siya. O si Jesus Tuwina, purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon.
Man, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. God bless you po, choir. Amen. Praise the Lord. Tunay na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon talagang hindi nagkakait ng mga mabubuting bagay. Patuloy na nagpaparadaman ng dakilang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy manamahal sa ating pagbabahagi ng buhay na patotoo, hallelujah. Nais po natin batiin ang ating beloved Sister Jennifer Ferrer ng happy birthday. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang pagbati ay mula sa ating beloved Honorable Pastor Will de Estrada Almeida, sa ating mga minamahal na manggagawa at sa ating mga minamahal na kapatid. At patuloy po kayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, bigyan ng magandang kalusugan at mahaba pang buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tunay na pinagpala po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong tinatawagan ng ating beloved Sister Lourdes de Guzman. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Samuel Villaros. Amen, praise the Lord. Ating beloved Sister Lourdes de Guzman po. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po sa ating ginagalang mahal na Pastor Will de Estrada Almeida. At ating po inaalala mga aral turo na iniwan po ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa kanila pong mga beloved children. At sa ating mga beloved workers sa pangasiwa po na ating beloved Oldham Preacher, Bobiner, sa kanyang beloved daughter, at sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, sa ating mga instrumentalists, sa ating mga kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa umagang ito pang maipahayag ko ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon na ginawa po niya sa aming buhay, mga minamahal. Nung panahon po na nasa Sambales po ako, mga minamahal, mayroon po akong karamdaman sa aking tonsil, mga minamahal. Andiyan po na mayroon po akong pinapahal sa aking liig, mga minamahal, para po maibsan yung sakit na aking naramdaman noon, mga minamahal. Dahil pag kumakain po ako, hindi ko po mailulun na aking pagkain, mga minamahal. Ngunit nandiyan po na nagkaroon po ng tanggalan sa trabaho sa company na pinagtatrabaho po ng asawa ko, mga minamahal. Nandiyan po nasama po siya doon. At yung nauwi po kami dito sa Pangasinan, andiyan po na dala-dala ko po yung karamdaman na yan, mga minamahal. Andiyan po na namayat po kami na aking mahal asawa, mga minamahal. Andiyan din po na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napanood po namin itong ating banal na gawain sa pamamagitan ng TV, mga minamahal. Andiyan po na
Napanood ko po doon, mga minamahal, isang brother na si Brother Danny Bangkel po, mga minamahal. Andiyan nakita ko po na kung gaano pinagaling na ating pinamamahal na Panginoon. Andiyan po na sa TV pa lang po, mga minamahal, nakita ko po yung kung paano siya gumaling, mga minamahal. Andiyan na naniwala po ako agad, mga minamahal. Ngayon po nung ang pagkaalam ko po sa Maynila lang po ang itong banal na gawain, kaya patuloy po namin sinusubaybayan, mga minamahal. Andiyan po na sa patuloy po namin na panonood ng ating banal na gawain sa TV, may ginamit po ating pinagmamahal na Panginoon isang kapatiran sa dako ng Bagyo. Sumulat po siya sa amin na meron daw pong gawain dito sa Bonifacio, mga minamahal. Andiyan po na pinuntahan po namin ito, mga minamahal. Ngunit sabi ng malapit sa pastoral sa Central 1 nila ginaganapan Sunday, mga minamahal. Andiyan po na pagpunta po namin doon sa Central 1, andiyan po na tinaga po namin ating pinagmamahal na Panginoon, nagpabautismo sa kanya banal na pangalan. Andiyan po na sa patuloy po na pagdalo, sa unang dalangin po natin ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na pinagaling po ako na ating pinagmamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon sa mga pagpapalang po ito, sa pag-iingat po na ating pinagmamahal na Panginoon sa bawat sa atin. Kaya lahat po ng kapurihan po sa salamat para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Lourdes de Guzman sa pinagpalang buhay na patutungyan. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal Panginoon sa kanilang buhay. Patuloy nagtamasan mga biyaya at patuloy nagtamasan mga biyaya at pagpapala. Tunay na sa ating paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang walang kalugihan. Andiyan manamahalan, talagang nandun ang mga pagbabago sa buhay manamahal at talagang sa patuloy na pagsumikap manamahal na paglilingkod, talagang bukod sa matipid na sa paglilingkod, nakasiguro pa manamahal sa pag-iingat lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay talaga manamahal kung ating susumahin manamahal ang mga bagay na ipapatotoo na atin ng mga yan manamahal. Talagang mas marami pa ho ang ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Talagang sa araw-araw manamahal, talagang napakaraming bago lagi na ginagawa ng Diyos. Talagang kung ating iisa-isahin lahat ng mga bagay na ginagawa ng ating Diyos, kahit sa isang tao manamahal ang magdamag ay hindi kayang tapusin. Dahil ang ating Diyos ay Diyos na mapagpala. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ngunit bago po minamahal ang lahat, tayo po bago po magpatuloy sa ating pagbabahagi ng buhay na patotoo, tayo muna manalangin para po sa ating coffee break manamahal. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, hallelujah. Kami na po nagpapasalamat o Diyos muli sa aming coffee break. Mahal na Panginoon na yung pinagkalob sa amin na magsilbing itong panggising sa aming mga inaantok na diwa. Mahal na Panginoon. Sa unang dalangin ng beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, sa mga pinagmulan ng mga biyaya at pagpapalang ito, mahal na Panginoon, ibalik mo sa kanila makalibong beses at patuloy pagpalain. Hallelujah. Pagpalain niyo po kami lahat, mahal na Panginoon. Itong aming samot dalangin sa unang dalangin ng aming beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He does feed and supplies our every need. Oh, be sweet to sup with Jesus all the time.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po po, mga mahal. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga mahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patuto. Atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Samuel Villaros. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Crescent Bigao. Amen. Praise the Lord. Ating beloved brother Samuel Villaros. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati pagdakilay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Man, praise the Lord. Double honor po sa ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida at atin rin pong patuloy na inaalala mga pinagpalang mga turo at aral po nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise God. Akin rin pong pagbati sa lahat po ng ating minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, sa lahat po natin beloved elders, preachers, sa inyo pong lahat mga mahal. Praise God. Ako ay lubos na nagpapasalamat sa Malapinon. Minsan pa na aking may pahayag muli ang mga kabutihan, mga himala ng ating pinakamamalaping Jesus sa aking buhay. Praise God. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Malapinon Jesus dahil andyan po mga minamahal na bago ako nasip, mayroon po akong peptic ulcer po mga minamahal. Grabe pong sakit ko po yan mga minamahal dahil ano man ang aking kainin, talagang ayaw nang tanggapin ang aking tiyan. Yan inilalabas ko ng mga minamahal at talagang pag sinumpong po yan, talagang magdamag po akong namimilipit sa sakit. At talagang nagpapaikot-ikot ako sa higaan sa sobrang kirot po mga minamahal. At andyan po na nasubukan ko pong lumapit sa doktor, sa mga albularyo, ngunit wala pong kagalingan, wala pong lunas. Ngunit ako po ay dumalo sa gawain ng Malapinon at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamawalapang Jesus. Yan po ay instant po na pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako rin po ay nagpupuri ng pasalamat dahil sa kabutihan ng Malapang Jesus dahil ako po ay may insomnia po dati. Umaga na talagang hindi pa rin ako antukin. Hirap talagang matulog po mga minamahal. Ngunit sa una at dalangin ng ating beloved pastor, yan po ay pinagaling po ng ating pinakamawalapang Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. At ako rin po nagpupuri ng pasalamat sa Malapang Jesus sa mga pagpapalang pinagkakalob niya sa amin, sa financial, physical, higit sa spiritual, na patuloy kami ginagamit ng aking mga minamahal na mga anak sa kanyang banal na basan, mga di karapat-dapat. At ang pinakamataas na papuri, paglulahati at pagdakil at pagsampa sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayong gising manamahal. At God bless po sa ating mahal na kapatid, sa ating beloved brother Samuel, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Talagang bawat Kristiyano ay talagang nananagana sa mga patotoo manamahal. Dahil ang ating Diyos ay patuloy na nagbibiyay at nagpapala manamahal sa bawat kanyang mga anak. Hallelujah. Patuloy na talagang sa paglakad natin patungo sa buhay na walang hanggan na mahal, andyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon na umaalalay manamahal. Hallelujah. Patuloy na nagbibigay kahabagan, nagpapagaling ng mga karamdaman manamahal. Lalo na ngayon manamahal, may mga iba-iba na namang karamdaman na lumalabas-labas manamahal. Lalo na po ngayon manamahal, panahon na po muli ng dengue. Hallelujah. Andyan talaga manamahal, talagang napakabuti ng Diyos dahil meron Diyos na mag-iingat sa atin. Di kagaya noon manamahal, tayo nangangamba ng todo, talagang maging sa financial manamahal, talagang napakahirap na bagay. Ngunit tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil tayo may Diyos na nagpapagaling. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo manatiling gising na mahal. Minsan pa tayo, bago tawagin natin ating beloved sister Christian Bigaong, tayo muna ay tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo muna ito magpuri. Amen. Praise the Lord. What a mighty God we serve. What a mighty
God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Let us clap and praise the Lord. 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 Let us sing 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 and praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. Taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water when I thirst no more. He gives me living water when I thirst no more. He gives me living water when I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tuloy po tayong manatiling gising na mahal upang lubos tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Talagang okay lang man na mahal na medyo maiglip-iglip, paminsan-minsan, ngunit huwag natin tulugan man na mahal upang tayo magtamasa ng mga biyat pagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa di na po pagtatagal, atin na pong tinatawagan ng ating beloved Sister Christian Bigaong at sundan po siya ng ating beloved Brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Medyo ilan na lamang po ay natitira. Mahal, mga gusto magpasalamat po sa pinakamamahal na Panginoon, magpalistar po kayo isa itong dakilang pribilehiyo na tayo makapagpasalamat sa buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang unat paglalahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Nagpapabutin po ang nagpagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Linus C. Almeda. Nagpapabutin po ang nagpagbati sa kanilang beloved Almeda family, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa ating po mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan, maputatihan, maging po sa mga live webcast viewers, na isang magandang madaling araw na po sa ating lahat.
Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang maluwalhati muli ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Sa ribayan ko po nung ako po ay nagkaroon po ng karamdaman skin allergy, buong katawan ko po, pinahirapan po ng karamdaman po yan. Tunay nga po na that time po, mula malapit po kami sa mga doktor, nariyan po na binibigyan po yung abang lingkod ng mga pangpahid po sa aking balat at nariyan po na may tabletas din po akong iniinom, ngunit wala pong kagalingan yung aking karamdaman. Maging po sa mga albularyo, po na humingi po kami ng tulong, ngunit wala pong kagalingan yung aking karamdaman. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung abang lingkod po ay naabot po ng panalangin na ating beloved parents in the Lord at nakadako po dito sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nung ako po yung nabautismuhan sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay nga po yung pagpapagaling na ating pinakamamahal na Panginoon sa ipinagkalob sa ibang lingkod. Praise the Lord, amen. Salamat ko po yan. Tunay nga po, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa pagpapagaling po na ating pinakamamahal na Panginoon sa karamdaman na aking beloved mother. Tunay nga po, nagkaroon po siya ng bukol sa magkabilang breast po niya na nung pina-check up po siya, ang sabi po ng doktor ay kailangan pong operahan yung kanyang magkabilang breast upang hindi po mabulok yung kanyang breast. Tunay nga po na that time po, wala po kaming ibang ginawa kundi nagpatuloy na nalig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan po ng 1 week before po nung operation po niya, nariyan po na in-undergo po siya ng mga test upang alam po nila kung saan po saan part yung tatanggalin po nila. Nariyan po nung in-undergo po siya ng test, nung lumabas po yung result, nagulat po yung doktor dahil po wala na pong kailangang operahan. Tunay nga pong pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord, amen. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga pong may kaguluhan ng aming buhay noon dahil po sa bisyo ng aking beloved father na pag-iinom ng alak. Tunay nga po na bilang bata po nakikita ko po sila nagtatalo na aking beloved mother at beloved father. Tunay nga po na ninais po ng ibang lingkod na magkaroon ng tahimik at matiwasay na pamilya. Nariyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung aking beloved father po ay binago na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tinanggal po yung kanyang pag-iinom ng alak. Nariyan po na ginawang tahimik po yung aming pamilya na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa nariyan din po na patuloy pa rin po tayong naririto sa kalagitnaan po ng pandemya, ngunit nariyan po palagi yung pag-provide po na ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga pangailangan, maging sa mga hinihiling at mga hindi na po hinihiling ng mga pangailangan namin. Tunay po na nariyan palagi ang pang-araw-araw na paggabay, patnubay din po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat isa. Nariyan po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa spiritual na po na pagpapala na patuloy na kinakahabagan niyo ang abang lingkod bilang magamit sa banal na ubasan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't ang lahat po ng pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan at tunay nga po mga minamahal. Patunay na ang Diyos ay Diyos na nagpapagaling. Amen. So yung kanya pong karamdaman ay talagang lahat na po ng paraan na kanila pong alam sa siyensya ay kanila pong ginawa. And even trying yung mga bagay na talagang akala natin sa isip-isip hindi na kawalang hopeless ba. Pero ginagawa pa rin nila dahil talagang kawalan ng pag-asa. Ngunit nung kanilang makilala mahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan ng ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maging yung kanyang mahal na nanay, talagang yan po ay talagang grabing karamdaman sa cancer of the breast, mga minamahal. Ngunit yan po mga minamahal at pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God is so good. Amen. Amen. Napakabait ng Diyos, mga minamahal. At kaya po mga minamahal, yan ang dahilan kung bakit tayo po mga minamahal ay lubos na pinagpala. Kasama tayo ngayon sa kanyang grabing habag ay pinagbuklod-buklod po tayo, pinagsama-sama tayo mga minamahal upang ating sama-samang purihin at dakilain ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas mga minamahal. Lahat ng gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa pong napakagandang umaga
aking pong pinaabot sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa nagawain ng ating mahal na Panginoon. Welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin pong ginagalang minamahal na evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeda. Maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming, kayo po yung aming pong welcome at kayo po in-encourage na magpatuloy inyo pong antabayanan at talagang saan man kayo naroon ngayon, ano man po ang inyo pong kalalagayan, God could reach you out. Kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved stand pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good evening po, o good morning na po. Sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwaan po natin pong beloved preacher, Brother Buboy Nier, sa ating beloved Sir Vines, good morning po. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Akin din pong binabati ng personal, aking mahal na sweetheart. Happy 50th birthday. It's a golden birthday. Amen. At yan po yung pinagpapasalamat po talaga natin mga minamahal that despite all the trials, all the pandemic na ating pong pinagdaanan, talagang pinag-ingatan tayo ng napakabait na Diyos. Amen. At hindi natin mababayaran ang bagay na yan. Amen. At yan po mga minamahal ay sabi nga mga minamahal, the way how to thank God is serving Him. Amen. Maglingkod sa Kanya. For how many years na kayo po mga minamahal nakakilala sa ating mahal na Panginoon, ay talagang nandoon ang pagkalinga ng mahal na Panginoon sa aming pong buhay. Kaya po mga minamahal, isa pong pagpapasalamat ang aming pong pinaabot sapagkat ang aking mahal na sweetheart, inabot ang taon na yan. Amen. Hoping for more years, of course. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pagbati po ay pinabot sa ating mga galing sa ating mahal na pastor, sa lahat ng ating pong mga beloved workers, sa ating beloved ordinary preacher, of course, sa ating mga beloved brethren, of course, personally from me, mga minamahal, higit sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigyan pagkato sa ating beloved brother, Tatay Pedro Rosario. Amen. At siya po ay sundan ng ating pong beloved Sister Rejoice Garcia. At tatatlo na lang po ito. Last na lang sa ating beloved brother Ramil Narva. Kaya po mga minamahal, kung mayroon pong gusto pang humabol, isang oras pa po tayo. Amen. Humabol po kayo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, at pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Ako po nagpapabot ng dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Welde Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutan na aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda Children at ating beloved pastoral worker at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan dadayan. Ako rin po yung papapot po ng paggaling din po sa ating pangasiwa po ng ating beloved ordinary preacher Papa Buboy Nier, maging sa kanilang mahal na anak, Sister Divines Nier, at ganoon din po sa mga pinagpalang mga ngaral po sa umagang ito. Hallelujah. Ganoon din po sa inyo mga minamahal na kapatiran, baguhan dadayan. Okay, magpapabot po ng magandang madaling araw po sa ating pong lahat. Hallelujah. Amen. Ako po'y nagpupuri sa malaman ni Jesus na tunay po nung hindi pa po kami nakakilala sa ating pong pinakamamahal na Jesus ay tunay po na marami pa kong bisyo. Paging po sa karamdaman, paging sa paglalasing, paninigarilyo. Tunay po, nung kami po'y amin pong masumpungan ang gawain po ito sa TV. Ang aking minamahal na
asawa. Siya po ang unang nakasumpong sa TV. Hallelujah. Tama-tama po, hindi po nagtagal ang aming pong panood at TV. Kami po'y nagayag po na magsimba sa ating pong kinagisnang relihiyon. Ngunit sa amin pong paglalakbay, dahil po malapit lang po kami sa bayan, hallelujah. Hindi po namin nabalayan na napada po kami sa ating pong gawain diyan sa may Lukban, hallelujah. Pagsapit po namin sa pintuan po, kami po ay sinalubong ng ating beloved brother Andronico Gautani, hallelujah. Na kami po ay pinagbayana at papasok sa ating pong gawain. Tama-tama po noon, nag-aawitan po ng Joyful. Pagkatapos ng Joyful Soling, hallelujah. At sa aking pong nasubaybayan na pag-awitan po ng Soling, talagang ibang-iba po ang ating pong gawain, hallelujah. Dahil po, ating po mga kapatiran na sister, mahahaba po ang kanilang buhok, mahahaba po ang palda, hallelujah. Bagay sa ating mga brothers, hallelujah, talagang nakaputing-puti po yung kanilang suot, hallelujah. At nung pagkatapos po ng gawain, hallelujah, nilapitan po muli kami ng ating beloved Andronico Gautani kung kami po'y magpabautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamang Jesus. Talagang tunay po, wala po kami tubili ng aking may bahay. Kasama ko yun noon po yung aming panganay na anak, si Sister Michelle. Hallelujah. Bata po yan. Hallelujah. Siya lang po ang aming anak na babae. Tapos 5 po yung aking anak na lalaki. Hallelujah. Malilit pa po yan. Hallelujah. Nung amin pong tanggapin ang bautismo sa tubig sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, pagkatapos na ng bautismo, talagang tunay po ay nagkaroon po ako ng kaginhawaan sa aking buhay. Praise the Lord. Maging sa pagbabago ng aking buhay, yung aking pong karamdaman, na matagal ko ng karamdaman na ito nung nasa makasanlibutan po ako. Talagang tunay po na matagal po ako diyan sa ospital ng Buligit. Siguro po, nabot po ako ng halos 3 linggo. Hallelujah. Sabi po ng aking nag-obserba po sa akin na Doktor, hallelujah, brother, kung hindi mo tanggalin yung iyong pag-inom at paninigarilyo, hindi ka po magtatagal. Hindi ka po aabutin ng ilang buwan. Hallelujah, sabi ko. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoon Jesus. Dahil po nung aking pong tanggapin ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon Jesus, talagang tunay po. Dito po ako binago. Inalis po yung aking pang-inom. Hallelujah, paninigarilyo. Tunay po, ang mahal na Panginoon talagang napakabait po. Kasi po, sa ngayon po, inabot po ako ng edad na halos mag-66 na years na po ako. Hallelujah. Amen. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon Jesus na sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang binibigay po sa amin. Maging sa aking mga anak na nung bata pa po sila, talagang sakitin po yan. Dahil po yung aming tinitirahan na bahay, tulad po nito, bukid. Hallelujah. Sabi noon ng aming mga kapitbahay po doon, marami daw pong lumalabas na inkanto po doon sa
tinitira ka na aming bahay. Ngunit, salamat po sa mahal na Panginoon Isus. Dahil po, kainitan po namin noon. Halos siguro wala po kaming palya sa aming paglilingkod sa mahal na Panginoon Isus. 3 beses sa isang linggo. Tapos, sa umaga, bago matulog uli, puri. Hallelujah. Kaya, salamat po sa mahal na Panginoon Isus sa mga pagpapala pong yan. Yung aking pong mga anak na yung sakiting pagkatapos namin pagpuri, inililans po namin sila. Hallelujah. Kaya, ang mahal na Panginoon talaga, hindi po matatawaran ang kanyang kabaitan. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa pag-iingat po, dahil po ang aking hanap buhay bilang isang driver, hallelujah, ng San Carlos Dagupan na yan, jeepney, hallelujah. Minsan nung talagang malakas pa po akong magmaneho, hallelujah, nagdadrive din po ako ng isang forward na biyahe, nagdabiyahe po kami ng Mangga, dyan sa po sa kabundukan ng Isabela, hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon Isus na sabi ko sa aking sarili, ang mahal na Panginoon talagang tunay po. Pag hindi mo siya makakalimutan na magpuri tuwing ikaw ay umaalis sa bahay, baging sa pagsampa mo sa Manabela, hallelujah, puri. Talagang nagyan po ang kainitan po ng mga araw, hallelujah. Kaya yung pag-ingit na mahal Panginoon talagang hindi ko po matatawaran dahil po sa sariwain ko po ito nung nagmamaneho ako ng forward na yan, siguro ang karga ko mga 7 tons, hallelujah. Pagkat po ako dyan sa may Dalton ng dyan sa po sa Nueva Vizcaya, hallelujah. Pagbaba ko ng papuntang San Jose, hallelujah, talagang nawalan po ako ng preno yung aking forward na yan. Ngunit bagong-bago po yung forward na yan. Ang ginamit ko lang po yung engine brake. At inalalayan po ako ng mahal Panginoon. Talagang ginabayan po ako ng mahal Panginoon. Hallelujah. Sa aking pagbaba. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po ang mahal Panginoon. Talagang hindi lang po napakabait. Talagang mapagpala, mapagmahal ang ating pong pinakamamahal. Kaya maraming salamat sa mahal Panginoon Isus, ang mga bayayang natatanggap po namin, maging sa aking pangangailangan sa bahay. Hallelujah. Nandyan po ang aking mga anak. Talagang sila po ang nagpo-provide. Ang mahal Panginoon Isus kasama po namin, kasama nila nag-provide sa aming pangangailangan. Kaya maging sa aking pasalamatan muli, ulo, ang hindi po kakarapat-dapat ay ginawang karapat-dapat na maging isang adult choir. Bagamat hindi po ako nakapagpapasting na po ngayon, hallelujah. Dahil po, minsan pag ako'y nagpaste ng 1 meals, talagang ibang-iba yung pakiramdam ko. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon Isus na ang biyayang binibigay ng Panginoon sa akin, maging sa physical, maging sa aking mga anak, hallelujah, maging sa aking may bahay, dahil po hindi po namin kasama siya ngayon dahil po may nararamdaman po kaninang naglapa po siya, talagang marami siyang nilaban. Sabi ko, huwag ka munang magligo kasi po pagkatapos ng paglaba, hallelujah. Kaya mayroon siyang nararamdaman kaninang pag-alis namin. Kung hindi mo kaya, sabi ko, kasama mo ang mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ang aking pasalamatan sa lahat at biyaya, ang pagpapalang pisikal na pagpapala, hallelujah.
maging sa pinansyal, pisikal, at higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito lamang po ang lahat ng papuri, pagdadakil, pagluwalhati, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po naman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. God bless you, mahal na tatay, sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po, mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoon ay Diyos na nag-iingat. Amen. Amen. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, God is our refuge, a present help in times of trouble. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa oras ng kabang-kabangan. Nakita yung experience natin, mga kapatid, madidisgrasya. Amen. Pero nabinigyan siya ng sapat na kaalaman o katalino ng mga minamahal, just using the handbrake. Talagang yan po ay talagang isang talagang pag-iingat. Hindi ganun kadali yan, mga minamahal. Amen? Lalo kapag yan po ay malaking sasakyan o kargado, mga minamahal. Ibig sabihin, mabigat. So, hindi mo basta-basta may handbrake yan at mapipigil. Ngunit ang Diyos ay mapag-iingat na Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, yung ating ginagawang paglilingkod in the morning bago tayo kumilos o ano man ating gagawin, have time to worship Him, have time to have daily devotion. Yung basahin mo yung kung anong banal na salita na mahal na Panginoon na magagamit mo sa araw na yon. Amen? At the same time, say thank you sa mahal na Panginoon. Pasalamatan mo siya sa lahat ng mga blessings. Yung buhay na taglay mo hanggang sa oras na yun. At siyempre, yung hingin mong gabay niya sa araw-araw, sa buong araw na gagawin. Malaking bagay yung mga ginagawa natin, mga prayers na yan. At yan po mga minamahal magbibigay sa atin ng kagalakan, tamang desisyon at ang pag-iingat sa bawat minuto ng ating po mga buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Rejoice Garcia. Amen. At kung sana hindi pa huli, dahil ang last na lang dito mga minamahal ating beloved brother Ramil Norba. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagmamahal sa ating pong beloved Honorable Pastor, Evangelist Wildy E. Almeda, at lagi po nating inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Ako din pinagpapabot ng isang mapagpalang umaga na po sa buong Almeda family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa ating po mga beloved kapatiran, sa mapagpalang umaga na po. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus sa pagkakataon muli na aking maihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus sa aming buhay. Nariyan na una ko pong pinapasalamatan ang sa araw na ito, sa gabing ito, mga minamahal, pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal Hesus, pinarating ng malulhati sa ating banal na gawain. Nariyan na kala ko po mga minamahal, wala na po kung masasakyan mga minamahal, mag-aarkila na lamang ng tricycle. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal Hesus, meron pa pong bus, mga minamahal, nakatipid po ako. Kaya pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Hesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal Hesus ang kabutihan ng ating pinakamamahal Hesus sa aking beloved mother, mga minamahal. Nariyan na ako po pinanganak po ng aking beloved mother. Nariyan na sila pinabinat, mga minamahal, na magapo yung kanilang katawan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal Hesus. Nariyan na sa kahabagan na ating pinakamamahal Hesus. Sa panahon po niyon, mga minamahal, ang aking beloved father po, nakapag-alay ng pag-aayuno. Sa unang dalangin na ating pinakamamahal, na ating beloved pastor, nariyan kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal Hesus. Praise the Lord. Amen. Ganon din po sa aking beloved father, bagamat malayo po siya sa mga oras na ito, pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal Hesus na nung sila pinagkaroon ng karamdaman, pamamaga ng kanilang mga mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal Hesus, bagamat malayo po siya sa amin, na rin pag-comfort, kagalingan na kaloob ng ating pinakamamahal Hesus, kaya pinagpapasalamat ko po yan. Ganon din po, pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal Hesus ang kapayapaan sa puso't isipan na patuloy na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal Hesus.
Ganun din po, pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamalping Sus na ang iyong bang lingkod, mga minamahal, na riyan na magtatapos na po ng pag-aaral, na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamalping Sus Amen. na ako po hindi pinabayaan ng ating pinakamamalping Sus. Binibigyan po ko ng wisdom, knowledge, and understanding sa aking pag-aaral, na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamalping Sus ang patuloy na pag-provide po ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamalping Jesus, pag-iingat po sa aking mga buong pamilya, na bagamat tayo po'y dumaranas ng pandemic, na riyan po na iniingatan po ang aking buong pamilya at ang bawat isa po sa atin. Kaya ako po'y napupuri, nagpapasalamat Praise sa the ating Lord, amen. pinakamamalping Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamalping Jesus sa mga pagpapalang material na kami din po pinagkalaban natin pinakamamalpis sa maayos na tahanan, sariling kuryente, sariling tubig, at pinaprovide po natin pinakamamalpis sa mga pambayad sa mga gastusin. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamalpin ng Jesus. Lalo't higit ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalpin ng Jesus na ako po'y ginagamit sa kanyang banal mabasan, bagamat hindi man po karapat-dapat sa dakilang kahabagan lamang po na ating pinakamamalpin ng Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamalping Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang pagtutuon na yan, yan po mga minamahal na talagang napakahalaga. Malaking bagay po mga minamahal na yung ating pong mga anak ay talagang sila po matuto maglingkod sa mahal na Panginoon. At totoo po yung salita ng mahal na Panginoon na sa kanilang paglaki, di po nila ito hihilan. Dumarating yung time talaga na sometimes, lalo kapag sa mga boys, amen, may chances na pagbata, lumaki sa banal na gawain, sometimes dumarating yung kapasawayan, amen. But despite may mga kapasawayan siya sa kanyang buhay, hindi na niya mabubura ang salita ng Diyos sa kanyang puso. Amen. In one moment of his time, in the near future, maaalala at maaalala niya ang salita ng mahal na Panginoon. Hahanap-hanapin niya ang mahal na Panginoon. Yung kanyang napakinggan at kanyang mga nadamang banal na presensya ng mahal na Panginoon, yan ang kanyang babalik-balikan. Sasabihin niya, hihingi siya ng kapatawaran at maglilingkod pa rin sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo po yan ng mga minamahal. At may mga bata na talagang lumaki na sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Dumating yung time na talagang naging mga pasaway. Amen. Pero at the end of the day, nakita natin mga minamahal kung paano sila tawagin ng mahal na Panginoon. Ang ilan, kailangan na dumanas muna ng paalaala, may mga palo, amen. Pero yun ang pagkaparaanan ng mahal na Panginoon para sila maglingkod, bumalik sa paglilingkod. At sabi nga, God knows best, amen. Alam ng Diyos kung ano ang the best para sa kanya mga anak. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, ang number one dyan, mga minamahal, let our children, yung ating mga anak, ay sila po yung makapakinig ng mga salita at makapaglingkod sa mahal na Panginoon. Amen. At the rest, give it to Jesus. Ang mahal na Panginoon ang bahalang bumago, magmolde ng kanyang future sapagkat yan po mga minamahal ay talagang kanyang pinangako. Na talagang saga ng atin, di naman natin kaya yan eh. Ang tanging ginagawa natin kung tayo may naging karapat-dapat is because dahil sa grasya, yung habag ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. At tutuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating beloved brother Ramil. Praise the Lord. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala. Sundan po siya ng ating mga kapatid, ating pinaganda, Sister Eileen Okasaki, beloved brother J.K. Resuelio, beloved Sister Annabel Lee Aquino, beloved John Noel Braganza, and ating beloved Sister Bea Michelle Aquino. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Una sa lahat, ang katastasan ng dakila at pagsamba ay nakakulang po sa ating pinakamisus. Praise the Lord. At Amen. paggalang po sa ating ginagalang Pastor Estrella Almeida. At hindi po natin makakalimutan ang turo ng aral ng ating mahal na pastora po naman. Praise the Lord. At saka sa nangangasiwa po dito sa ating
Ulden Preacher at sa kanyang anak po mahal. Magandang umaga na po sa lahat. Praise Lord. Purihin po ang ating Pinoong Jesus at sa mga kapatiran, datihan at baguhan po mahal. Magandang madaling araw na po sa lahat. Praise Lord. Purihin po ang ating Pinoong Jesus dahil binigyan niya po ko naman ang pagkakataon upang pasalamatan ulit ang ating Pinoong Jesus sa ginawa po sa aking buhay po mahal. Maalala ko lang po mahal, dati-dati po mahal nung hindi po ako naglingkod sa ating Pinoong Jesus. Ako po ay nalulung sa mga kaibigan po mahal at mga kaibigan ko po mahal talagang makasanlibutan po mahal. Sa araw-araw ko silang kasama po sila ng mahal ay talagang nakakagawa po kami ng hindi po kaaya-aya sa ating Pinoong Jesus at sa katagalan po mahal talagang palala na po aking buhay po mahal. Di ko na po alam makakaking gagawin po mahal. Kahit hindi ko po nakilala ang ating Pinoong Jesus, ako po ay nanalangin sa kanya po mahal. At lumipas po ang mga taon po mahal. May ginamit din po ang ating Pinoong Jesus upang makilala ko siya dito gagawain po mahal. Yung isang kaibigan ko po mahal. Talagang first time ako niyaya dito mahal. Ako rin po ay hindi po nagdalawang isip po mahal. Ako po ay sumama sa kanya po mahal. At nung sumama na po ako sa kanya po mahal, hallelujah, nakita ko po sila kung paano magpuri sa ating Pinoong Jesus. At sa aking patuloy sa pagdalo po mahal ay tinanggap ko din po ang bautismo sa pangalan ni Jesus po mahal. Nung ako po ay bautismo sa pangalan ni Jesus po mahal, nung ako ay nilubog sa tubig ng pag-ahon, doon ko po naramdaman ang pagpapalang espiritual ang gagaling sa ating Pinoong Jesus. Praise Lord. Amen. Dahil mayroon na po akong kapayapaan sa aking puso at isipan po mahal. Praise Lord. Hallelujah. Praise Lord. Simula na po ako naglingkod sa ating Pinoong Jesus. Grabe yung pagpapala po ng ating Pinoong Jesus dahil akala ko po dati po na mahal sa aming lugar po na mahal hanggang doon na lang po ako naman mahal. At nung ako po ay naglingkod sa ating Pinoong Jesus at ng mga lugar po na mahal nga katulad ditong Luzon po na mahal talagang akala ko hindi ko po makapunta dito po mahal, pero grabe po na mahal pinakam ni Jesus dahil nung ako po ay naglingkod sa kanya po na mahal talagang nakapunta po ako dito na mahal at kahit saan po ako nakapunta po na mahal, ganyan po kabuti ang ating pinakam ni Jesus. Praise the Lord. Amen. At salamat din po sa ating Pinoong Jesus dahil lahat ng bagay po na mahal galing sa ulo hanggang sa talampakan po na mahal talagang provided po ng ating Pinoong Jesus. Praise the Lord. Amen. At ako po pinagpala po ng ating Pinoong Jesus dahil dati-dati po mahal pag dumadalo po ko sa kanyang gawain po na mahal talagang nagtitiis po ako, nagpapadyak na aking bike po na mahal, pero nung katagalan po na mahal talagang may hihingi po din po ating Pinoong Jesus upang mabigyan po ako ng single nga motor po na mahal. Praise Lord. Amen. Ganyan Praise po the Lord. kabuti ang ating Pinoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At patuloy niya akong kinakahabagan po na mahal. Patuloy niya po akong ginagamit sa ganyang banal na ubasan po na mahal. Praise Lord. Purihin po ating Pinoong Jesus sa kanyang mga pagpapala po na mahal at sa kanyang kabutihan ginawa po sa aking buhay po na mahal. Praise Lord. Hallelujah. Praise Lord. At hanggang dito na lang po na mahal ang lahat ng papuri at papasalamat ay nakukuha lamang po sa ating Pinoong Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay mong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Aileen Okasaki at sudan po siya ng ating pong beloved Brother J.K. Resuelio. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Dobling paggalang din po sa ating po minamahal, ginagalang ng Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganun din po patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako din po nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong beloved kapatiran, baguhan man po or datihan. Ako po yung nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa sa atin. Ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa muling pagkakataong ipinagkaloob niya upang ako po yung makapagpasalamat sa Kanya sa mga oras na ito. Andyan na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw pong pag-iingat, paggabay sa bawat isa sa amin. Sampo ng aking pong mga mahal sa buhay, ganun din po sa aking pong mga mahal sa buhay sa ibayong dagat. Andyan, maalala ko lamang din po nung ako pa po ay nag-aaral nung college, andyan po na ako po ay nagkaroon ng karamdamang mild ulcer. Andyan po na sa patuloy na pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa una't dalangin po ng
ating po minamahal ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Andiyan na mula po noon hanggang sa mga oras na ito na hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yan, kaya pinapasalamatan kong lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan pong yan. Ganon din po nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat andyan pa rin mga COVID cases, hindi pa rin natatapos, subalit andyan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy po tayong pinoprotektahan sa lahat mo ng oras, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po sa araw-araw po niyang pag-provide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan sa knowledge, wisdom, and understanding na pinagkakaloob niya sa akin upang magamit ko po sa aking pagtatrabaho. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat, paggabay po. Ganon din po, bagamat hindi po karapat-dapat, patuloy pong kinakahabagan, ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At yan po mga minamahal ay isa sa mga blessings na nakukuha ng mga talagang tumutugon sa panawagan ng mahal na Panginoon. At kapag ikaw ay ginagamit ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan, sabi nga mga minamahal, talagang you have an extra added value. Kumbaga mga minamahal, sometimes meron tayong mga putong na pag-aralan natin noon mga minamahal at na walang iba. Amen? Though lahat tayo ligtas. Amen. Accepted na yon. At yan po mga minamahal regalo sa atin na malapihan. But as to yung mga crowns na meron po tayo mga minamahal, depende po yan sa ating pong ginagawang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya po mga minamahal, kapag tayo po may mga nararamdaman o mga pangitain o anumang mga vision na talagang nagpapahayag na tayo po mga minamahal ay kanya pong hinihipo at tinatawag sa kanyang banal na ubasan, never say no. Amen? Well, don't say no to Jesus. Sabi nga ng awitin ng mga beloved choir. Amen? Sapagkat saying no is, you are going away from the blessing. Lumalayo tayo sa blessing. Amen? But if we say yes, totoo, may mga hurdles, may mga obstacles na ating po makakaharap. But those are not our problem. Hindi po natin problema yung mga yon. Sapagkat kayang-kayang alisin ang mga yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ang ating beloved brother J.K. Suelio sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Annabel Lee Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dobleng paggalang po ang aking pinapabot sa ating beloved honorable pastor, Wildy Estrada Almeda, at sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, at sa kanila pong mga beloved children. Hallelujah. Sa inyo po mga beloved kapatiran, bukod po datihan. Hallelujah sa ating beloved preachers, workers po na pinangasiwan po nating beloved ordained preacher. Hallelujah, ako yung nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po yung nagpapabot na, ako po yung nagpupuri na po salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, sa pagkakataon pong muling ito na pinagkaloob po niya sa akin. Hallelujah, pong pasalamatan siya sa kanyang mga dakilang gawa na ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, may share ko lang mga minamahal sa hindi po nakakarinig na aking mga patotoo. Hallelujah. Hallelujah, na dati-rati mga minamahal ng kapi bata. Napakasakitin ko pong bata mga minamahal. Na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit. Hallelujah. Ngunit sa patuloy po na pagdalo dito sa banal na gawain, sa pagsama po ng aking beloved lola dito sa banal na gawain. Hallelujah. Ang pagiging sakitin ko po mga minamahal ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa paghipo po niya sa aking beloved Father. Hallelujah. Na andyan po na siya po ay aming number 1 na mangusig sa pagdalo dito sa ating banal na gawain. Hallelujah. Ngunit kami lang po ay nagpatuloy na ng palataya na walang matigas na puso sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
At hallelujah sa kabagan lang po, hallelujah, nating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Ngayon po sila po magpapalala. Minsan kung kami po ba ay dadalo at mag-offer pa po na ihatid po kami dito sa ating banal na gawain, hallelujah. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus po yun, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na sa patuloy po na pag-iingat po sa akin, hallelujah, sa pagdaray po sa araw-araw, sa pag-provide po ng mga aming pangangailangan, hallelujah, at sa paggabay din po sa aking pag-aaral, hallelujah, dyan hindi niyo po pinabayaan, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na sa kanya pong dakilang kahabagan na bagamat hindi man po ako karapat-dapat, ako ay patuloy niyang kinakabagan na magamit sa kanyang banal na ubasan, hallelujah. Amen. Kaya dito na lang po ang lahat ng kapuriang pasasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang in Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo mga minamahal, tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Upang tayo po ituluyang magising at ating pong mapakinggan lahat ng mga patotoo ng mapagpapala ating mga kapatid. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalagpag ka. Kung ikaw ay masaya, pumalagpag ka. Kung ikaw ay masaya, pagkita sa iba. Ikaw ay masaya, pumalagpag ka. Kung ikaw ay masaya, pumalagpag ka. Kung ikaw ay masaya, pumalagpag ka. Ikaw ay masaya, pagkita sa iba. Ikaw ay masaya, pumalagpag ka. Come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Annabel Lee Aquino sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved Brother John Noel Braganza. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at sa di malilimutang turo't aral na iniwan sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila din pong mga anak at sa ating beloved, ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating beloved pastoral workers, elders at sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po Praise sa ating the Lord. lahat. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po ay nabigyan na naman ng isang gintong pagkakataon upang dakilain ang mga himalang ginawa niya sa aking buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya sa aming pagdalo ngayong Friday overnight worship. Andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus sa nilayo kami sa anumang uri ng aksidente, disgrasya, masasamang loob. At sariwain ko lamang po mga minamahal nung ako po ay bata pa. Nandiyan po na ako po ay may karamdamang pananakit ng mga binti. Nandiyan po sa sobrang dalos po nito manyari ay napagtanto po ng aking mga magulang na dalhin na po ako sa ospital. Ngunit alam naman po natin mga minamahal na ang pagpunta sa doktor, nandiyan po ang pansamantalang kagalingan po lamang.
At sa That's right. kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa patuloy-tuloy ko pong pagdalo, hindi ko po namalayan mga minamahal na unti-unti na po pala akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil masasabi ko po mga minamahal na ni kailan po hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan po ang pagproprovide niya ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. Nandiyan ang pag-iingat, pagbibigay ng kalakasan sa amin sa araw-araw. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa aking pag-online class. Nandiyan po na sa bawat umaga po na ako po ay nag-online class, binibigyan niya po ako ng knowledge, wisdom, and understanding. At sa umpisa pa lang po ng aking pag-online class hanggang sa pagtatapos po ng aking pag-online class, nandiyan po ang paggabay sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus na lubos-lubos ko pong pinasasalamatan. At bagamat po hindi man po karapat-dapat, mga minamahal, ngunit ginawa po akong karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Jesus upang gamitin po sa kanyang banal na ubasan. Praise the Lord. Amen. Upang maging isang mga awit. At hanggang dito na lang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pasasalamat, parangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan at tunay nga po mga minamahal na talagang pinagpala dahil yung ating po mga online classes na yan ay hindi po, sa totoo lang, hindi po madali yan. Kung talagang gusto natin tayo po ay talagang matuto, yung pag-online ay maraming mga tukso dyan para tayo po mga minamalay hindi makapakinig ng mainam sa mga lectures na binibigay sa atin ng ating mga guro. Ngunit yan po mga minamal, sa kabangan ng mahal na Panginoon ayon sa patutunan ng ating mga kapatid, ay talagang ang Diyos ang pumapatnubay day to day na kanila po mga klase. At upang ito pong mga aral na ito o itong mga lectures na ito ay tumimo sa kanyang puso. At yan po mga minamal ay matutunan ng ating mga kapatid. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God is providing wisdom. God is providing knowledge. Amen. Siya po ang nagbibigay sa atin ng lahat ng mga bagay na kahit marapat lamang ibigay natin sa Kanya ang papuri at pagpapasalamat. Amen. Amen. At yan po mga minamalay, sabi nga, isa sa napakaraming paraan ng Diyos kung magbigay ng pagpapala. Totoo po yan mga minamahal. At yan po mga minamahal ay sometimes ang tao may mga naka-preset na way kung paano nila tanggapin ang pagpapala. Ang ilan mga minamahal na ay pinagpala ako Diyos kapag mayroon ako napakaraming pera. O kaya marami akong sasakyan. Kaya marami akong yung possessions, yung bahay. Pero alam po niyo mga minamahal, hindi lang yan ang paraan ng Diyos para magbigay ng pagpapala. Amen? Amen? Maraming paraan ng Diyos kung magbigay ng pagpapala. At yan po mga minamahal ay nakabase at the end of the day kung ano ang gusto mo talaga mangyari. Di ba gusto natin lahat ay magmana ng buhay na walang hanggan? Lahat magsabing amen. Sa totoo lang, mga minamahal, yan naman ang gusto natin Amen? Ang tayo ay magmana ng buhay na walang hanggan. And sa pagpunta ng langit, hindi mo kailangan ng sasakyan. Sa pagpunta ng langit, hindi mo kailangan ng bahay, sa totoo lang. Amen? Pero habang naghihintay ka sa mahal na Panginoon, sa kanyang muling pagbabalik, sabi ng Biblia, mga minamahal, ay hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Malakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kapag kasama mo mahal na Panginoon, talagang sasabihin niya, well taken care of lahat ng mga pangangailangan mo. Kaya nakita niyo mga minamahal, may mga Kristiyano, na kapag nagtatapat sila, nandun ang pagtatapanan ng palataya nila mga minamahal sa ating mahal na Panginoon, yung full trust ba? At yan po mga minamahal, makikita niyo kung paano sila pagpalay ng mahal na Panginoon. Yung dati may kubo, ngayon malaki na. Amen. Yung mga bisikleta, nakita niyo yung patutunan ng ating mga kapatid. Dati-dati bisikleta lang daw. Pero ngayon may single motor na, grabe. Pagpapala yan galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. And nung tayo po nandun pa sa Bonifacio Street,
yung ating mga sasakyan noon talaga, karamihan, naglalakad sa atin eh. Amen? Pero wala talaga, wala pa talaga. Ngunit ngayon, nakita nyo ngayon mga minako, paano tayo pinagpala. Ibig sabihin, ang Diyos ay buhay. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ating mga kapatid, ating beloved brother John Noel Braganza sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sundan po siya ng huling magbigay pasalamat ating beloved Mr. Bea Michelle Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagdadakil palbalhati na ko lang po sa ating pinakamamahal at praise po Amen. Praise the Lord. Nagbibigay ng doble pagkalang po sa ating beloved pastor, Will Estrada Almeda, at ito po inaalala mga turot aral ng beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, sa po mga beloved children, sa ating mga beloved workers, sa po mga kapatiran, ako po mga bati na po ng isang madaling araw na po isang lahat. Amen. Praise the Lord. Unang-una nagpapasalamat ako sa ating pinakamapalad Jesus sa pagkatong pinagkalob niya sa akin upang siya ay aking pasalamatan sa kanyang mga dakilang gawain. Praise the Lord. Po nagpapasalamat unang-una sa kalakasan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal po Jesus sa araw-araw. Hallelujah, hallelujah. Sa paggising mga minamahal, andyan yung taglay yung kalakasan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal po Jesus. Pangalawa, sa pag-iingat niya sa amin sa pagdako dito sa banal na pananambahan ng Maluwalhati. Hallelujah. At po yan nagpapasalamat sa lahat-lahat. Bagaman po hindi karapat dapat ay ginawang kinabagan ng ating pinakamahal ba Jesus na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang sa mga awit. At po yan nagpapasalamat sa lahat-lahat ng pagpapalang pinagkalob niya sa araw-araw sa mga pagpapalang pisikal, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang pasalamat at pagdadakilain ako lang po sa ating pinakamamahal ng Jesus po lang. And praise the Lord. Amen. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po itadako sa huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved Sister Bea Michelle Aquino. Ating beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. At dobleng Amen. paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po babati sa lahat po ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatira, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong itong mga minamahal na ipinagkalob na muli sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa mga oras na ito. Gayon din po, ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kaisa-isang buhay at patuloy na kalakasan na ipinagkakalob niya po sa aming buong sambayanan. Gayon din po mga minamahal, ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved kamag-anak dyan po sa dako ng Maynila. Alam naman po natin mga minamahal na sobrang dami pong COVID cases dyan at ngayon mga minamahal may bagong variant na naman mga minamahal. Tunay nga po na hindi maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Jesus upang hindi niya po maabot ang aking mga beloved kamag-anak dahil andyan po ang patuloy niyang pag-iingat sa kanilang mga kaya lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Mula nung nagsimula nung pandemic mga minamahal hanggang ngayon mga minandiyan na tunay na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Gayon din po ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na karunungan na ipinagkakalob sa inyong abang lingkod sa aking pag-aaral mga minamahal. Ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang pisikal, financial, material at higit-higit po sa pagpapalang spiritual at bagamat hindi man po karapat dapat sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus ginawang karapat dapat upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang patuloy at yan na po nagtatapos yung ating pong mga buhay na patotoo na napakinggan mga minamahal at yan po yung magsilbing paglago ng ating pong mga pananampalataya. Kung ating napapakinggan lahat yan, once na tayo po
umabot sa puntong ating kakaharapin, yung katulad ng kinaharap ng ating mga minamahal na kapatid ayon sa kanilang patutuo, you can remember kung paano ginawa nila na sila tinulungan ng Diyos. Gawin din po natin mga minamahal. O kaya i-share ito sa ating po mga minamahal kaibigan, katabi, sa mga sasakyan o mga kakilala, at makikita niyo ang pagmamahal at pagkalinga ng malapay noon ating matatanggap. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Tayo po tumayo. Habang naganda ang ating beloved choir, ay tayo muna umawit sa ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Anyhow, never let your problem let you down. When your trouble comes your way, lift up your hands and shout and say, Hallelujah. Anyhow. Oh, hallelujah. Anyhow, never let your problems let you down. When your trouble comes your way, lift up your hands and shout and say, Hallelujah, anyhow. Oh, lakad-lakad, huwag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hilig ng pag-angin siyang naririnig, tamang tuhanan at siyang nananaig. Sa larangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, yun magkisama. O lakad-lakad, huwag umurong, Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Kung ng kalalakihan ang siyang nanguna sa ang gawain na ukol sa iglesia, ang mga kababaihan ang siyang pangalawa, ayaw makisama. O lakad-lakad, huwag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Oh, rejoice, oh, rejoice, rejoice, ye children of the Lord. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. When the horn is down, till the power of the Lord is down. Lift up your hands, clap your praise. Oh, sing till the power of the Lord is down. Shout till the power of the Lord is down. Clap till the power of the Lord is down. Up your hands. Oh, clap till the power of the Lord is down. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At tayo po'y ating samahan ng ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga Panginoon. Beloved brethren, that's all. Welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. We love you so much, Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Mga minamahal, huwag nating hayaan mga minamahal matapos ang ating mga pag-aawit at di man lang pumatag ang ating mga luha bilang pasasalamat sa Diyos. Nakakapalad natin mga minamahal, sabi ng awitin, ano ba grabing kasalanan ating nagawa? Mga bagay na akala natin hindi napakadaling gawin. Pero sabi ng awitin, walang imposible sa Diyos. We have prayers. We have requests. Sometimes we see it impossible. Napaka-posible mangyari. But sabi ng awitin, walang imposible sa Diyos. Just trust Him. Pagtiwalaan mo lamang siya. At lahat ng bagay kaya ipagkaloob ng ating Diyos na buhay. Tayo po natin dumalangin. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Panginoong Isus. Talastas mo ang bawat puso na iyong mga anak. Wala kaming nais gawin sa buong magdamag na ito, kundi ikaw ay ang aming pasalamatan at papurihan. Nais namin pabot sa iyo ang grabing papapasalamat sa lahat ng gawa mo sa aming buhay. This is the only way we could say thank you. Mga Panginoon, lubi mo bawat saan po mga kapatid. Maging pagpapahal na mga awiting ito at madaman nila yung banal na presensya. Kumilos ka sa aming kalagitan para sa aming huling awitin. Basbasan mo po ito. Ikaw gumawa ng himala sa aming kapatid dito. Hipuin mo kanilang puso. Hindi kami kapatawar sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ang pumaminama naman gagawa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang islat ng demonyo hadlang. We come to cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith. God bless you, beloved one. We come to our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart
by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were yet sinners, Christ died for us, because the love of God shed up in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, oh God, and with the right spirit within me. Glory, hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Glory, hallelujah. Restore unto me the joy of my salvation, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and with the right spirit within me. Glory, hallelujah, hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and with the right spirit within me. I want to tell the world, love, lift them, glory, hallelujah. Oh, love, lift them me when there's nothing else to have. Love, lift them me. I want to tell the world, love, lift them me, glory. Oh, love, lift them me when there's nothing else to have. Love, lift them me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry from the waters. If they need, I'll say, am I want to tell the world, Lord, lift them, glory. Oh, Lord, lift them me. For when there's nothing else to have, Lord, lift them me. I want to tell the world, Lord, lift them me. Oh, Lord, lift them me. When there's nothing else to have, Lord, lift them me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung palakpak na napakalakas, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. At talagang tayo po'y lubos sa pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. That tayo po, every time na tayo po'y pupuri sa Diyos. Sabi nga ng Biblia, God inhabited the praises of His people. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal, muli ko bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na magbisita, maging sa ating mga beloved viewers. Kayo po yamin pong binabati na welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Magandang umaga po. At kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pinanguna po natin pong ginagalang at minimal evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeida sa kanilang pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Maging sa ating mga beloved
workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon. Pinasiwang po natin po beloved preacher, Brother Buboy Nir, sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At tayo po dadako mga minamahal at manda na po tayo magising at tayo po dadako na po sa pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at ang ating pong mga handog, mga minamahal. Sabi dito sa Biblia, sa Aklatang Isaiah, Kabanata 55, talata ay 8, italon sa 11. Ang sabi dito mga minamahal, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Magiging ganyan ang aking salita na lumalabas sa bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Dito yung ating pong makikita na ito po'y nangyayari most of the time na ang kaparaanan ng Diyos ay hindi kaparaanan ng tao. Amen. Amen. At yan po mga minamahal ang parating ating pong kinakaharap every time na tayo dadako dito sa pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Sapagkat bilang tao, meron tayong mga nababasang mga libro, meron tayong nakikitang maganda nating desisyon sa ating buhay. Sometimes narinig natin yung salitang practical lang ang buhay. Amen. Sometimes ang ilan ay, ba't ko bibigay? Bibili ko na nga lang ito ng bigas eh. Anin ko naman ng nagbigay nga ako, gutom naman kami. Amen? Yung mga bagay na yan, ba't ko bibigay? Pamasahin na nga namin ito eh. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, ang kaparaanan ng Diyos ay hindi kaparaanan ng tao. Amen? Ang titignan natin ngayon, ano ang mas matimbang sa atin sa oras na tayo po'y makakapakinig o dadako sa pagkakaloob ng ikasampung bahagi tandog? Ang kaparaanan ng tao o paniniwala ng tao o ang kaparaanan ng Diyos? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ating pinakinggan ang Diyos, pangako na mahal na Panginoon, ang sabi niya sa 11, magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. If we obey or if we choose to obey the Word of God, yung ways of God, yung kaparaanan ng Diyos, kung yun ang ating pinili, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, nandoon yung pangako ng mahal na Panginoon. Yung kaparaanan ng tao na, ay mag-ipon na lang ako, ay ipunin ko na lang ito, ay kadalasan yun na nagiging kapamakan ng tao, mga minamahal. Amen? Kasi hindi na tayo nagtitiwala sa Diyos. Ang pinagtitiwalaan na natin, mga minamahal, yung sarili natin lakas, yun ang ayaw ng mga Panginoon. Ang gusto niya makita sa kanyang mga anak ay yung pagtitiwala nila sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, yung sa totoo lang ang pagbibigay ay hindi patungkol ito sa kung magkano ibinibigay mo eh. Hindi ito paramihan ng pera, mga minamahal, napakayaman ng Diyos. Amen? Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, silver and gold are mine. Sabi ng Biblia, pag-aaralat yan mahal na Panginoon. Amen? Pero bakit kailangan natin magbigay? Sapagkat gusto ng mahal na Panginoon makita yung ating pananampalataya. Ang sabi ng aklat ng Hebro, lahat ng mga salitang ito na ating binabanggit ngayon, palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga salitang ito na ating pinag-aaralan ngayon ay narinig din nila, sabi ng talata, mga minamahal. Amen? Pero yung mga ibang nakarinig ito ay hindi nila pinakinabangan dahil narinig nila ito ng walang pananampalataya. Amen? Narinig nila, napasabi ng mahal na Panginoon, okay, kung ikaw ay magbibigay, bubuksan Diyos dungawan sa langit, pagpapalain ka, subukin mo ko sa bagay na ito, narinig nila yon.
Pero hindi naniwala ang mga tao. Pinaniwalaan ang sarili nila. Amen? Practical lang yung Brother Joben. Amen? Kung totoo yung practical na yan, bakit napakabigat pa rin ang pamumuhay natin sa oras nito? Tingnan niyo yung mga, maski na gustong-gusto nilang gawin yung practical, sinunod pa rin nila at nagtiwala pa rin sila sa mahal na Panginoon. Kami. Amen? Sabi ko sa inyo, kung hindi nyo pa nasubukan kumain ng saluyot na nilaga, huwag mo sabihin ikaw ng pinakamahirap. Amen? Dahil kami, even, simple, yung mga ulam wala kami maibili. Dahil sa grabe ng hirap namin nung kami po una nakakilala sa ating mahal na Panginoon. Grabe, talagang down na down kami, negative pa. Amen? Pero despite yung ganun ang aming kalalagayan, hindi namin inisip yung tinatawag na practical lang, Brother Joben. Ang inisip namin yung pangako na mahal na Panginoon. Na isang araw, kapag hindi kami titigil sa pagtitiwala sa Kanya, ibubuhos ng Diyos ang Kanyang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung tayo po yung manampalataya diyan, mga minamahal, at panghahawakan natin ang salita ng mahal na Panginoon na bagay na yan, sinasabi ko sa inyo, hindi po kayo magsisisi. Kagaya namin, hindi kami nagsisi. Amen? Marami mga ilan magtatanong, bakit si brother, mayroon bang favoritismo ang Diyos? Bakit si brother, madami pinagpala masyado? Bakit sister pinagpala? Bakit si sister kadarating lang, pinagaling kaagad ng kanyang karamdaman? Mga minamahal, bago tumanggap ng mga grabing paghimala, grabing mga pagpapala, sinukat ng Diyos ang pananampalataya ng ating mga kapatid na yan. Amen? Amen? Na despite may mga kahirapan sa buhay, kagaya sinabi ng mga kapatid sa Macedonia, despite grabing hirap ang minamahal, hindi tumitigil magtapat ang mga anak ng Diyos. Hindi dahil sa sila takot na sila mga minamahal ay mawalan ng pagkain, hindi po ganoon ang kanilang kinatatakutan. Ang kanilang inaalala at ang kanilang pinanghahawakan parati. Isang araw, kapag kami patuloy na magtatapat, pagpapalain kami ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Kaya kung sa oras na ito, mga minamahal, mayroon pang mga pag-aalinlangan sa ating po mga buhay, tandaan po ninyo, mga minamahal, ang mga kapatid natin, kami, ang buhay na patotoo. Kilala nyo ang amin po mga buhay before. Amen? Alam ninyo kung paano kami namuhay. At alam niyo kung paano yung aming pong pang-araw-araw na ginagawa, galaw sa aming pong buhay. Pero bakit pinagpala kami? Sapagkat nagtiwala kami sa mahal na Panginoon. Amen? Ito naman ang sinishare namin sa inyo. Ang sabi ng Biblia, lahat ng tinanggap mong libre, ipamahagi mo ng libre. Amen? Amen? Kung ibigay ko sa iyo yung pera, pag ginastos mo yun, tapos na. Pero ang ibinibigay namin sa inyo ngayon, ay yung susi ng napakaraming pera at napakaraming pagpapala. At iyan ay yung tungkol sa pagtatapat, pagbibigay, at pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Na kung tayo magtiwala, mga minamahal, without any doubt, mga minamahal, even an inch or a centimeter or a millimeter of inch of yung sukat, mga minamahal, wag na wag kang atras abante. Magtiwala at panghawakan mo ang salita ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, dito sa Malakias, Kabanata 3, Talata 7 hanggang 10. Tayo po, mga minamahal, ay dumarating sa mga bagay na napakabigat ng buhay sapagkat hindi tayo marunong magtapat. Amen? Ang sabi ng Biblia, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nang pagkaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mahukbo, o hindi sinabi ni Brother Joben, hindi sinabi ng ating Brother Bridget, hindi sinabi ng mga pastor. Ang sinabi na, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mahukbo. Sabi ng mga Panginoon. Ngunit yung sinasabi, saan kayo manumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit yung sinabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Dalawa yun. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. At
Ang sabi ng Biblia, magkasama yan. Hindi pwedeng kasampulan. Handog lang. Ibig sabihin, magkasama yan parati. Amen? At yan mga minang, kapag ating binigay yan, kaya, dahil lang kung bakit tayo tumatanggap ng mga bagay na sometimes tayo pinapaalalahanan. Amen? Sapagkat hindi natin ibinibigay yung ating kasamang bagay handog ng may pagtatapat. Kaya nga sabi dito mga minamahal, sa mga, kayo'y mga sumpa ng mga sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay itong buong bansa. Grabe. Amen. Kaya pala mga minamamas kaya nung kayod natin araw-araw, at the end of the day, parang butas yung bulsa ng pinaglalagyan natin, ubos-ubos pa rin. Amen? Pero tingnan mo yung pinagpala na mahal na Panginoon, yung nagtatapat, maski na 100, maski na 200, maski na 50, maski na 2 pesos. Amen? Pero binibigyan para sa mahal na Panginoon na may pagtatapat. Again, I say, ng may pagtatapat. Hindi, pag sinabing pagtatapat ang pinag-uusapan, hindi po dami. Amen? Kundi ayon sa mga tinanggap natin. Sabi niya, kasampung bahagi handog. Pag sinabi kasampung bahagi, 10%. Amen? At yung handog, sabi naman ng pastor, tapatan mo yung ikasampung bahagi mo, kaya another 10. So all in all, kaya 20%. Amen? So kapag tumanggap ka ng 1,000, times 0.2. Sabi diyan mga minamahal. Ibig sabihin mga minamahal, multiply mo lang yung 1,000 ng 0.2 and that is 200. Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Brother, nahiya na ako, wala akong 200, di na ako dadalo. Hindi ganun ang ibig sabihin ng mahal na Panginoon. Kung wala kang 200, edi huwag. Pero tignan mo mga minamahal, magkano ba ang pagpapalang natanggap mo sa linggo na yan? Amen? Kung ang tinanggap mo sa linggo na yan ay 100 pesos lang, ay di 100 pesos times 0.2, that is 20 pesos. Ibigay mo yung 20 pesos na yan. Yung katabi mo, 200 ang kanyang ibinigay. Amen? Huwag ka matawa, huwag ka maya, dahil yun na natanggap mo eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tawag doon, pagtatapat. Amen? E paano kapag ang natanggap mo ay 100,000? Huwag mo sabihin 200 pesos pa rin ang ibibigay mo. Sabi kasi ni Brother Joben eh. Amen? Normal sa tao mga minamahal, regular sa tao kapag yung akala niyang makaka-gain siya, eh talaga yun ang gagawin niya. Ilulusot niya base sa batas o base sa narinig niyang mga salita. Amen? Pero huwag mong pagdamutan ng Diyos. Amen? Magdamot ka na sa lahat, huwag sa Diyos. Sapagkat kailanman ang Diyos hindi nagdamot sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ikasampung bahagi handog, hindi po ito bayad ng ating mga pagpapalang natanggap. Ito'y obligasyon ng mga anak ng Diyos. Amen? Kaya nga sabi ng Biblia, bakit ko sinabing obligasyon? Sabi kasi ng 10, sabi dito, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. It is a command. Hindi na niya sinabing, pwede ba dalhin mo ang ikasampung bahagi? Hindi niya sinabing ganon. Hindi siya nakikiusap mga minamahal. Ang sabi niya, dalhin mo. Ibig sabihin, it is a command. Lahat mo na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon, na kapag ito'y command, kung paano mo sinusunod yung 10 utos, kung paano mo sinusunod ang banal na salita ng mahal na Panginoon, lahat ng kanyang mga utos, kung paano ka nagmamahal sa iyong kapwa, namamahal sa mahal na Panginoon, ganun din ang utos na ito ng ating mahal na Panginoon. Bring ye all the tithes. Dalhin mo lahat kasampung bagay sa kamalig. Mga handog natin, mga meron, dalhin natin sa kamalig. So it is a command. Amen? At ang kagandaan nito mga minamahal, kung yung honor your father and mother ay may pangakong mahabang buhay, ito, kung ikaw ay magbigay ng kasampung bahagi handog na may pagtatapat, ang sinasabi diyan, bubuksan ng Diyos ng dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So ito yun. Ito yung triple blessings na sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Ito po mga spiritual blessing, may financial blessing, and then meron tinatawag na physical blessing. Amen? Nakita nyo ang isang Kristiyano matapat, mga minamahal? Maski na nung gawin mo dyan, tisurin mo ng tisurin yan. Hindi natin sasabihin na hindi siya nasasaktan. Amen?
pero hindi kailanman siya matitinag. Bakit? Sapagkat pinalalago ang kanyang espiritual ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, sabi niya, ibubuhos ko sa iyo isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? At kung tayo po mga minamahal ay magtitiwala at panghawakan ng mga salitang ito, kung paano kami pinagpala, pagpapalain din kayo ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan, yung ating po may kasapong bahagi at ang ating pumahandog. Ito'y panalangin po ng ating mga kapatid upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon, ating beloved elder, brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. Amen. Tayo po